Bilisan mo. Ihanda mo na ang lahat sa lalong madaling panahon. Singhal kay Isabel ng kanyang tita. Sabay turo sa mga tinadtad na gulay na nakapatong sa counter. Hilaw pa ang mga iyon. Naglakad ang kanyang tita papunta sa counter at inamoy ang karne na inihanda niya kanina para sa Christmas party. Nasaan ang starter? Sa sobrang pagmamadali, Nakalimutan niyang ihanda ang tomato at broad bean salad na paborito nito. Nasaan ang starter? Darating na ang mga bisita anumang oras. Anong ginagawa mo? Sigaw nito sa mukha ni Isabel. Iniyuko ni Isabel ang kanyang ulo at itinuon ang tingin sa sahig. Sorry, bulong niya sa mahinang boses. Nakalimutan kong maghanda. Bago pa niya makumpleto ang salita, Hinampas ng kanyang tita ang kamay sa counter na ikinagulat niya. Anong sinabi ko sa'yo? Ito na ang huling chance mo. Ang nag-iisang pagkakamali mo ay maaaring mag-alis sa'yo at sa walang kwenta mong kapatid sa bahay na ito. Please, maawa kayo. Sabi niya sa mahinang boses, sabay hawak sa suot niyang apron dahil sa takot na bumabalot sa dibdib niya. Ang kanyang tita anali ay stepsister ng kanyang ama. Ngunit hindi siya nito pinapayagan at ang kanyang kapatid na lalaki na tawagin itong tita. Itinuring sila nito na parang tauhan. Ah, ihahanda ko po sa tamang oras. Nalilitong sabi ni Isabel. Ihanda mo ito sa lalong madaling panahon. Kung hindi, ay lalabas ka sa bahay na ito. Babala nito at lumabas ng kusina. Napatingin si Isabel sa pinto kung saan lumabas si anali Madalas siya nitong hinihila sa buhok at sinasampal. At araw-araw siya nitong sinasabihan ng mga masasakit na salita. Sakim ito dahil gusto nitong makuha ang kayamanan ng kanyang ama. Ngunit hindi niya ito hinayaang mangyari. At mula noon ay lumaki ang sama ng loob nito sa kanya. At simula noon ay naging sunod-sunuran siya kay Annalie hindi siya sumasagot sa mga paungutya nito at sa mga hampas nito sa kanya. Ang buhay ni Isabel at ng kanyang kapatid ay nawasak. Pagkatapos mamatay ng kanilang ama, dalawang taon na ang nakakaraan. Namatay ang kanilang ama sa cancer at lumipat sila ng Maynila para sa magandang kinabukasan. Pero hindi nila akalain na mapupunta sila sa impyerno. Si Annalie at ang dalawa nitong anak na lalaki ay hindi kailanman tinanggap ang magkapatid na sina Isabel at Den bilang isang pamilya. Tinrato nila ang magkapatid na parang dumi sa bahay. Hindi nakakuha sina Isabel at Den ng maayos na pagkain at damit. At minsan ay natutulog sila ng gutom. Mas gugustuhin pa ni Annalie na magtapon ng pagkain kesa ialok sa kanila. Isabel, Sigaw ni Anali mula sa itaas. Nasaan ang pula kong damit? Iniwan ni Isabel ang lahat sa kusina at tumakbo sa itaas papunta sa kanyang silid upang kunin ang damit nito. Nakalimutan niyang ilagay sa closet ni Anali ang damit. Maingat niyang kinuha ang red velvet dress sa tokador. Siguradong naubos na ang pasensya nito. Napailing siya nang maisip ang bagay na yun. Nagmamadali siyang pumunta sa kwarto ni Anali. Pero may bumangga sa kanya. "Mag-ingat ka, Isabel." Sabi ni Edgar, ang panganay na anak ni Anali, at hinawakan ang balikat niya para balansehin ang katawan niya. Agad na lumayo si Isabel at umatras, at pinanatili ang angkop na distansya sa pagitan nila. Hindi gusto ni Isabel na makasama si Edgar dahil lagi nitong pinararamdam sa kanya. Ang malisyosong tingin at haplos. Inipit niya ang kanyang buhok sa likod ng tenga bago humingi ng tawad. Sorry. Numiti si Edgar at lumapit kay Isabel. Agad na umatra si Isabel. Ayos lang, sabi ni Edgar. Sabay haplos kay Isabel. Naiinis si Isabel sa tuwing hinahaplos siya ni Edgar. Napalunok siya at umiwas ng tingin. Excuse me. Pero hinawakan nito ang kamay niya at hinila pabalik sa pader. Mukhang hindi mo pa naiisip ang offer ko. Ngumiti si Edgar at hinagod ng tingin ang katawan ni Isabel pa ibaba. Ang matinding galit ay bumalot kay Isabel. Hinding hindi ko tatanggapin ang marumi mong offer. Nagsalubong ang mga kilay ni Edgar habang ang mga labi ay kumurba sa isang ngisi talaga? Hinawakan niya ang mukha ni Isabel. Kailangan mong tanggapin ito sooner or later. Hinding hindi ko matatanggap ang inaalok mo. Nanlilisik ang mga matang sabi ni Isabel. Kung ganon, humanda ka sa parusa. Isabel, sigaw ni Anali. Excuse me, sabi ni Isabel bago tumungo sa kwarto ni Annalie. Si Edgar ay 24 years old. Dalawang taon ang tanda nito kay Isabel. Simula noong araw na pumasok si Isabel sa bahay na ito, hindi na inalis ni Edgar ang tingin sa kanya. May deal ito sa kanya tungkol sa kanyang virginity. Alam nitong virgin pa siya at gusto nitong makauna sa kanya. At bilang kapalit, tutulungan siya nito na makakuha ng trabaho sa Spraggins Corporation. Hindi kami magkadugo, at naiinis ako, kapag naiisip kung kasama ko siya. Sabi ni Isabel sa kanyang sarili. Nang makarating siya sa kwarto ni Annalie, kumatok siya sa pinto. Pasok, sigaw ni Annalie mula sa loob. Pumasok siya sa kwarto, at naabutan niya ito sa harap ng vanity. Ilagay mo sa ibabaw ng kama at lumabas ka na. Lumapit si Isabel sa kama at inilagay ang damit bago lumabas ng kwarto. Pumunta siya sa kusina at pinagpatuloy ang ginagawa. Dahil hindi ko matanggap ang alok ni Edgar, kailangan ko maghanap ng ibang trabaho para makapagbigay ako ng financial support sa aking kapatid. Huminto siya sa pag-aaral. Dalawang taon na ang nakakaraan. Pagkatapos mamatay na kanyang ama dahil sa problema sa pananalapi. Ngunit nag-ayos siya ng sapat na pera para sa pag-aaral ng kanyang kapatid. Si Ned, ang kapatid niyang lalaki, ay isang masigasig na estudyante at ayaw niyang huminto ito sa pag-aaral dahil lang sa kakapusan sa pera. Handa siyang gawin ang lahat para matupad ang pangarap ng kanyang kapatid. Gustong maging sorjo ng kanyang kapatid at magiging surgeon ito balang araw. Ngayon ay ipinagpapatuloy ng kanyang kapatid ang pag-aaral sa isang pinakamahusay na kolehiyo sa bansa. At dahil alam ni Isabel na hindi magtatagal ang ipo ng kanyang ama, naghangad siya ng bagong trabaho. Hindi ko alam kung paano ako makakahanap ng bagong trabaho. Napabuntong hininga siya nang maisip ang bagay na yun. Isabel, Muling sigaw ni Annalie. At pagkatapos noon, ay may tumawag sa kanya mula sa crowd. Nagmamadali siyang kumuha ng inumin at pumunta sa nag-order ng red wine. Pwede bang dalhan mo ko ng isang baso ng scotch? Utos sa kanya ng isa pang babae. Numiti siya ng sapilitan at tumango bago naglakad papunta sa counter para kunin ang scotch. Nagpatuloy ang gawain niyang iyon sa party sa loob ng dalawang oras. Sunod-sunod siyang inutusan ng mga bisita. At pagkatapos ng mahabang oras ng Christmas party, sa wakas ay nagkaroon siya ng oras para magpakawala ng mapayapang hininga. Humiga siya sa sofa at pumikit. Kahit ang isang utusan ay hindi tatratuhin ng ganito. Siya ay nagtrabaho mula pa noong umaga. At sa kabila noon, ay sinabihan siya ni Annalie na walang kwentang babae. Iwinaksin niya ang kanyang iniisip, kinuha niya ang kanyang cellphone at tinawagan ang kanyang kapatid. Dalawang araw na niya itong hindi nakakausap at wala siyang balita tungkol dito. Isabel, malumanay nitong sabi gaya ng dati. Ned, kamusta ka? Mabuti naman maigsing tugon ni Ned, na parang nag-aalangan. Ned, okay lang ba ang lahat? At saka tumawa ito ng mahina. Okay lang ang lahat, Isabel. Ikaw, kamusta ka na? Siguradong pinupuntirya ka na naman ng babaeng yun. Tama ba? Napabuntong hininga si Isabel. Bigyan mo lang ako ng ilang taon, Isabel. Balang araw, magiging magaling akong surgeon At aalis na tayo sa hunter house na yon at mamumuhay ng tahimik. At pag dumating ang araw na yon, hindi ka na magtatrabaho at hindi ka na mamumroblema sa pera. Nadurog ang puso ni Isabel, kasabay ang pagtulo ng kanyang luha. Bakit parang iba ang mga salita ni Ned ngayon? May nangyari ba sa kanya? Mukhang malungkot siya. Si Ned ay hindi kailanman ganon. Ito ay isang masayahin at pala kaibigan. At nakakatawang tao. Nagulat si Isabel nang biglang tumunog ang kanyang telepono. Napatingin siya sa hindi kilalang numero at kinuha ang telepono. Hello, si Isabel Dalton ba ito? Oo, sino sila? Mam Ma Isabel, mula po ito sa Spragins Corporation. Saglit na nag-isip si Isabel. Spraggins Corporation, isa sa mga nangungunang kumpanya sa bansa. Ikinagagalak naming ipaalam sa iyo na ang iyong resume ay napili. Ang aming kumpanya ay agarang nangangailangan ng isang kandidato na naaangkop para sa isang asistan. Nais ka naming imbitahan para sa panayam sa opisina ng Spraggins ang iyong interview ay naka-schedule para sa darating na Huwebes ng 3 p.m. Ano? Hindi makapaniwalang bulalas ni Isabel. Pagkatapos ng ilang sandaling katahimikan, sinabi niya, Okay, salamat. Pagkatapos ng kumpirmasyon sa ilan pang mga bagay, ay ibinaba niya ang tawag at idiniin ang telepono sa kanyang dibdib. At pagkatapos ay tumalon siya na parang bata. Pinili nila ako sa libu-libong aplikante. Hindi pa rin makapaniwala si Isabel ng oras na yon. Ilang saglit lang at muling nagring ang kanyang telepono. Napakunot ang noon niya nang makitang number ng kapatid niya ang nasa screen. Mabilis niyang sinagot ang tawag. Hello, Dan. Bakas sa boses ni Isabel ang saya. May gusto ka bang ibahagi sa akin? Tanong ni Ned. Nagsalubong ang kilay ni Isabel sa gulat. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na pinili ako sa si Spragins Corporation? Inischedule na nila ang interview ko sa darating na Webes. Tumahimik lang si Den at patuloy na nakikinig sa magandang balita ng kanyang kapatid. Alam mo, dalawang taon na ako nag-a-apply sa trabahong ito at nang malaman kong pinili nila ako, parang hindi pa rin ako makapaniwala. Nakuha mo lang ang nararapat sa iyo, Isabel. Napakasipag mong babae. Marami ka ng pinagdaanan. At ngayon ay oras na para i-enjoy mo ang iyong buhay. Hindi ako magiging masaya hanggat hindi ka masaya, Ned. Ikaw ang kaligayahan ko at ang tanging pamilya ko. Sobrang namimiss ni Isabel ang kanyang kapatid. Ned, kailan ka uuwi? Hindi natin tahanan ang bahay na yan, Isabel. Nalungkot si Isabel sa narini. Okay, mag-usap na lang tayo mamaya. Alagaan mo ang iyong sarili. Bye. Sabi ni Ned at pinatay ang tawag. Tiningnan ni Isabel ang kanyang telepono bago inilapag sa mesa at humiga sa kama. Ngunit wala pang ilang minuto nang tumagos sa dingding ang sigaw ng kanyang tiyahin. Bumaba si Isabel sa kama at tinungo ang pinto ng kanyang kwarto. Ngunit bago pa niya ito mabuksan, ay bumukas na ang pinto at pilit siyang napaatras. Nagmarcha papasok si Anali at hinawakan siya sa buhok. Anong ginawa mo sa anak ko? Napangiwi si Isabel dahil sa mahigpit na paghawak nito sa kanyang buhok. Wala akong ginawa sa anak mo. Sabi niya at pilit na kumawala sa pagkakahawak sa kanya. Lumingon siya sa gilid at nakita niya ang anak nito na nakatayo malapit sa pinto. Nagulat siya nang makita ang ilang pasa sa mukha ni Edgar. Saan niya nakuha ang mga pasang iyon? At pagkatapos ay bigla niyang naalala ang huling sinabi nito sa kanya na maging handa sa parusa. Tama, sinabi niya sa akin yun. Itinulak mo siya. Singhal ni Anali, sabay hila kay Isabel palabas ng kwarto. Sa ginawa mong yan, parurusahan kita. Tumulo ang luha sa mga mata ni Isabel dahil alam na niya ang gagawin ni Anali sa kanya. Hindi ko ginawa yun. Bago pa makompleto ni Isabel ang kanyang sasabihin, ay dumapo na sa kanyang pisngi ang malakas na sampal. Ikaw ang may gusto ng ganitong gulo. Muling singhal ni Anali at itinapon si Isabel palabas ng bahay. Nadapa si Isabel at napadpad sa ulanan. Anali, sinubukang magsalita ni Isabel pero pinagsarhan siya ni Anali ng pinto at iniwan siya sa labas sa malakas na buhos ng ulan. Naglakad siya papunta sa isang malaking puno at naupo doon habang pumubuhos ang malakas na ulan. Namaluktot siya doon, pero hindi ito nakatulong para maalis ang lamig na kanyang nararamdaman. Kapaskuhan ng araw na yon at ipinagdiriwang ng mga tao ang araw na ito. Ngunit para kay Isabel, isa lang itong bangungot hindi niya namalayan kung gaano siya katagal doon. Kinabukasan, nagsuot siya ng itim na pantalon at puting long sleeve na pang itaas. Ang mga damit na ito ay ang pinakamagandang damit na meron siya sa kanyang aparador. Dahil walang sapat na pera para bumili, ay ginamit niya ang kanyang mga lumang damit. Dahil si Anali ay hindi nag-abalang bigyan siya kahit isang sentimo. Naka ponytail ang buhok niya at pinanatiling natural ang mukha dahil wala naman siyang make-up na magagamit. Isinuot niya ang kanyang sapatos na niregalo sa kanya ng kanyang kapatid noong ika-21st birthday niya. Hindi pinalalampas ni Ned ang pagkakataong pasayahin siya. Sinulyapan niya ang sarili niya sa salamin sa huling pagkakataon at binuksan ang pinto. At nang makalabas siya sa kanyang kwarto Isang malakas na musika ang kanyang narinig. Umikot siya sa banister at mas marami pang boses at tawanan ang nagmula sa sala. Anong nangyayari? Tumingin siya sa ibaba at nakita niyang maraming tao ang nakaupo sa sala na nagtatawanan at umiinom. Anong ginagawa nila dito? Pagkababa niya ay tumingin siya sa bulwagan at nakita niya si Edgar na nakaupo sa tabi ng isang blonde na babae. Nakapulupot ang kamay ni Edgar sa bewang ng babae. At ang ilang mga lalaki naman ay naninigarilyo. Ginawa nilang parang pub ang bahay. Napatalong siya sa gulat, nang may humawak sa bewang niya. Hey, beauty! Nakangiting sabi ng isang lalaki. Gusto mo bang magsaya kasama ako? Agad na inilayo ni Isabel ang kanyang sarili at napasimangot. Excuse me. Bumalatay sa pagtataka ang mukha ng lalaki pagkatapos niya itong tanggihan. Tinatanggihan mo ba ako? Angal lang lalaki. Oo. Putol niya sa sinabi ng lalaki. Kung ano man ang ginagawa ni Edgar at ng kanyang mga kaibigan sa pamamahay na ito. It was none of my concern. Basta walang problema si Annalisa anak niya. Isabel. Narinig niyang tinawag siya ni Edgar. Lumingon siya para harapin ito. Saan ka pupunta? Wala kang pakialam. Pumikit siya at tinungo ang pinto. Kailangan niyang makaalis sa impyernong ito sa lalong madaling panahon. Ngunit bago pa siya makalabas ng bahay, ay lumapit sa kanya si Edgar at hinawakan siya sa braso. Serve the wine to my friends. Utos nito sa kanya. May interview ako ngayon. Kinagat ni Isabel ang kanyang labi at binawi ang kanyang kamay mula sa pagkakahawak ni Edgar. Hindi ako makakapagtrabaho para sa iyo ngayon. Muli niyang sabi kay Edgar. Hindi ka aalis. Ano? Hindi makapaniwalang bulalas ni Isabel. Mahalaga sa akin ang trabahong ito, Edgar. Halika, maki-join ka sa amin. Nakangising sabi ni Edgar. Pakiusap, bitawan mo ko. Ngumingisi si Edgar sa tuwa. Nang makita nitong wala siyang magawa. mag -e enjoy ka sa party kasama namin. Umiling siya at sinubukang itulak si Edgar palayo. Alam kong sinasadya ito ni Edgar. Dahil ayaw niyang magtrabaho ako sa Spragings. Alam niyang may interview ako. Ngunit hindi ko palalampasin ang pagkakataong ito. Kailangan kong dumalo sa panayam na ito. Kung hindi, mawawala sa akin ang trabahong ito. Itinulak niya si Edgar palayo at tumakbo papunta sa pinto. Pero may bumangga sa kanya. At sa sumunod na segundo, natapon ang alak sa damit ko. Oh, I'm sorry. Sabi ng isang babae. At sumilay ang isang mapait na ng ngiti sa labi. Ginantihan niya ng tingin ang babae sa mata. At sinabing, Ayos lang. At pagkatapos ay tumakbo siya palabas ng bahay. Nilinis niya ang damit niya gamit ang kanyang kamay. Pero mas lalo lang nadumihan ang damit niya. Ngayon, kailangan niyang dumalo sa panayang suot ang damit na ito. Dahil wala na siyang sapat na oras para magpalit. Pumasok ang sasakyan ni Anali sa bakal na G. At huminto sa harapan ni Isabel. Pinagmasdan ni Annalise si Isabel mula ulo hanggang paa. Bago ngumisi ng may panunuya. Sigurado akong hindi ka magtatagal sa trabahong yon. Itatapon ka nila sa kumpanya nila kapag nadiskubre ka nila kung gaano ka kawalang kwenta. Nilunok ni Isabel ang kanyang galit at hindi pinansin ang masasakit na salita ni Anali. Hindi niya ito kayang labanan. Kaya ang pag-iwas dito ang mas mahusay na gawin ng sandaling iyon. Tandaan mo ito, Isabel. Ang pagpasok mo sa trabaho ay hindi makakabuti para sa'yo. Pagkatapos ng trabaho mo, ikaw ang maglalaba, magluluto at maglilinis. Sigaw ni Anali sa papaalis na si Isabel. Nang itaas ni Isabel ang kanyang tingin, nakita niya ang napakataas na gusali sa lugar na iyon. Ang Spraggins Corporation. Isang pagmamataas ang namuo sa kanyang dibdib naisip niya na napakaswerte niya dahil napili siya sa libu-libong aplikante. Maraming kabataan ang nangangarap na makapagtrabaho sa korporasyong iyon dahil hindi lang sikat ang kumpanyang iyon sa bansang ito, kundi sa buong mundo. Tinungo niya ang entrance kung saan chinicheck ng dalawang gwardya ang mga ID ng taong pumapasok sa gusali. Sinabi niya sa dalawang gwardya ang kanyang pagkakakilanlan. At pagkatapos ng ilang sandali, ay pinapasok siya sa loob. Naglakad siya papunta sa receptionist. Good morning, ma'am. How can I help you? Magalang nabati sa kanya ng receptionist. Good morning. May job interview ako ngayon. Maupo muna kayo, ma'am. Salamat. Binigyan ni Isabel ang receptionist ng isang magalang ng ngiti. At naglakad papunta sa upuan na nakabilog sa glass table. Umupo siya sa tabi ng isang babae. Baka dumating din ito para sa interview. Hindi nagtagal at may babaeng lumapit sa kanya. Pwede ka nang pumasok ngayon. Ihahatid na kita sa interviewer mo, kay Mr. Damian. Tumango si Isabel at tumayo bago hinimas ang kanyang damit. May ilang mantsa nang natapong alak sa kanyang damit. Ngunit hindi na yun gaanong nakikita dahil natuyo na ito. Pumasok sila sa elevator bago pinindot ang 20 floor. Ilang sandali pa, bumukas ang pinto ng elevator. Lumabas sila at naglakad sa hallway. At huminto sa labas ng malaking glass door. Maaari ka nang pumasok sa loob. Sabi sa kanya ng babae at itinuro ang pinto. Kinakabahan siyang ngumiti at huminga ng malalim bago tuluyang pumasok sa loob. Pawis na pawis ang mga kamay niya at bumilis ang tibok ng kanyang puso dahil sa kaba. Isang lalaking nakaasul na suit ang nakaupo sa likod ng malaking table habang ang mga kamay nito ay nakapatong sa keyboard at ang mga mata ay nakatutok sa laptop. Have a seat, Miss Isabel Dalton. Sabi ng lalaki nang hindi tumitingin sa kanya. Umupo siya sa mismong harapan nito. Lumingon ito sa kanya at binigyan siya ng isang taimtim ng ngiti. Maligayang pagdating sa Spraggins Corporation. Ako si Damian. Hello po. It's nice to meet you. Kinakabahang sabi ni Isabel. Nice to meet you too, Miss Dalton. Let me introduce myself. Ako ang tagapamahala ng Departamento ng Tao dito. At mayroon kaming bukas na posisyon. Kaya nag interview kami ng mga aplikante para punan ang posisyon. Nagpatuloy ang interview ng isang oras at pagkatapos noon, ipinaalam sa kanya ni Mr. Damian na napili siya bilang assistant ng production manager at maaari na siyang mag-umpisa sa kumpanya bukas. Masaya si Isabel na nagawa niya ito at kaya na niyang suportahan ang kanyang kapatid. Ang unang bagay na lagi ginagawa sa tuwing nakakatanggap siya ng magandang balita ay ang pagpunta sa isang orphanage. Isang maliit na orphanage kung saan nakatira ang mga cute at maliliit na bata. Humigit kumulang mulang labindalawang bata ang nakatira sa ampunang iyon. Nais niyang ampunin ang lahat ng bata ngunit sa kasamaang palad ay wala siyang sapat na pera upang mabigyan ang mga ito ng magandang buhay. Madala siyang bumibisita doon sa tuwing malungkot siya o masaya. Itinuring na niya itong pamilya. Ang mga bata doon ay bahagi ng pang-araw-araw niyang buhay. At siya ay lubos na nagpapasalamat at natagpuan niya ang mga ito. At natagpuan din siya ng mga ito. Pumasok siya sa isang bakery shop. At bumili ng brownies, cookies at muffins. Bago tumungo sa sakayan, Makalipas ng kalahating oras na paglalakbay, nakarating siya sa orphanage. Isa itong maliit na gusali na napapalibutan ng magandang hardin. Tamang-tama ang lugar na yun para sa mga bata. Pinagbuksan siya ng guardiya nang makilala siya nito. Naglakad siya papasok ng bahay. Ang apat na dingding ay pininturahan ng iba't ibang kulay. Nagkalat ang mga laruan sa sahig at isang sirang bisikleta sa sulok ng sala. Isabel? Sabi ng isang malambing na boses ng babae. Ngumiti si Isabel at lumingon kay Mrs. Daisy, ang tagapangalaga ng lugar na ito. Kamusta ka, iha? Ngumiti si Isabel at naglakad papunta sa babae. Mabuti naman po. Ah, nasaan po ang mga bata? Lumingon si Isabel sa isang bintana at tinanaw ang isang malaking garden sa likod ng bahay. At doon ay nakita niya ang mga batang nagtatakbuhan. Ipinatong ni Isabel sa lamesa ang pinamili niyang cookies, muffins at brownies para po sa kanila. Aiha, may gusto ka bang ibahagi sa akin? Ngumiti si Isabel at sinabi, "Nakahanap na po ako ng bagong trabaho." Nagningning ang mga mata ng babae sa kaligayahan. Talaga? Tumango si Isabel at sinabing, Sa Spragins Corporation po. Biglang nawala ang kaligayahan sa mata ng babae at ang pagkabigla ay kitang kita sa mukha nito. Spragins Corporation. Bulalas nito. Kumunot ang noon ni Isabel. Opo, may mali po ba? Ah eh, bago pa makompleto ni Daisy ang salita, naagaw ang atensyon nila sa pagsagitsit ng gulong ng sasakyan habang nakadungaw sila sa bintana. Isa-isang huminto sa labas ng bahay ang mga itim na sasakyan na may tinted na bintana. Diyos ko, bulalas ni Daisy at namutla ang mukha. Anong nangyayari, Daisy? Bilisan mo, ipasok mo ang mga bata sa bahay at ikulong mo sila sa silid at manatili ka sa kanila. Nakakatakot ang expression ni Daisy. Anong nangyayari dito? Sa kabila ng lahat, ay nagawa iyong itanong ni Isabel. Wala na tayong sapat na oras, Isabel. Tinulak niya si Isabel patungo sa likod ng bahay, kung saan naglalaro ang mga bata. Puntahan mo sila at ipasok mo sila sa loob. Napalunok si Isabel. Pumunta siya sa likod bahay at sinabi, mga bata, pumasok muna tayo sa loob. Isabel, sabay-sabay na sabi ng mga bata. Nagtakbuhan ang lahat at pinalibutan si Isabel. Isabel, hindi maikaila ang kanilang excitement. Ngunit walang sapat na oras si Isabel para makipagpalitan ng kasiyahan. Tara, pumasok na tayo sa loob. Sabi niya at pilit na ngumiti. Bakit Isabel? Sabi ni Shara na isa sa mga ulilang babae. Tumingin si Isabel sa gilid na kanyang mga mata at nakita niya ang ilang mga lalaking nakaitim ng suit na pumasok sa pinto. Sino ang mga taong yon? Mga bata, sa loob na lang ng bahay tayo maglaro. Ang mga cute na maliliit na bata ay nakatingin kay Isabel. Meron akong pasalubong sa inyo sa loob. Tara, pumasok na tayo. Tuwang-tuwang tumakbo ang mga bata papasok sa loob. Ngunit pinigilan sila ni Isabel at pinatahimik. Natutulog si Daisy. Dahan-dahan lang maglakad, okay? Pagsisinungaling niya sa mga bata. Tumango ang lahat at isa-isang umakyat. Dinala sila ni Isabel sa kwarto at nagkulong. At pagkatapos ay binilang niya ang mga bata. At natuklasan niyang nawawala ang isa sa mga ito. Si Warren. Makinig kayong lahat. Walang lalabas sa inyo sa kwartong ito hangga't hindi ako bumabalik. Nagkakaintindihan ba tayo? Sabay-sabay na tumango ang mga bata. Tumakbo si Isabel palabas ng kwarto at bumaba. Napakatahimik ng buong paligid. Pumunta siya sa second floor. Pero wala siyang nakita. Ayaw niya pumunta sa ground floor dahil mahigpit siyang binalaan ni Daisy. Ngunit wala siyang choice. Bumaba siya ng hagdan at iniikot ang paningin sa buong paligid. Tahimik siyang humakbang habang ang puso niya ay kumakabog sa nervyos. Napatalong siya sa gulat nang marinig na may sumigaw. Boses iyon ni Mr. Coronado na asawa ni Daisy. Kaagad na sinunda ni Isabel ang boses kung saan ito nang galing. Pumunta siya sa likod ng pader kung saan matatagpuan ang opisina ni Mr. Coronado at doon ay nakita niya si Warren. Bumaba ang mga mata niya sa pantalo ni Warren. Meron itong pinapanood sa bintana ng opisina ni Mr. Coronado. Lumapit siya kay Warren at pumwesto sa likod nito ng walang ingay para hindi magulat si Warren sa kanya. Sumilip siya sa loob at laking gulat niya nang makakita siya ng dugo. Isang lalaki ang nakasuot nang itim na mahabang amerikana ang nakahawak sa leeg ni Mr. Coronado at nakatutok ang isang kutsilyo sa batok nito. Dumako ang mga mata ni Isabel kay Daisy na nakaluhod sa harap ng lalaking iyon at nagmamakaawa ito na bitawan ang kanyang asawa. Diyos ko! Bulalas ni Isabel sa kanyang sarili. Ang lalaking nakasuot ng mahabang coat ay bumulong ng kung ano kay Mr. Coronado bago ni Laslas ang leeg nito. Sumigaw si Warren. Buti na lang at agad niyang natakpan ang bibig nito at ginamit niya ang isa niyang kamay para hawakan ito ng mahigpit. Nang sandaling iyon, biglang bumukas ang pinto. Shut the fucking him up. Isang madilim, mapanganib at malakas na boses. Ang sumigaw mula sa likuran ni Isabel na nagpanginig sa kanyang likuran. Napalunok siya ng mariin. At bumilis ang tibok ng kanyang puso. Narinig niya ang mga yabag na papalapit sa kanya. Napapikit siya. At niyakap ang maliit na katawan ni Warren. Please, huwag kang lalapit. Sabi ni Isabel sa kanyang sarili. I said shut him up. Bulong nito sa kanyang tenga ng may pananakot. Tumayo ang mga balahibo ni Isabel sa kanyang buong katawan. Tumango siya at hinablos ang likod ni Warren para pakalmahin ito. At pagkatapos ng ilang saglit na pagpupumiglas, ay hininaan ni Warren ang kanyang boses, ngunit umiiyak pa rin. Wala kang pagsasabihan kahit kanino. Maliwanag ba? Bulong ng lalaki na nagpanginig sa hininga ni Isabel. Hindi ni nilingon ni Isabel ang lalaki, pero ang mainit nitong hininga ay tumama sa balat niya kung mahal mo ang mga bata dito. Hindi mo sasabihin kahit kanino. Napalunok ng mariin si Isabel habang nanginginig ang kanyang buong katawan. Ilang sandali pa ay tumama sa balat niya ang malamig na hangin. Nang lumayo ang lalaki sa kanya, nanatili siya ng ganoon ng ilang minuto. Naghintay siya na makalabas ang lalaki at ang mga tauhan sa bahay na ito. Napatingin siya kay Warren na nakakapit sa kanya na tila takot na takot. Okay na ang lahat, Warren. Bulong niya sa limang taong gulang na batang lalaki na nakakita ng kahindik-hindik na pangyayari. Okay na ang lahat, Warren. Niyakap niya si Warren at mahigpit na sinulyapan si Daisy na nakatingin sa bangkay ng namatay nitong asawa. Namuo ang luha sa mga mata ni Isabel. Nawalan si Daisy ng asawa. Ilang minuto lang ang nakakaraan. Nakakadurog ito ng puso. Makinig ka, Warren. Pumunta ka sa kwarto at hindi mo sasabihin sa kanila ang nakita mo. Tumangulang si Warren at naglakad palayo. Lumapit si Isabel kay Daisy na nakasandal sa pader habang pinagmamasdan nito ang asawa. Tila blanco ang mga mata nito. Daisy, bulong ni Isabel at lumuhod sa tabi nito. Pinatay niya ang asawa ko. Umiiyak na sabi ni Daisy. Anong gagawin ko sa buhay ko? Ngayong wala na siya, Isabel. Nadurog ang puso ni Isabel. Dumaloy ang mga luha sa pisngin ni Daisy. Pinatay ni Alexander Spragins ang asawa ko. Nanlamig si Isabel sa kanyang narinig. Mahigit isang buwan na mula nang mangyari ang insidente ng iyon. Ngunit walang makitang close si Isabel kung bakit pinatay ni Alexander si Mr. Coronado. Pagkatapos ng araw na yon, ay nagresearch siya tungkol kay Alexander at sa huli ay nabigla siya. Si Mr. Alexander Spragins, ang may-ari ng isa sa mga nangungunang kumpanya sa bansa. Ang kanyang kumpanya ay nangunguna sa mga digital services, software development at digital marketing. Ngunit ang mga yon ay para lamang sa palabas. Ang ginagawa nila ay ang magbigay ng mga iligal na armas, droga at pagsusugal. Maging si Alexander ay nagmamayari ng pub at club sa bansa. Ngunit sa kabila noon, hindi ito mafia o gang leader. Kakaiba hindi ba? Hindi niya alam kung mabibigyan ba niya ng hostisya si Daisy. Pero gusto niyang maparusahan si Alexander. Napakalupit nito at nagawa nitong patayin ang asawa ni Daisy. Sa tuwing naiisip niya ang mga bata, sumasakit ang puso niya. Naghanap siya ng karagdagang impormasyon tungkol kay Alexander. At nanlaki ang mga mata niya sa gulat ng may lumabas na picture ng isang matangkad at matipunong lalaki sa screen ng kanyang laptop. Meron itong malalim na mata, itim na buhok, cheekbone, at shadow ng isang makisig na lalaki. Ang gwapo. Sambit ni Isabel sa kanyang sarili. Meron itong mukha na nakapagpapa-attract sa mga babae. Pero sino ang makapagsasabi kung anong klaseng lalaki ito sa loob? Sa screen ng kanyang laptop, makikitang may kayakap itong isang magandang babae. Binasa niya ang headline. Inihahayag ng Spragans ang pakikipag-ugnayan kay Winnie noong bisperas ng Pasko. Ang magandang babae sa larawan ay ang kasintahan ni Alexander. Kawawang babae, hindi ito karapat dapat sa isang halimaw. Binasa niya ang maikling paglalarawan sa kasintahan ni Alexander. Labing siyam na taong gulang, si Winnie Lovito. At spoiled na anak ng isang mayamang pamilya. Ngunit sino ang nakakaalam na mapupunta ito kay Alexander Spragins? Isang tatlumput dalawang taong gulang na lalaki ang magpapakasal sa isang labing siyam na taong gulang na babae. At ang ikinagulat pa ni Isabel ay ang araw ng kasal ng mga ito. Ayaw na niyang magbasa tungkol sa mga ito at isinara niya ang laptop. Sumandal siya sa couch at inisip ang orphanage. Dahil namatay si Mr. Coronado, kailangan niyang alagaan ng mga bata. Ngunit paano? Biglang tumunog ang kanyang telepono. Kaya napatingin siya dito. Kinuha niya ang kanyang telepono at tiningnan ang screen. At nang malamang kapatid niya yun, ay agad niya itong sinagot. Anong meron? Isabel. Huminga ng malalim si Ned na parang tumatakbo. Nasaan ka? Napakunot ang noon ni Isabel. Siyempre nandito ako sa bahay. Bakit mo ako tinatanong ng ganyan? Sabi ni Isabel na tila nag-aalala. Ned, okay lang ba ang lahat? Isabel, ayusin mo ang mga gamit mo. Aalis tayo ng bansa. Ano? Hindi makapaniwalang bulalas ni Isabel. Okay ka lang ba, Ned? Bakit ka nagsasalita ng ganyan? Makinig ka, Isabel. Wala na tayong sapat na oras para mag-impake ng mga gamit mo. Pupunta ako diyan sa loob ng ilang oras. Sasabihin ko sa iyo ang lahat. Basta gawin mo na lang ang iniuutos ko sa iyo. Nagmamadaling sabi ni Ned. Ned, nababaliw ka na ba? Bakit ganyan ka magsalita? Isabel, nanganganib ang buhay ko. Kailangan na nating umalis sa bansang ito sa lalong madaling panahon. Natigilan si Isabel at nanlamig. Ano? Ngunit bago pa matapos ni Isabel ang kanyang sasabihin, ibinabana ni Ned ang tawag. Ano ang sinasabi ni Ned? Panganib? Nanganganib ang buhay niya? Kaagad niya itong tinawagan pabalik. Ngunit hindi na ito sumagot. Kailangan nilang umalis ng bansa dahil nasa panganib ang buhay nito. Napahawak si Isabel sa ulo at napaupo. Nag-aalala at naguguluhan. Anong mangyayari kay Daisy? Ano ang mangyayari sa orphanage? Sino ang magpapatakbo nito? Kung sakaling harangin ako ni Annalie sa paglabas ko ng bahay, anong isasagot ko sa kanya? Pagkatapos makipaglaban sa kanyang loob, naglakad si Isabel patungo sa wardrobe. Inilabas niya ang kanyang bag at nagsimulang mag-impake. Naglagay siya sa bag ng ilang peraso ng damit. Inilagay niya rin ang regalo ng tatay niya ng mga libro. At ang huli ay ang wooden box na ibinigay sa kanya ng kanyang mami na hindi pa niya nabubuksan. Ibinigay ito sa kanya ng kanyang ina bago ito mamatay. At sinabihan siyang buksan lamang ito kasama ang kanyang asawa. Iwinaksi niya ang isiping iyon at lumabas ng kwarto dala ang bag. Hindi niya alam kung ano ang sasabihin kay Anali kapag nakita siya nito. Bumaba siya sa hagdan, dala-dala ang bag at tumingin sa paligid. Wala siyang nakitang tao. Tahimik siyang gumalaw habang mahigpit ang pagkakahawak sa bag. Tumakbo siya papunta sa sala at nagmamadaling lumabas ng pinto. Nakahinga siya ng maluwag, ngunit tumitibok pa rin ng malakas ang kanyang dibdib. Tiningnan niya ang screen ng kanyang telepono at tiningnan ang oras. Halos isang oras na ang nakakaraan. Sined lang ang pamilya niya pero hindi niya kayang iwan ang iba pang pamilya. Makalipas ang ilang minuto, may humintong SUV sa labas ng gate. Bumukas ang pintuan ng sasakyan at lumabas ang kapatid niya. Napatingin siya dito. Gulong-gulo ang buhok nito. At ang mga mata nito ay parang pagod na tila hindi nakatulog kagabi. Lumapit siya dito at agad siya nitong niyakap ng mainit. Sa kabila ng tensyonadong kapaligiran, Isang ngiti ang gumuhit sa mga labi ni Isabel. Kamusta ka? Bulong niya sa kapatid. Hindi mabuti. Napabuntong hininga si Ned. Pagkatapos ng ilang sandaling katahimikan, sinabi niyang, May gusto akong ipakilala sa iyo. Sinalubong ni Isabel ang mga mata ng kapatid. Sino? Girlfriend ko. Sabi ni Ned, sabay lingon sa loob ng sasakyan. Nang sumunod na sandali, lumabas ang isang babae. Isang napakagandang babae. May malakristal itong mga mata. Blanding buhok at porsela ng balat. Mukha itong manika. Mas matangkad ito at mas payat kesa sa kanya. Nakasuot ito ng puting gown. At nakasabit ang belo sa balikat nito. Isang nakakaalarmang tunog ang bumalot sa isipan ni Isabel. Napakurap siya ng ilang beses at pinagmasdang mabuti ang babae. Winnie Lovito, bulalas ni Isabel na tila hindi makapaniwala. At unti-unting naging malinaw ang lahat sa kanyang isipan. Lumapit ang babae sa kanya at inilahad ang kamay. Hindi ako nagulat na nakilala mo ko. Tumangki si Isabel na makipagkamay dito at ibinaling ang tingin sa kapatid. Ned, ano ito? kumunot ang noon ni Ned, At tinignan si Nawini at Isabel. Girlfriend ko siya, Isabel. Sabi nito sa mahinang boses. Alam kong kailangan mo. Ned, siya ang fiancé ni Alexander. At ngayon ang araw na kanilang kasal. Putol ni Isabel sa kapatid. Bumakas sa mukha ni Ned ang pagkagulat. Alam mo ba ang tungkol dito? Ned, alam ko ang lahat ng tungkol sa kanila. Ngayon ang araw na kasal nila. Anong ginagawa niya dito? Hindi niya mahal si Alexander. Pinili siya ni Alexander na magpakasal. At hindi ito pinili ni Winnie. Ako ang mahal niya. Mahal namin ang isa't isa, Isabel. Sabi ni Ned at sinulipan si Winnie. Napalunok si Ned at sinalubong ang tingin ni Isabel. Bunti si Winnie sa aming anak. Papatayin siya ni Alexander kapag nalaman nitong punti siya. Nanlamig ang katawan ni Isabel sa narinig. Papatayin ka rin niya, Ned. Nasaksihan ni Isabel ang kalupitan ni Alexander Spragins. Noong araw na yun, hindi ito nagdalawang isip na patayin ang inosenteng lalaki. Ano kaya ang gagawin nito sa kapatid niya? Napatingin si Isabel kay Winnie na kanina pa nakatingin sa kanya. Nangangamba ang mga mata nito sa pag-aalala. Mahal nga kaya ng babaing ito ang kapatid niya. Karapat-dapat ba ito sa sakripisyo ng kapatid niya? Aalis na tayo ng bansa. Putol ni Ned sa pag-iisip ni Isabel. Bumagsak ang lungkot sa mga mata ni Ned dahil hindi niya alam ang susunod nilang gagawin. Hindi niya alam kung ano ang kanilang magiging kinabukasan. Napakagulo ng kanyang isipan. Ang alam ko lang ay mahal ko si Winnie. At kaya kong gawin ang lahat para sa kanya. Kahit kailangan mong ialay ang buhay mo, bulong ni Isabel. Walang sakripisyo sa pag-ibig, Isabel. Love is just love. Napakurap si Isabel at bumagsak ang mga luha sa kanyang pisngi. Hindi ko kayang mawala ka, Ned. Isabel, hindi ako mawawala sa'yo. Hindi kita iiwan. Pangako yan umiling si Isabel at mas lalong tumulo ang luha sa kanyang mga mata. Huminga siya ng malalim at nag-isip ng ilang minuto. Napakatanga ng kanyang kapatid na ginulo ang buhay ni Alexander. Ngunit ito rin ang kaligayahan ng kanyang kapatid. Ang kaligayahan ng kanyang kapatid kay Winnie. Tinignan niya muna si Winnie bago nagsalita. Tara na. Isang maliit na ngiti ang sumilay sa labi ni Dent. Salamat, Isabel. Numiti si Isabel at binigyan ang kanyang kapatid ng maikling yakap. Hindi na siya nagsalita at sumakay na sila sa kotse. Iniwan nila ang bahay kung saan ginugol ni Isabel ang kanyang dalawang taon. Sinulya pa niya ang bahay ni Annalie sa huling pagkakataon. Ang tanging natamo niya sa lugar na ito ay bangungot. Ang mga sampal sa kanya, palo at panunuya. Ito na ba ang katapusan ng kanyang masasamang araw? O mapupunta sila sa mas masama? Saan tayo pupunta? Tanong ni Isabel pagkatapos ng mahabang katahimikan. Sa daungan. Sagot ni Ned habang nagmamaneho. Aalis tayo sa lugar na ito sa pamamagitan ng barko. Habang ang mga tauhan ni Alexander ay kumakalat sa buong lungsod at hinahanap tayo. Napalunok ng mariin si Isabel at hindi na nagtanong pa. Sa dami ng alam niya, lalo siyang magpapanik. Ned, sigaw ni Winnie na nagsisimulang magpanik. Nasa likod natin sila. Tumingin si Isabel sa salamin at nakita niya ang dalawang itim na sasakyan na sumusunod sa kanila. Ned, bilisan mo. Muling sigaw ni Winnie. Binilisan ni Ned ang pagmamaneho. Kailangan nating lumipat ng direksyon. Iniikot ni Ned ang sasakyan sa kaliwa at pinaandar sa kabilang kalsada. Makalipas ang ilang minutong pagmamaneho, ay pumasok sila sa kalsadang desyerto. Anong lugar ito? Tanong ni Isabel. Midlake, sagot ni Winnie. Huwag kayong mag-alala. After a few miles, nasa highway na uli tayo. Isa lang itong trick. Ngunit ng oras na 'yon, may napansin si Isabel na dalawang itim na sasakyan. Muli siyang sumulyap upang kumpirmahin ang pagdududa. At tama. Nasa likod nila ang dalawang itim na sasakyan. Nasa likod na natin sila. Sigaw ni Isabel. Sa tingin ko, ay oras na para trabahuin ang plan B. Sabi ni Winnie. Anong plan B? Nagtatakang tanong ni Isabel magpapalit tayo ng sasakyan. Mariing sabi ni Ned. Muli silang nakarating sa highway kung saan maraming sasakyan ang tumatakbo. Binilisan ni Ned ang pagmamaneho. At makalipas ang ilang minuto, muling naglaho ang mga itim na sasakyan. Inihinto ni Ned ang kotse sa tabi ng isang dilaw na sports car at bumaba. Then, kahit palitan mo ang kotse ng ilang beses, hindi ito makakapigil sa plano ni Alexander. Anong ibig mong sabihin, Isabel? Hindi uubra ang pagpapalit ng sasakyan. Kailangan natin silang gawing tanga. Paano? Tanong ni Ned. Ako ang magmamaneho nitong sasakyan. At pupunta kayong dalawa ni Winnie sa daungan. Hindi maaari. Umigting ang pangani habang nakatingin kay Isabel. Nababaliw ka na ba, Isabel? hindi kita iiwan dito ng mag-isa para mamatay. Kung hindi natin ito gagawin, mamamatay tayong lahat. Mariing sabi ni Isabel. Napailing si Ned at sinabing, hindi ko kayang isugal ang buhay mo. Ned, magiging okay ako. Darating ako sa oras. Magtiwala ka. Hindi. Matigas na sabi ni Ned. Huwag kang matigas ang ulo, Ned. Munti si Winnie. Kailangan maging ligtas siya. At ang taong magpapanatili sa kanyang kaligtasan ay ikaw. Dalawa kayong pupunta sa daungan. At darating ako doon sa tamang oras. Ned, tama siya. Sa wakas ay binasag ni Winnie ang katahimikan. Pagkatapos ng ilang sandaling pakikipagtalo, ay sumang-ayon si Ned kay Isabel. Sumakay si Naden at Winnie sa kotse at umalis. Napabuntong hininga si Isabel at pinigilan ang paghikbi. Binuksan niya ang pinto ng kotse at sumubsob sa manibela. Inistart niya ang makina at tinapakan ang gas bago pinaandar sa bakanteng kalsada. Hindi niya alam kung hanggang saan niya mapipigilan ang mga tauhan ni Alexander. Ngunit gagawin niya ang lahat na kanyang makakaya. Hindi niya alam kung ano ang pinaplano ng mga tauhan ni Alexander. Ngunit nakakasiguro siya na isa itong malaking pwersa. Bumaba ang sasakyan ni Isabel sa tulay. Pero maya-maya lang ay may bumangga sa kanya. Isang sigaw ang kumawala sa kanyang bibig. Huminga siya ng malalim at pinihit ang manibela. Binawi niya ang kotse. Ngunit maya-maya lang ay may kumislap na headlights mula sa kanan. At marahas na binundol ang kanyang sasakyan. Ang kanyang sasakyan ay bumangga sa rehas at dumula sa gilid ng tulay. Napasigaw siya sa takot at sumilip sa ilog sa ibaba ng tulay. Ngayon ang kalahati ng kanyang sasakyan ay nakalutang sa tulay. Para kay Isabel, ang kamatayan ay kalayaan habang ang buhay ay pagkaalipin. At pagod na siya sa nakakaawa niyang buhay. Pagod na siya kay Naanali, Edgar at sa kanyang kapatid. Naisip niyang matatapos din ang lahat kapag nalunod siya sa ilog, makukuha niya ang kanyang kalayaan at hindi na siya magiging alipin. Pumikit siya at huminga ng malalim. Patawarin ako ng Diyos. Ngunit si Ned, hindi ko alam kung mapapatawad pa niya ako. Napasinghap si Isabel sa huling pagkakataon. Kinalampag niya ang mga gears at ang kotse ay handa nang mahulog sa tubig. Ngunit biglang bumukas ang pinto ng kotse at isang braso ang pumulupot sa kanyang bewang at humila sa kanya palabas ng sasakyan sa pinakahuling sandali. Ipangako mo sa akin na magiging ligtas ka, sabi ni Ned sa kanya. Mumiti si Isabel at sinabing, ligtas ako Ned. Biglang bumangga ang kotse niya at napunta siya sa gilid ng tulay. Sumilip siya sa ilog sa ibaba at nangyari ang hindi niya inaasahan. Nasa tubig siya. Palalim ng palalim ang pagkakalubog niya. Ikinawag niya ang kanyang mga braso at binti upang makaalis doon. Nilabanan niya ang bawat huling hangin. Ngunit ang tanging nakikita niya ay tubig. Napasinghap siya na sunod-sunod. Nanlaki ang mga mata niya at isang sigaw ang lumabas sa bibig niya. Hinahabol niya ang kanyang hininga at mas lalong lumakas ang kabog ng kanyang puso. Kinailangan niya ang ilang minuto upang mapagtanto na wala siya sa tubig. Walang tubig, walang kadiliman. Ang liwanag ng buwan, ang tanging pinagmumula ng liwanag sa maliit na bintana. Nasaan ako? Ang huling naalala niya ay mahuhulog na sana siya sa ilog. Ngunit may humila sa kanya palabas ng sasakyan sa huling segundo. Pero sino iyon? Biglang bumukas ang pinto at tumama sa kanya ang liwanag. Nalalabo ang kanyang mga mata dahil sa liwanag na tumatagos sa mata niya. Itinakip niya ang kanyang kamay sa kanyang muka at bumaba ang tingin niya sa maruming sapin kung saan siya nakaupo. Agad siyang bumaba sa kama at tumayo. Biglang nagliwanag ang kwarto. Napatingin siya sa konkretong dingding. Maruming sahig at maruming kama. Humakbang siya pero nadapa siya nang may humampas sa balikat niya. At sa sumunod na pagkakataon, ay napahiga siya sa malupit na sahig. Isang sigaw ang kumawala sa kanyang bibig dahil sa matinding sakit. Dahan-dahan siyang tumingin sa taong nakabangga sa kanya. Ngunit isang grupo ng mga tao na nakaitim na suit ang nakatingin sa kanya. Isang takot ang bumalot sa kanyang dibdib nang ma-realize niya ang lahat. Si Alexander. Sila ang mga tauhan ni Alexander. At siya ay nasa poder ni Alexander. Anong kailangan niyo? Napalunok siya ng mariin at pinagmasdan ang mga lalaking nakaitim sa paligid. Pilit niyang kinaladkad ang kanyang katawan palayo sa mga ito habang humahakbang ang mga ito palapit sa kanya. Anong gusto ninyo? Sigaw niya habang namumuo ang luha sa kanyang mga mata. Ikaw ang kailangan nami. Isang mapanganib na boses ang umalingaungaw sa silid. Dahan-dahang naghiwalay ang mga lalaki sa gilid ng kwarto na nagbigay puwang sa lalaking nagsalita. Isang kakaibang lamig ang naramdaman ni Isabel sa kanyang gulugod nang humakbang ito sa harapan niya. Alexander Spragans Huminto ang makintab na sapatos sa harapan ni Isabel. Iniwasan ni Isabel ang mga mata ni Alexander dahil wala siyang sapat na lakas ng loob. Isa itong nakakatakot na lalaki. Mama matay tao. Kidnapper at rapist. Tingnan mo kung magaling na babae. Napangiwi si Isabel at naikuyom niya ang kanyang mga kamay. Nang hindi tumingin si Isabel, ay lumuhod si Alexander sa harapan niya. Bumilis ang tibok ng puso ni Isabel nang makita niya ang mga mata nito. Ang mainit nitong mga mata ay nagpalamig sa kanya. Nakatitig ito sa kanya na para bang gusto siya nitong patayin ng oras na yon. Nasaan siya? Kalmadong tanong ni Alexander. Sinong tinutukoy mo? Tanong ni Isabel. Kahit alam na niya kung sino ang tinutukoy nito. Umigting ang panga ni Alexander habang nakatitig ay Isabel. Nasaan ang kapatid mong lalaki? Napalunok ng mariin si Isabel habang nanginginig ang kanyang mga kamay. Hindi ko alam. Nauutal niyang sabi. Inilabas ni Alexander ang kanyang kamay at hinawakan ang likod ng ulo ni Isabel. Idinampi niya ang kanyang mga daliri sa buhok nito. At pagkatapos ay iniangat ang ulo nito upang ipakita ang galit niyang mga mata. Sabihin mo sa akin kung nasaan ang kapatid mo. Sabihin mo sa akin ngayon din. Napilitang magsalita si Isabel nang may tumama sa kanyang bungo. Hindi ko alam. Halos hindi marinig ang boses niya. Ipinikit niya ang kanyang mga mata at tumulo ang luha sa kanyang pisngi. Gusto mo bang makipaglaro ng apoy? Ha? Nalilisik ang mga matang sabi ni Alexander. Mabuti pang sabihin mo na kung mahal mo pa ang kahabag-habag mong buhay hinding hindi ko sasabihin sa iyo. Nang sumunod na sandali, kinuha ni Alexander ang kanyang baril at inilapat ito sa ulo ni Isabel habang nakangisi. Sasabihin mo ba sa akin? O gusto mong mamatay? Gusto kong mamatay. Sigaw ni Isabel na tila nagmamakaawang patayin na siya dahil sa hirap at sakit na dinanas niya ng ilang taon. Namula ang mukha ni Alexander at lumabas ang ugat sa leeg niya. Gusto niyang patayin si Isabel ng sandaling yun. Ngunit may kung anong pumitik sa loob niya nang bumagsak ang kanyang mga mata sa katawa ni Isabel. At isang malupit na ngiti ang sumilay sa kanyang mga labi. Hindi, hanggat hindi pa kita natitikman. Natigilan si Isabel at nagulat. Bago siya kumuha ng lakas ng loob na magsalita, ang bibig ni Alexander ay lumapit sa kanyang tenga. At iyon ay nagpatayo ng balahibo sa buong katawan ni Isabel. Hindi kita papatayin hanggat hindi pa kita natitikman. Nalilisik ang mga mata ni Isabel kay Alexander. Agad niya itong itinulak palayo at umatras. Anong gagawin mo? Gagahasain mo ba ako? Tumayo ang balahibo sa buong katawan ni Isabel nang dumaloy ang mga mata nito sa katawan niya. Mayroon ka pang ilang oras na gumawa ng makatwirang desisyon. Either you tell me about your brother or be my slave forever. Mahigit isang segundong dumikit ang mga mata ni Alexander sa labi ni Isabel. At kasunod noon ay tumalikod ito at lumabas ng kwarto. Napakaganda mo, Iha. May paghangang sabi ni Mary kay Isabel. Si Mary ang tumutulong kay Isabel para makapaghanda sa seremonya ng kasal. Kasal. Hindi pa rin makapaniwala si Isabel. Bumagsak ang mga luha sa mga mata niya habang inihahampas ang mga kamay. Hindi ko siya gustong pakasalan. Inilagay ni Mary ang kanyang mga kamay sa balikat ni Isabel at tiningnan ito sa salamin. Iniangat ni Isabel ang kanyang ulo at tiningnan ang sarili sa salamin. Nakasuot siya ng isang puting strapless na gown. Ipinakita nito ang bawat kurba na kanyang katawan. Ayaw niya na ganitong damit. Ang kanyang itim na buhok ay nakaistilo sa malambot na kulot. At ang pulang lipstick ay nagpatingkad sa kanyang makinis na balat. Nagmukha siyang ibang tao. Ang babaeng nakatitig sa salamin ay tila hindi siya. Iha, bakit umiiyak ka? Ayoko magpakasal sa kanya. Bulong ni Isabel habang bumubuhos ang luha sa kanyang mga mata. Kailangan mo itong gawin, Iha. Lumingon si Isabel kay Mary at hinawakan ang kamay nito. Parang awa mo na. Tulungan mo akong makaalis dito. Ang mga mata ni Mary ay nahulog sa kalungkutan. Mga bangkay lang ang makakaalis sa lugar na ito, Iha. Tandaan mo ang isang bagay. Huwag mo siyang galitin kung gusto mong mabuhay. Ayoko nang mabuhay. Umiiyak na sigaw ni Isabel. Mas gugustuhin ko pang mamatay kaysa pakasalan ang halimaw na yon. Dapat sabihin mo sa kanya ang tungkol sa kapatid mo. Baka pag sinabi mo yon, palayain ka na niya. Magsasalita pa lang sana si Isabel nang biglang may kumatok sa pintuan. Napalingon siya sa pinto at nakita niya ang isa sa mga tauhan ni Alexander. Malamang na nandito siya para sunduin ako. Pagpalain ka ng Diyos, Iha. Hinaplos ni Mary ang buhok niya at hinalikan siya nito sa pisngi. Pinunasan ni Isabel ang kanyang luha at dahan-dahang naglakad palabas sa pinto. Hindi siya nagtaas ng tingin pero naramdaman niyang walang laman ang bulwagan. Isang matangkad na figura ang nakatayo sa altar at naghihintay sa kanya. Nang makarating siya doon, isang mainit na kamay ang humawak sa kanya at iginiya siya para harapin ang pari. Hindi siya tumingin kay Alexander, pero ramdam na ramdam niya ang titig nito sa kanya. Napakaganda mo at hindi na ako makapaghintay na matikman ka. Tumayo ang balahibo ni Isabel sa batok nang marinig ang madilim nitong boses. Magkatabi silang nagsagawa ng seremonya na kanilang kasal. Nang oras na para sa mga singsing, -sing, isinuot ni Alexander ang isang magandang diamond ring sa daliri ni Isabel. Nangingilid ang luha sa mga mata ni Isabel, pero hindi niya yun pinunasan. Napakabilis ng pangyayari na parang hindi totoo. Siya ay asawa na ngayon ni Alexander. Ginawa niya ito para sa kapatid niya. Nang oras na para kumpletuhin ni Isabel ang seremonya, may lalaking nag ng singsing -sing sa tabi niya. Isinot niya ang singsing sa daliri ni Alexander. Pero agad iyong inagaw ni Alexander sa kamay niya at isinot iyon sa sarili niya. Nangyari ang seremonyang iyon sa isang kisap mata. At pagkatapos noon, ay oras na para sa pinakamasamang bahagi. Hinalikan ni Alexander ang kanyang asawa. Sobrang lakas na tibok ng puso ni Isabel at bumilis ang kanyang paghinga. Congratulations, Mrs. Spragans. Bulong ni Alexander sa kanya at mariing hinawakan ang ulo niya para halikan siya sa labi. Tumigil ang tibok ng puso ni Isabel. Nang dumampi ang labi ni Alexander sa labi niya, marahan siya nitong hinalikan. Sinipsip nito ang ibabang labi niya habang kumakabog ng malakas ang dibdib niya. Hinalikan siya nito ng ilang minuto bago binawi ang sarili at tumingin sa kanyang mga mata na nagpalamig sa kanyang gulugod. Ang mansion ay may swimming pool, home theater, library, malaking kusina, at pantry na punong-puno ng istak. Marami rin ang silid tulugan at malalaking painting. Alam ni Isabel may hindi pa siya nakakapunta sa ganito kamahal na lugar. Ngunit hindi niya gugugulin ang kanyang buhay sa gintong kulungan. Wala siyang pakialam kung asawa siya ng isang bilyonaryo. Ang tanging inaalala niya ay ang makaalis sa lugar na iyon. Isang linggo na ang nakalipas simula noong gabi ng kasal at hindi nakahanap ng paraan si Isabel upang makaalis doon. Kung tatalon siya sa bintana ng silid, Tiyak na mababali ang lahat ng buto niya sa katawan. Dahil napakataas noon para talunin. At hindi posibleng makaali siya sa lugar na yun. Dahil kasama niya ang mga tauhan ni Alexander. Na palaging nagpapatrolya sa paligid ng mansyon. Hindi niya alam kung gaano karaming tao ang nakatira sa lugar. O talaga nga bang may mga tao doon. Dahil ang nakikita niya lang ay ang mga taong robot ni Alexander. Tao nga sila pero parang makina. Hindi sila nagtatawanan, numingiti o nag-uusap. Ang karaniwang ginagawa lang nila ay sumunod sa utos ni Alexander. Iwinaksi ni Isabel ang kanyang iniisip at naglakad sa hallway. Nahagip ng kanyang mga mata ang sariling refleksyon sa salamin. Nakasuot siya ng kulay berdeng damit na may perlas na neckline. Hindi pa siya nakakapagsuot ng ganito kamahal na damit sa buong buhay niya. Pinili ni Mary ang damit na ito dahil bagay daw sa maputi at makinis niyang balat. Bumaba siya ng hagdan. Pero nang marinig niya ang boses ni Alexander, huminto ang kanyang mga paa. Tila may sinisigawan ito. Tumalikod siya at pinakinggan ang boses nito habang lumalakas ang sigaw sa bawat paghakbang. Humakbang si Isabel at sinundan kung saan ang gagaling ang boses. Tahimik niyang binuksan ang pinto at sumilip. Gawin mo ang lahat para maiwasan ang pagkalat ng balitang ito. Ayokong malaman ng mga tao ang tungkol sa babaeng iyon. Sigaw ni Alexander at pinandilatan ang kalbong lalaking nasa harapan niya. Hindi makita ni Isabel ang mukha ng lalaking iyon dahil nakatalikod ito sa kinaroroonan niya. Pero sa itsura nito, masasabi niyang mahalagang tao ito. Nakasuot ito ng kulay blue na suit. Hindi tulad ng mga tauhan ni Alexander na nakaitim. Humakbang siya ng ilang hakbang upang marinig ng mabuti ang pinag-uusapan ng mga ito. Paano si Juliana? Ilang araw na niya akong tinatanong tungkol sa iyo. Alexander, anong sasabihin ko sa kanya? Sabi ng kalbong lalaki sa magalang na boses. Sabihin mo sa kanya kung anong gusto mong sabihin. Sabi ni Alexander. Mahal mo siya, hindi ba? Muling sabi ng lalaki. Napatigil si Isabel sa paghinga habang hinihintay ang sagot ni Alexander. Sino si Juliana? Napasulyap siya sa mukha ni Alexander at nanlaki ang mga mata niya nang makita ang malambot nitong ekspresyon. Hindi pa niya nakikita ang mukha nito nang hindi galit at nanunuya. Pero ngayon, parang anghel ang mukha nito. I miss her, Sabi ni Alexander. Gusto kong makita ang mukha niya. Kamusta siya? Bumuntong hininga ang kalbong lalaki. Bago nagbitaw ng salita. Gusto kanyang makita Alexander. Wala akong oras para makipagkita sa kanya. Maraming bagay ang kailangan kong asikasuhin. Bakit pinakasalan mo ang babaeng iyon? Ako ba ang pinag-uusapan nila? Tanong ni Isabel sa kanyang sarili. Napatingin siya kay Alexander. Nagdilim ang ekspresyon nito. At sumilay ang ngisi sa labi nito. Gusto kong magdusa ang kapatid niya. May balita ka na ba sa kanila? Umigting ang panga ni Alexander sa galit. Sa oras na mapasakamay ko si Ned Dalton, babaliin ko ang mga buto niya. Nanginig si Isabel sa takot habang tumutulo ang luha sa mga mata niya papatayin niya ang kapatid ko ang nag-iisang pamilya ko pinagmamasdan ni Isabel ang pagbagsak ng ulan sa labas ng bintana at nang sandaling iyon may nakakuha sa atensyon niya pinunasan niya ang malabong salamin ng bintana at nakita niya ang isang itim na sasakyan na huminto sa tapat ng gate ng mansyon parang pamilyar ang mukha ng babae agad niyang binuksan ang bintana kahit malamig ang panahon at tinignan ng mabuti ang babae. Daisy, anong ginagawa niya dito? Bakit siya pumunta dito? Hinawakan ito ng isang lalaki sa bisig. At nakita niyang napangiwi ito sa sakit. Meron itong sinasabi sa lalaki. Pero hindi ito pinakinggan. At hinila papasok. Walang pag-aalinlangan na lumabas si Isabel ng kwarto. Bumaba siya at tumingin sa kabilang hall. Ngunit wala siyang makitang tao kahit saan. Saan kaya nila ito dinala? Nanlamig si Isabel nang marinig ang sigaw ni Daisy. Diyos ko, anong nangyayari? Umikot siya at sinundan ang tunog ng iyak. Dumaan siya sa sala at pumunta sa likod ng hagdan. Habang naglalakad siya, nakita niya ang isang maliit na kwarto at nakumpirma niya ang lahat ng pagdududa nang makarinig siya ng panibagong sigaw. Naglakad siya malapit sa kwarto. Lalong lumalakas ang kabog ng puso niya. Lumunok siya ng mariin at sumilip sa bintana. Pakiusap, pakawalan niyo na ako. Nakaluhod si Daisy at nagmamakaawa kay Alexander. Namumungay ang mata nito na parang nanonood ng sirkos. Please wag mo kong patayin. Okay, hindi kita papatayin. Mahinahong sabi ni Alexander at lumapit kay Daisy na nanginginig sa takot kung sasabihin mo sa akin kung saan mo sila pinadala. Namutla ang mukha ni Daisy, na natili itong tahimik ng ilang sandali. Hindi alam ni Isabel kung bakit ito pinahihirapan ni Alexander. Ang alam lang niya ay inosente si Daisy at hindi sapat na pinatay ni Alexander ang asawa nito. Ang mga mata ni Alexander ay nanlilisik sa galit. Sasabihin mo ba sa akin wala akong alam sa kanila. Nagawang magsalita ni Daisy. Kung ganon, humanda ka na sa kamatayan. Galit na sabi ni Alexander. At hinugot ang baril mula sa kanyang holster. At idiniin sa ulo ni Daisy. Nang oras na yun, ay hindi na nagdalawang isip si Isabel na pumasok sa kwarto. Huwag mo siyang patayin. Anong ginagawa mo dito? Pinandilatan siya ni Alexander. Isabel? Tawag ni Daisy mula sa likod ni Isabel. Tumalikod siya at agad na niyakap si Daisy. Umiyak si Daisy sa kanyang balikat at bumulong. Pakiusap, iligtas mo ko. Ayokong mamatay. Papatayin niya ako, Isabel. Huwag mo kong iwan. Gusto kong alagaan ang mga bata. Saan sila pupunta kung mamamatay ako? Gustong kunin ni Alexander ang orphanage na yun. Saan na lang mapupunta ang mga ulilang batang yun? Bago pa makompleto ni Daisy ang kanyang sasabihin, ay hinila ni Alexander si Isabel palayo. Nagbubala na ako. Umalis ka dito. Hindi. Protesta ni Isabel. Hindi mo siya papatayin. Then kill her in my place. Kung ayaw mong patayin ko siya. Bakit gusto mo siyang patayin? At bakit gusto mong kunin ang orphanage? Hindi sumagot si Alexander at ibinalik ang tingin kay Daisy. Inosente siya at walang kasalanan ang mga bata. Umikot si Alexander na may nakakatakot na mga mata at humakpang ito palapit kay Isabel. Gusto mo bang iligtas ang buhay ng mga batang yun? Gusto mo bang huwag kong sirain ang ampuna na yun? Kung tutuparin ko ba ang mga pangarap na hinihingi mo, bubuksan mo ba ang iyong mga hita para sa akin? Nanigas si Isabel sa kanyang narini. Tell me Isabel, handa ka bang tumabi sa sa kama? Mariing tanong ni Alexander. Napakagatlabi si Isabel. Hinding-hindi siya papayag na makatabi ito sa kama. Lumapit si Alexander sa mukha niya. Sagutin mo ako Isabel. Bulong nito sa tenga niya. At kasunod noon ay may narinig siyang putok ng baril sa kwarto at tumagos sa kanyang tenga ang malakas na sigaw ng isang babae. Nanlilisik ang mga mata ni Daisy habang umuungol sa sakit. At isa pang putok ng baril ang pinakawalan at nadurog ang puso ni Isabel. Nangangatog ang katawan niya nang mapaatras siya. Paanong ang isang inosenteng babae ay mababaril lang dalawang beses? Nang sumunod na sandali ay bumagsak ito sa sahig at ang dugo ay lumatay sa katawan nito. Ito ay tila isang kakilakilabot na bangungot. Napatingin siya kay Alexander na bumaril kay Daisy. Diyos ko, napatay niya si Daisy. Tumulo ang luha sa mga mata ni Isabel. Patay na si Daisy. Pinatay siya ni Alexander. Binigyan niya ng masamang tingin si Alexander. Ngunit walang anumang emosyon ang mukha nito. Wala ba itong nararamdaman? Hindi ba ito nakakaramdam na kahit na konting guilt? Kung ganon, isa siyang halimaw. Marahas niyang hinawakan ang kuwelyo ni Alexander. Paano mo siya nagawang patayin ng ganito? Pinatay mo ang kanyang asawa. At ngayon ay pinatay mo siya. May puso ka pa ba? Balang araw, mapaparusahan ka sa ginawa mo, Mr. Spragans. Hinawakan ni Alexander ang kamay niya at pilit na inalis. Napaatras siya at napaupo sa sahig. Napunta ang mga mata niya sa patay na katawan ni Daisy. Lumuhod si Alexander sa harapan niya at itinaas nito ang baba niya para salubungin ang mabangis nitong mga mata. Isabel, nakuha lang niya ang nararapat sa kanya at tungkol sa mga bata at ampunan. Hinihintay ko ang sagot mo. Sigurado ako na ang sagot mo ay pabor sa akin. After all, mahal mo ang mga batang 'yon. Bumuntong-hininga si Isabel at binuksan ang pinto at pumasok sa loob. Nakasandal si Alexander sa isang upuan habang nakapikit ang mga mata. Lumapit siya at tiningnan ang mukha nito. Kumunot ang noo ni Alexander at ang panga nito ay nagalit. Kumato ka muna bago pumasok sa opisina ko. Sabi ni Alexander na nananatiling nakapikit ang mga mata. Asawa mo ko, mariing sabi ni Isabel. Idinilat ni Alexander ang kanyang mga mata at tiningnan si Isabel. I guess nakapag-desisyon ka na. Nagpakawala si Isabel nang nanginginig na hininga bago nagsalita. Handa na ako sa gusto mo. Good isang matinong desisyon. Kumunot ang noon Isabel. Hinding hindi siya papayag sa gusto nito. May malaki siyang plano sa halimaw na ito. Yumuko ito at humakbang palapit sa kanya. Nililisik ang mga mata nito sa katawan niya. Sa ilalim ng matinding pagsisiyasat nito sa kanyang katawan, tila gusto niyang tumakbo palayo. Ngunit ang kanyang mga binti ay parang nakabaon sa lupa. Pagkaraan ng isang segundo, Tumayo ito sa harapan niya at dahan-dahang itinaas ang kamay. Hinawi nito ang ilang hibla ng buhok sa pisngi niya. Napakarupok mo at malambot na parang talulot ng rosas. Nanginginig ang katawan ni Isabel at lumabas ang pawis sa kanyang buong katawan. Nang ang daliri nito sa ibabang labi niya. Saglit nitong tinitigan ang labi niya bago bumulong sa kanyang tenga. Alam mo, mas gusto ko ang magaspang na sex. Bumilis ang tibok ng puso ni Isabel at naramdaman niya ang init sa pagitan na kanyang mga hita. Naiinis siya na nakaapekto ang sinabi nito sa kanyang katawan. Pumikit si Alexander at inamoy ang buhok ni Isabel. Ang bango-bango mo. Halos nakangiti niyang sabi. Agad na napaatras si Isabel. Gusto ko sanang maupo ka sa table ko. Pero medyo mahira para sa'yo. Nakangisi siya nang sabihin iyon. Gusto kong makipag-sex sa'yo. Pero hindi kita sasaktan. Napalunok si Isabel. Malamang na nabasa ni Alexander ang iniisip niya. Dahil mabilis nitong iniba ang usapan. There is someone I'd like you to meet. Napakunot ang noon Isabel sa pagkataranta. Bumalik si Alexander sa kanyang table. Kinuha ang cellphone at may tinawagan. Makalipas ang ilang minuto ay may kumatok. At pagkatapos magbigay ni Alexander ng signal, ay pumasok ang isang gwapong lalaki. Nakasuot ito ng itim na t-shirt na akmang-akma sa magandang katawan nito. Saglit na sumulyap ang mga mata nito sa kanya. Bago ibinalik ang tingin kay Alexander. Isabel, sabi ni Alexander sa pangalan niya. Siya nga pala si Celso. Babantayan kanya 24 7 Ayoko ng bodyguard. Hindi mo siya bodyguard. Ang sabi ko ay titingnan kanya upang hindi ka makagawa na kung ano. At pagkatapos ay itinuro ni Alexander ang singsing -sing na suot niya. Ang sing-sing na ito ay hindi nakapagbago sa ating relasyon. Magkalaban pa rin tayo. Wala akong pakialam kung mabubuhay ka man o mamatay. Ang tanging inaalala ko lang ay ang utang ng kapatid mo. Hindi kita papayagang umalis dito hanggat hindi ko na ibabalik ang babae ko. Ang babae niya, si Winnie Lovito. Ngayon, sasamahan ka ni Celso na bumili ng magandang lingerie para sa ating honeymoon. Sabi ni Alexander na ikinainit ng pisngi ni Isabel. Paano niya ako nagawang utusan na bumili ng damit pang loob sa harap ng isang estranghero? Ano na lang ang iisipin sa akin ng lalaki? Anyway, kahit ano pa man yun, basta magpo-focus na lang ako sa plano ko. Sabi ni Isabel sa kanyang sarili. Makakaalis ka na, Isabel. Mag-uusap pa kami ni Celso. Tumango si Isabel at sinulya pa ng bahagya si Celso. At pagkatapos ay lumabas at tinungo si Mary na nagluluto sa kusina. Isabel, nag-aalala lang sabi ni Mary. Nag-aalala ka ba sa plano natin? Tanong ni Isabel na parang nagigilty. Hindi niya dapat isinali si Mary sa planong ito. Pero wala siyang ibang pagpipilian. Kailangan niya itong gawin para makaalis sa lugar na ito. Medyo kinakabahan ako. Numiti si Mary na tila kinakabahan. Naghanda na ako ng paborito nilang brownies. Nailagay mo ba ang pampatulog? Tanong ni Isabel at sumang-ayo naman si Mary. Maraming nasabi si Mary tungkol sa mga tauhan ni Alexander. Pati na rin ang schedule ng pagpapatrolya ng mga ito. At isang bagay ang nakita ni Isabel na gusto ng mga tauhan ni Alexander, ang brownies ni Mary. Dahil limang taon na itong nagtatrabaho doon bilang isang kusinero, sinabihan niya ito na ihanda ang paboritong brownies at lagyan ng pampatulog para magkaroon siya ng oras na makaalis sa lugar na yon. Nasa labas ng bayan ang mansyon ni Alexander. Ito ay may pintuan sa likod patungo sa kagubatan at naisip niyang bumaan doon. Naalala mo ba kung saan mo siya sasaksakin? Tanong ni Mary kay Isabel. Oo, sa kaliwang parte ng tiyan niya. Mahinang sagot ni Isabel. Sinabi rin ni Mary na may sariwang sugat si Alexander sa kaliwang bahagi ng tiyan. At hindi na inalam ni Isabel kung bakit nagkasugat si Alexander. Napalunok si Isabel dahil hindi pa siya nakakagawa ng ganoon. Pero dapat niya yung gawin. Isinuot niya ang mamahaling puting lingerie na halos makikita ang buong kaluluwa niya. Ang mukha niya ay nilagyan niya ng make-up at ang buhok ay kinulot ng bahagya. Hindi ko akalain na magiging ganito ako kaseksi. Sabi ni Isabel sa sarili. Dumungaw siya sa bintana at tumingin sa labas. Madilim na ang gabi at bumubuhos pa rin ang ulan. Sa kabila ng malamig na panahon, ay pinagpapawisan ang kanyang kamay dahil sa takot. Nagulat siya nang bumukas ang pinto at pumasok si Alexander. Hindi siya lumingon dito. Pero nakikita niya ito sa salamin ng bintana. Wala itong damit pang itaas at nakasuot lamang ng pantalon. At kitang kita ang vikat nito. Napahinto ang mga mata niya sa malapad nitong balikat. Kumabog ang kanyang dibdib sa kanyang nakita. Kung alam lang nito kung gaano ito kaakit-akit. Hindi ko maiwasang isipin ka. Bulong ni Alexander sa sexing boses at lumapit ng husto kay Isabel. Naramdaman ni Isabel ang matigas nitong katawan. Nakadikit ang dibdib nito sa likod niya. Gaya ng inaasahan ko, mukhang masarap ka. Bulong ni Alexander. Napapikit si Isabel at lalong lumakas ang tibok ng kanyang puso. Ang balat ni Alexander ay napakainit at ang hininga nito ay pumapalo sa kanyang liig. Napasinghap siya nang dilaan siya nito sa liig. You're so fucking good. Ungol ni Alexander habang ang mga daliri ay bumababa sa katawan ni Isabel. Isang malalim na buntong hininga ang mawala kay Isabel. At naramdaman niya ang dahang-dahang pagbaba ng daliri nito na nagparamdam ng sarap sa kanyang sensitibong bahagi. Ang pagnanais ay nagsama-sama at ang sakit sa pagitan ng kanyang mga binti ay tumindi. Natila gusto na niyang umupo. Hindi na siya nakatiis. Alexander Napabuntong hininga siya at sinubukan tanggalin ang kamay ni Alexander. Pero kinabig siya nito ng mahigpit at marahas na hinaplos. Itigil mo ang ginagawa mo, Alexander. Daing ni Isabel sa nag-aapoy na boses. Nahihirapan siyang itaboy ito. Wala pa siyang nakakasamang lalaki noon. Ito ay isang kakaiba at bagong bagay sa kanya. Ngunit isang magandang pakiramdam. Diyos ko, pakiramdam niya ay nasisiraan siya ng bait. Nasaan na nga ba si Mary? Tanong niya sa kanyang isipan nang tumunog ang alarm. Hudyat iyon na binigay sa kanya ni Mary. Hindi napansin ni Alexander ang alarm habang patuloy siya nitong hinahalikan. Ito ang pinakamagandang oras. Ngunit ito rin ang pinakamahirap na bahagi. Nanginginig ang hininga ni Isabel. Nag-aalangan niyang kinapa ang kutsilyo malapit sa bintana at buong lakas iyon na isinaksak sa tiyan ni Alexander. Napahinto silang pareho. Mas idiniin pa ni Isabel ang kutsilyo at narinig niyang umuungol si Alexander sa sakit. Baka sa mukha nito ang pagkalito. At ilang saglit pa ay naintindihan na nito ang nangyayari. Nanginginig ang katawan ni Isabel. Kasabay ang pagtulo na kanyang luha. Nag-guilty siya nang makita ang ekspresyon ni Alexander. Isa kang mapanlin lang na babae. Papatayin kita. Nililisik ang mga mata ni Alexander Matila galit na galit. Napaatras ng bahagya si Isabel at napasandal ang katawan niya sa pader sa tabi ng bintana. Kasunod noon ay bumagsak ang dugo ang katawan ni Alexander sa kanya at nakuha niya ang kanyang kalayaan. Lumabas siya ng mansyon at sumakay ng kotse at sa sumunod na sandali ay tumunog ang makina at umalis na sila. Nanginginig ng husto si Isabel. Hindi ito dahil sa lamig kundi sa takot. Sinaktan niya si Alexander. Parang dinudurog ang puso niya. Masakit ito para sa kanya. Pero bakit? Deserve naman ang lalaking 'yun ang nangyari, 'di ba? Pero sino ang nagbigay sa kanya ng lakas ng loob na gawin iyon? Nasaktan ko siya. Naitakip niya ang kanyang kamay sa bibig para pigilan ang kanyang boses. Hindi niya gustong umiyak. Wala siyang nasaktan noon. Pero nagawa niya ito ngayon. Diyos ko, nilaslas ko ang balat niya. Oo, ginawa ko yon. Paano ko nagawa yon? Dahil ba nagalit ako? Nagalit ako dahil pinatay niya si Daisy. Nagalit ako dahil pinilit niya akong pakasalan. Nagalit ako dahil gusto niyang sirain ang orphanage. Deserve niya ang lahat ng yon. Ngunit hindi pa rin naaalis sa isip niya ang nasasaktang mukha ni Alexander. Nangako siya dito na ibibigay niya ang kanyang sarili. Pero anong ginawa niya dito? Sinaksak niya ito at iniwan. Walang malay ang mga tauhan nito at wala rin malay si Alexander. Kung ganon, sino ang magliligtas sa buhay nito? Paano kung mamatay ito? Sumikip ang dibdib ni Isabel sa isiping iyon. Hindi niya gustong mamatay si Alexander. Ang gusto lang niya ay parusahan ito. At hindi niya hiniling na mamatay ito. Ilang minuto lang ang nakalipas. Ay nag-e-enjoy siya sa ginagawa nito sa kanya. At nararamdaman niya pa rin ang puso nito. Ang paghawak nito sa kanya. At higit sa lahat, ay ang halik nito. Ang pagbulong nito sa kanyang tenga. At ang pagpaparamdam nito sa kanya kung gaano siya kaganda. Walang kahit isang lalaki ang nagparamdam sa kanya naganoon. ganoon. Ibinigay na sana niya ang kanyang virginity kung hindi ito halimaw. Napakalupit ng pagpatay nito kina Mr. Coronado at Daisy. Ano ang kanilang mga pagkakamali? Bakit pinatay ni Alexander ang mag-asawa? At bakit gusto nitong sirain ang orphanage? Kailangan kong bisitahin ang orphanage. Ito ang unang tumunog sa kanyang isip. Kailangan niyang puntahan ang orphanage. Gusto niyang makita ang mga bata. Napalingon siya kay Jack na nagmamaneho. At ito rin ang taong tumulong sa kanya upang makaalis sa mansyon ni Alexander. Pwede mo ba akong ihatid sa orphanage? Okay, pero medyo mahaba-haba ang ating tatakbuhin. Tumango si Isabel, pumikit at sumandal sa upuan. Ang lahat ay magiging maayos. Ngunit paano? Saan ako pupunta? Tatanggapin pa kaya ako ni Annalie? Ayaw ko na sanang bumalik doon. Ngunit wala akong ibang pagpipilian. Sa unang araw, alam kong pahihirapan niya ako. Ngunit sa huli, magiging okay din ang lahat. Makalipas ang kalahating oras, inihinto ni Jack ang sasakyan sa harap ng orphanage. Agad na tinanggal ni Isabel ang kanyang seatbelt at bumaba. Dumaan siya sa gate at napahinto siya nang may tumawag sa kanya. Ronan, pilit na ngumiti si Isabel at lumapit dito. Napahinto si Ronan at huminga ng malalim. Okay lang ba ang lahat? Tanong ni Isabel habang nakatingin sa building. Nasa loob ba ang mga bata? Umiling si Ronan. Wala na ang mga bata. Alam mo bang pumanaw na si na Mr. Coronado at Daisy? Napalunok si Isabel ng mariin. Sumakit ang dibdib niya. Nang magflash siya kanyang isip kung paano pinatay ang mag-asawa. Namatay ang mga ito sa harapan niya. Paano niya ito malilimutan? Pagkatapos ng mahabang katahimikan, ay bumulong siya. Oo, alam ko yun. Kaya ang mga bata ay dinala sa ibang orphanage. Pagpapatuloy ni Ronan. Saan sila dinala? Natatarantang tanong ni Isabel. Hindi ko masyadong matandaan ang pangalan. Ngunit ito ay matatagpuan. Ilang milya ang layo mula dito at Spragans Corporation ang nagpapatakbo doon. Balita ko rin na ito ang pinakamagandang orphanage sa Lonson. Nagbibigay ito ng bawat pasilidad sa mga bata. Mayroon silang malalaking silid tulugan, laruan, swimming pool, damit at pagkain. At pinag-aaral din nila ang mga bata. Sumulyap si Ronan sa building bago sinalubong ang mga mata ni Isabel. Masaya ako para sa kanila, Isabel. Mabuti na lang at inalis ang mga bata sa impyernong lugar na ito. Nagsalubong ang mga kilay ni Isabel sa pagkalito. Anong pinagsasasabi mo, Ronan? Napakamot si Ronan sa batok at tila nag-aalinlangan. Si Daisy at ang kanyang asawa ay gumawa noon ng human trafficking. Nagbibenta sila ng mga bata. Nalaglag ang pangan ni Isabel sa pagkagulat. Anong pinagsasasabi mo, Ronan? Nababaliw ka na ba? Gusto mo bang sabihin sa akin na sina Mr. Coronado at Daisy ay kriminal? Yung mga taong nagtrabaho sa orphanage na to ng mahigit isang dekada. Sinasabi mo ba na sila ay mga kriminal? Baka nakakalimutan mo na ikaw ay nagtrabaho sa kanila ng mahigit limang taon. Ano sa tingin mo, Isabel? Bakit pinatay ni Alexander, sina Daisy at Mr. Coronado? Halos galit ang boses ni Ronan. Dahil mamamatay tao si Alexander Spragans. Putol ni Isabel. Nagpakawala ng galit na buntong hininga si Ronan. Isabel, si Alexander ang dating nagpupondo sa orphanage na to. Pero nang malaman niya ang trafficking business ni Coronado, agad siyang kumilos at tinanong sila tungkol sa mga batang ipinagbibili. At nang hindi sumagot ang mga ito, pinatay sila ni Alexander. Naalala mo ba si Narubi at Nora? Ang pinakamatandang babae sa orphanage. Nasa labing-anim ang edad nila. Nanatiling tahimik si Isabel. At patuloy na nakinig kay Ronan. Isabel namatay sila. Biktima sila ng sex trafficking. Mahinang sabi ni Ronan. Pinunasan ni Isabel ang kanyang mga mata. Pakiramdam niya ay namanhid ang kanyang buong katawan. Hindi pwede. Bulong niya at umatras. Nagsisinungaling ka, Ronan. Hindi nila ito kayang gawin sa mga bata. Paano ito naging posible? Paanong hindi ko nalaman ang lahat ng bagay na ito? Biglang bumigay ang kanyang mga paa at napaluhod. Isabel, okay ka lang ba? Inabot ni Ronan ang kamay ni Isabel na tila nag-aalala. Humihingi ako ng paumanhin, Isabel. Ibinaba ni Isabel ang kanyang tingin at bumulong. Ginulo ko ang lahat. Nagalit ako kay Alexander Spraggs, Pinatay niya si na Mr. Coronado at Daisy para iligtas ang buhay ng mga bata. At naisip ko, napahinto si Isabel at biglang inilagay ang kanyang kamay sa kanyang bibig. Diyos ko, pinag-isipan ko siya ng masama. Nagmamadaling pumasok si Isabel sa kotse. Ihatid mo ako pabalik sa mansyon. Napaangat ang ulo ni Jack kay Isabel na tila hindi makapaniwala. Sigurado ka ba? Nagbago ang isip ko. Gusto kong bumalik sa kanya. Mumisi si Jack at pinaandar ang sasakyan. Hindi ako nagbibiru, Jack. Ibalik mo ako sa kanya. Nanatiling tahimik si Jack at nagpatuloy sa pagmamaneho sa walang laman na kalsada. Jack, tumahimik ka. Saan mo ako dadalhin? kung saan ka na babagay? Nakangising sagot ni Jack. At isang hindi pang karaniwang takot ang bumalot sa dibdib ni Isabel. Anong ibig mong sabihin? Maiintindihan mo din kapag nandun ka na. Muling mumisi si Jack. Ihinto mo ang sasakyan. Huwag kang mag-alala, malapit na. Ang sabi ko, ihinto mo ang sasakyan. Sinungga ba ni Isabel si Jack? at sinubukan itong pigilan sa pagmamaneho. Pero agad siyang itinulak ni Jack. At nang subukan niyang muli na hawakan si Jack, may humatak sa kanya mula sa backseat. Nakasuot ng itim na gloves ang kamay nito. At nang subukan niyang lingunin ang mukha ng lalaki, may kung anong tumama sa kanyang ulo. At nanlabo ang kanyang paningin. At ilang sandali pa, nilamon siya nakadiliman. Napaungol si Isabel sa sakit habang pumipintig ang kanyang ulo sa sakit. Dahan-dahan niyang iminulat ang kanyang mga mata at inilibot ang tingin sa maruming kwarto. May carpet doon at mga basag ang dingding. Tumingin siya sa ibaba. Nakatali ang kamay niya sa likod at wala siyang damit maliban sa underwear na suot niya. Nasaan ako? At nasaan si Jack? Biglang bumukas ang pinto kaya napaatras siya hindi siya lumingon. Pero narinig niya ang mga yabag na papalapit sa kanya. Nang makita niya ang itim nitong sapatos, tumagilid siya ng bahagya at tiningnan ito. Hindi niya makita ang mukha nito dahil nakasuot ito ng mask. Kamusta ang pakiramdam mo, baby? Tanong ng lalaki sa kanya. Sino ka? Tanong ni Isabel at sinubukan kumawala sa pagkakatali. Bitawan mo ako. Lumuhod ang lalaki sa harapan ni Isabel at hinawakan ang buhok niya. Malaking halaga ang ginastos ko sa iyo. Bakit kita pakakawalan? Sino ka? Hindi mo kailangang mag-alala tungkol sa akin, baby. Anong gusto mo? Ikaw. Bitawan mo ako. Sumigaw si Isabel at lumaban dito. Lumayo ka sa akin. Ngunit bago pa matapos si Isabel sa kanyang pagsasalita, itinusok ng lalaki ang karayom sa kanyang braso. Sa ngayon, magpahinga ka muna. Marami pa tayong gagawin. Bulong ng lalaki sa tenga ni Isabel. Bumigat ang talukap ng mga mata ni Isabel at nakatulog siya. Hindi alam ni Isabel kung saan siya dinala at kung paano siya nakarating doon. Ni na hindi niya alam kung sino ang lalaking iyon at kung ano ang gusto nito sa kanya. Ang alam lang niya ay niloko siya ni Jack at pinagbili. Hindi niya matandaan kung ilang araw na siya doon. Ikinulong siya sa kwarto nang walang damit at pagkain. Numalala ang kalagayan niya sa bawat segundong lumilipas. Hindi niya maintindihan kung ano ang kanyang gagawin. Nakatali ang mga kamay niya sa likod at nakatali din nakadena kadena ang kanyang mga paa. Paano siya makakaalis doon? Biglang bumukas ang pinto at may lumitaw na anino sa pintuan. Hindi lumingon si Isabel dahil alam niya kung sino ito. Ito ang lalaking nakamaskara. Pumikit siya at sumandal sa upuan at nagkunwaring walang malay. Alam kong gising na gising ka na. Sabi ng lalaki at ramdam na ramdam ni Isabel ang saya sa boses nito. Unti-unting lumalapit ang mga yabag sa kanya. Hanggang kailan ka magpapatuloy ng ganito, baby? Hanggang kailan mo pipigilan ang iyong sarili nang walang pagkain at dami? Hanggang kailan mo pahihirapan ang iyong sarili? Ibigay mo sa akin ang matagal ko nang hinahangad. Sobrang lakas ng tibok ng puso ni Isabel. Nanginginig ang kanyang katawan sa takot. Hindi. Sigaw ni Isabel. Mas gugustuhin ko pang mamatay kaysa ibigay ang sarili ko sa'yo. You will, baby. That's why you are here. Muling ngumisi ang lalaki. Mas lumapit pa ang lalaki sa kanya at hinaplos ang kanyang buhok pababa hanggang sa kanyang balika. Sinubukan niyang sipain ang lalaki. Ngunit sa pagkakataong iyon ay nasalo nito ang binti niya at marahas nitong ibinuka ang kanyang mga binti. Napabuntong hininga si Isabel at itinulak ng malakas ang lalaki. Tumulo ang luha sa kanyang mga mata. Kung mangyayari ito, tuluyan siyang masisira. Gagahasain siya nito at walang magliligtas sa kanya sa bangungot na ito. Susunggaban na sana siya ng lalaki nang biglang tumunog ang mga putok ng baril at marahas na gumalaw ang katawan ng lalaki. At sa sumunod na sandali, tumulo ang dugo sa ulo nito. Gulat na gulat si Isabel sa kanyang nakita. Umikot ang kanyang mga mata sa paligid bago siya nag -gulaps. Takpan mo ang katawan niya. Isang pamilyar na boses ang narinig ni Isabel at bumilis ang tibok ng puso niya. Inangat niya ang kanyang ulo at nanlaki ang mga mata niya sa gulat nang makita kung sino ito. Alexander. Nakatayo ito kasama ang tatlong tauhan. Nakatutok ang baril nito sa lalaking nakamaskara na nakahandusay sa sahig at wala ng buhay. Bakas ang malalim na lungkot sa mukha ni Alexander habang ang mga mata ay nakatutok sa patay na katawan. Nagulat si Isabel nang may humawak sa kamay niya at nang ibaling niya ang kanyang ulo nakita niyang si Celso ito. Tinatanggal nito ang pagkakatali sa kamay niya. At nang matapos ito, ay tiningnan siya nito sa mga mata. Isuot mo ang damit na ito. Sabi nito at itinuro ang mga damit sa sahig. Gumapang ang init sa pisngi ni Isabel. Oh my God, nakahubad siya. Agad niyang kinuha ang damit at nagmamadaling pumasok sa banyo. Sobrang bilis ng tibok ng puso niya at nanginginig ang kanyang buong katawan. Alexander, nandito siya. Niligtas niya ako. Siya ang aking tagapagligtas. At higit sa lahat, buhay ito. Isang kakaibang pakiramdam ang bumalot sa kanyang puso. Maaaring dahil ito sa pag-asa o sa pananabi. Pagkatapos niyang maisuot ang damit, lumabas siya ng banyo at makita niya ang mga tauhan ni Alexander. Iniikot niya ang kanyang paningin sa buong kwarto. Ngunit hindi niya nakita si Alexander. Lumabit siya kay Celso na kanina pa nakatingin sa kanya. Nasaan si Alexander? Tanong niya na tila nag-aalangan. Let's go guys. Sabi ni Celso at hindi pinansin ang tanong ni Isabel. Nasaan si Alexander? Muli niyang tanong kay Celso. Ngunit muli ay hindi siya nito sinagot. Hindi ko siya naintindihan. Patuloy na sabi ni Isabel. Huli ka na. Hindi niya ililigtas ang iyong buhay. Masangkot kayo ng kapatid mo sa maling tao. Bumuntong hininga si Celso at lumingon. Pinagtaksilan mo siya at sinaktan mo ang pride niya. Ibabalik ka namin sa kanyang lugar. Kung saan itatanong niya ang iyong huling hiling. Bago ang iyong huling hininga. Nanatiling tahimik si Isabel. Nagmaneho si Celso sa isang makipot na kalye hanggang sa makarating sila sa luma at madilim na gusali. Pinindot ni Celso ang boton at kusang bumukas ang bakal na gate. Pumasok ang sinasakyan nilang kotse at huminto sa harap ng entrance. Binuksan ni Celso ang pinto at pinauna si Isabel sa daan. Binala niya si Isabel sa loob ng building kung saan nakaupo ang ilang lalaki at nagiinuman. Pagpasok pa lang nila, ay naagaw na nila ang atensyon ng mga ito. Iniyuko ni Isabel ang kanyang ulo na tila hindi komportable. Dinala siya ni Celso sa isang private room. Parang isang espesyal na silid ito. Without scanning further, tumingin si Isabel sa isang lalaki. Alexander, kumalabog ang kanyang puso. Nang makitang nakatingin ito sa kanya, nakaupo ito sa couch at nakaharap sa bilog na mesa. Iwan mo siya. Utos ni Alexander nang hindi inaalis ang tingin sa kanya. Ang mga mata nito ay galit na galit at madilim. Hinawakan ako ng isa niyang tauhan sa buhok at itinulak sa sahig. Napasubsob siya at napangiwis sa sakit. Ibinaling ni Alexander ang tingin kay Celso at mariin itong tinitigan. Anong sinabi ko sa iyo, Celso? Bumaling ang mga mata ni Celso kay Isabel na may bakas ng awa. Napagdaanan na niya. Dahil sa kanya, namatay ang dalawang tauhan. Nagngalit ang mga ngipi ni Alexander at inihampas ang kamay sa mesa. Nanlilisik ang mga mata nito kay Isabel na para bang gusto niya itong patayin. Papatayin kitang babae ka. Kinuha ni Alexander ang baril sa mesa at itinuto kay Isabel. Isang talampakan lang ang layo ni Isabel mula dito at alam niyang hindi ito mahihirapang barilin siya. Ipinikit ni Isabel ang kanyang mga mata at naghintay na kalabitin ni Alexander ang baril. Ano ang huling hiling mo? Umalingaw-ngaw ang boses ni Alexander sa tenga ni Isabel at binuksan niya ang kanyang mga mata upang salubungin ang tingin nito. Ilang minuto pa ang lumipas bago nakapagsalita si Isabel. Gusto kita, sabi ni Isabel, at natatarantang kumunot ang noon ni Alexander. Halos dalawang araw akong nag-iisa sa madilim na silid na yon. Ngunit hindi ako nag-iisa. Ikaw ang kasama ko. Lagi kitang iniisip, Alexander. Ang iyong mahiwagang mga kamay. Ang iyong halik ang iyong bulong at ang iyong mainit na katawan. Pumikit si Isabel. Hindi ito kasinungalingan. Gusto kong maramdaman kitang muli. Pero this time, gusto ko yung mas malalim. Hindi nahiya si Isabel na sabihin ito sa harap ng mga tauhan ni Alexander. Ilang sandali lang ay bumalatay sa mukha ni Alexander ang pagtataka. Ngunit maya, -maya lang, ay isang malupit na ng ngiti ang sumilay sa kanyang mga labi. Sigurado ka? Tanong niya at tumayo. At humakbang palapit kay Isabel. Lumabas kayong lahat. Utos niya sa kanyang mga tauhan. At lumuhod sa harapan ni Isabel. Sa pagkakataong ito, hindi na kita bibigyan na kasiyahan. Sakit lang ang mararanasan mo. Sasaktan kita dahil sa galit. Ngayon, handa ka na ba? Tanong niya kay Isabel. Tumango si Isabel bilang tugon. Hubarin mo ang damit mo. Ibinaba ni Isabel ang kanyang tingin. Sabi ko, hubarin mo yung damit mo. Singhal ni Alexander. At binigyan ng isang matalim na tingin si Isabel. Sa nanginginig na mga kamay, nagsimulang maghubad si Isabel. Pero bago pa niya ito matapos, ay hinila siya ni Alexander at mabangis na hinalikan. Hinalikan siya nito ng mariin at marahas at gumanti siya ng halik pabalik. At kasunod noon, isang ungol ang lumabas sa kanyang bibi. Alexander, napabuntong hininga si Isabel at napapikit at nagsimulang tumulo ang luha sa kanyang mga mata. Nasaktan siya ng higit pa sa inaakala niya. Hindi ka na pwedeng umatras. Desisyon mo ito. Muling napaungol si Isabel habang nanginginig sa sakit. Isang matinding sakit ang naramdaman niya sa pagitan ng kanyang mga hita. At bago pa niya maintindihan ang lahat, ipinilupot niya ang kanyang mga kamay sa leeg ni Alexander habang sabay na umaalon ang kanilang mga katawan. Alam ni Isabel na nag enjoy siya sa ginagawa sa kanya ni Alexander. Napakasarap ng na kanyang pakiramdam. Ngunit kasunod noon, bigla siyang nakaramdam ng mainit na basa sa kanyang tiyan. At sa sumunod na sandali, ay nakita niyang dumudugo ang sugat ni Alexander sa tiyan. Bumukas siguro ang sugat nito dahil sa malakas na pwersa. Huminto ka, dumudugo ang iyong tiyan. Awat niya dito, pero ayaw nitong makinig sa kanya. Hayaan mo na, malapit na ako. Humihingal na sabi ni Alexander at makalipas ang ilang sandali. Dahang-dahang tumabi sa kanya si Alexander at bumikit. Natahimik ang buong silid at mabibigat na paghinga lamang nila ang maririnig. Ilang sandali pa ay iminulat ni Alexander ang kanyang mga mata at ibinaba ang tingin. Napabalikwa siya at bumuntong hininga. Umiinom ka ba ng pills? Tanong niya kay Isabel. Umiling si Isabel at nanigas ang ekspresyon. Walang imik na tumayo si Alexander. Kinuha ang telepono at may tinawagan. Mark, pumunta ka sa opisina ko ngayon din. Utos niya at ibinaba ang tawag. Sinong Mark? Tanong ni Isabel na napangiwi ng ilipat niya ang kanyang posisyon. Sobrang sakit na kanyang mga binti. Tumayo si Alexander. Maglinis ka bago dumating ang doktor dito. Doktor, pinapunta ba ito ni Alexander para gamutin ang kanyang sugat? Lumingon si Alexander sa kanya. Bibigyan ka ng doktor ng injection. Nanlaki ang mga mata ni Isabel sa gulat. Ano? Pero bakit? Umigting ang pangani Alexander at sinabi, Ayokong mabuntis ka. Hindi dapat na masaktan si Isabel pero nasasaktan siya. Bakit ka nag-aalala? E eh, papatayin mo rin naman ako. Walang salita, pumasok si Alexander sa banyo at hindi sinagot ang tanong ni Isabel. Nang sumunod na araw, dahang-dahang iminulat ni Isabel ang kanyang mga mata. Umupo siya at kinusot ang kanyang mga mata para makita ang mga tanawin. Ang parehong silid na may madilim na dingding, madilim na kumot, at madilim na kortina. Tumingin siya sa ibaba at nakita niya ang kanyang sarili na nakasuot ng itim na santo. Hindi niya maalala kung kailan siya nakatulog. Sinubukan niyang igalaw ang kanyang mga paa. Ngunit napaungol siya sa sakit. Masakit ang kanyang buong katawan at maging ang kanyang ulo. Hindi siya pinatay ni Alexander. Pero alam niyang papatayin siya nito sa huli. Mumukas ang pinto at pumasok ang isang lalaki. Nakahubad ang itaas na bahagi ng katawan nito at ang pantalon ay nakababa sa balakang nito na nagpapakita ng matikas nitong katawan. May sakit ka yata, sabi ni Alexander. Itinaas ni Isabel ang kanyang kilay at sinalubong ang tingin nito. Napakunot ang kanyang noo. Iniligtas ko ang iyong buhay. Ngunit hindi iyon nangangahulugan na napatawad na kita. Magaspang nasabi ni Alexander at tinitigan ng malamig si Isabel. Napakagatlabi si Isabel habang ang lamig ay dumadaloy sa kanyang gulugod. Lumapit si Alexander sa kama at umupo sa tabi niya. Please, hindi pa ako handa. Hindi kita mapapagbigyan. Kailangan ng katawan ko ng ilang araw para gumaling. Pumikit si Isabel pagkasabi noon. I'm not going to fuck you. bulong ni Alexander at saglit na tinitigan ang labi ni Isabel bago sinalubong ang mga mata nito I have had enough of you. Ngayon, papasayahin mo ang mga tauhan ko. Nilabanan ni Isabel ang gulat na gulat niyang kalooban. Anong ibig mong sabihin? Nanatiling tahimik si Alexander. Gusto mo rin bang ibuka ang mga hita ko? para sa mga tauhan mo. Namamaos niyang sabi habang tumutulo ang luha sa kanyang mga mata. Hindi niya inaasahan ang bagay na iyon. Tumayo si Alexander mula sa kama at tumalikod kay Isabel at maglalakad na sana nang hawakan ni Isabel ang kamay nito. Pakiusap, huwag mong gawin ito. Si Celso na ang bahala sa lahat. Siya ang magpapaliwanag sa trabaho mo. Ibibigay niya ang lahat ng kailangan mo. Just remember one thing. Umiwas ka ng ilang araw sa akin. Ayokong makita ang mukha mo. Inalis niya ang pagkakatitig kay Isabel at tinungo ang pinto. Alexander, tawag ni Isabel at agad na bumaba ng kama para sundan ito. Stay there, sabi nito nang hindi tumitingin sa kanya. Bumuntong hininga ng malalim si Isabel bago bumaba ng hagdan. Akala niya ay mahuhulog sa kanya si Alexander. Ngunit nagkamali siya. Wala itong pakialam kung naikama siya nito. Pumayag siya sa kagustuhan ni Alexander para iligtas ang buhay niya. Pero hindi niya akalain na papalalain ni Alexander ang buhay niya. Sinabihan siya nito na kailangan niyang pasayahin ang mga tauhan. Hindi niya maintindihan kung ano ang gagawin hindi siya makakatakas dito sa pagkakataong ito. Seryoso ka? Napabalikwa si Isabel nang marinig ang sigaw ng isang lalaki. Huminto siya at tumalikod bago naglakad sa hallway. Gusto mo ba talagang alagaan niya ang mga tauhan mo? Muling tanong ng lalaki. At sa pagkakataong iyon, ay nakilala ni Isabel ang boses nito. Celso, Her business is not your concern. Narinig niyang sabi ni Alexander. Ang boses nito ay kalmado, ngunit mapanganib. Alam mo ba kung gaano kalaki ang iyong mga tauhang lalaki? Alam mo bang gusto nilang patayin si Isabel dahil sa galit? Alexander, gusto nilang patayin si Isabel. Hayaan mo sila. Putol ni Alexander kay Celso. At sa sumunod na sandali ay bumukas ang pinto. Tumalikod si Isabel at naglakad papunta sa isa pang kwarto at nagtago sa likod ng pinto. Narinig niya ang mga yabag ng mga ito at ilang sandali pa ay nawala na ang mga ito sa hallway. Pumikit siya at ipinatong ang kanyang kamay sa dibdib. Hindi niya alam kung ano ang pinag-uusapan ng dalawa at kung bakit siya kinakampihan ni Celso. Lumabas siya at naglakad sa hallway. Nakikinig ka ba sa amin? Napatalon si Isabel nang marinig ang malutong na boses ni Celso mula sa kanyang likuran. Naikuyom niya ang kanyang mga kamay para pigilan ang sarili sa panginginig. Bumuntong hininga siya at lumingon kay Celso. Nakakross ang mga braso nito sa dibdib habang pinagmamasdan siya sa takot. Pinitik ni Celso ang kanyang mga daliri. Nakikinig ka ba sakin? Nagulat si Isabel at tumingin sa mga mata ni Celso. Ah, oo. Nauutal niyang sabi at walang mahanap na salita. Humakbang si Celso palapit sa kanya nang hindi inaalis ang tingin. maaring gentleman ito. Pero tinatakot niya ako. I'm sorry. Hindi ko sinasadyang marinig ang usapan niyo. Pero ginawa mo. Putol ni Celso sa kanya. At huminto ng ilang pulgada ang layo sa kanya. Ilang saglit pa ay hindi sila nagsalitang pareho. Pero hindi nagtagal, binasag ni Celso ang katahimikan. Alam mo na ba ang trabaho mo? Napalunok si Isabel at umili. Sa tingin ko naman ay sinabihan ka ni Alexander na sabihin sa akin ang aking trabaho. Isang ngiti ang sumilay sa mga labi ni Celso na nagpalambot sa matigas nitong muka. Oo, sumunod ka sa akin. Sabi nito at naglakad patungo sa hagdan. Saan mo ko dadalhin? Tanong ni Isabel habang sumusunod kay Celso. Celso, kailangan ko ba talagang sipingan ang kanyang mga tauhan? Biglang napahinto si Celso. Anong sinabi mo? Tanong nito at lumingon sa kanya na tila naguguluhan. Kumunot ang noon ni Isabel. Kailangan ko ba talagang sipingan ang mga tauhan ni Alexander. Sino ang nagsabi sa iyo nito? Si Alexander. Ngumisi si Celso. Hindi ko alam na nagbibiro din pala siya. Nagbibiro. Nakataas ang kilay na sabi ni Isabel. Hindi ito biro para sa akin, Celso. Muling ngumiti si Celso. Trust me. Hinding hindi siya papayag. Nahawakan ka na kahit na sino. Sinabi niya sa akin na paligayahin ko ang kanyang mga tauhan. Ano ang ibig sabihin noon? Huminga si Celso ng malalim at nagpatuloy sa pagbaba sa hagdan. Sumunod ka sa akin. Bumaba sila sa pangalawang palapag at inalalayan siya ni Celso sa mahabang pasilyo bago lumiko sa isa pang hagdan na nasa kabilang dulo ng palapag. Habang papalapit sila sa kwarto, Narinig niya ang mahinang boses ng mga tao. Hindi niya alam kung saan siya nito dadalhin at kung ano ang trabaho niya. Labi siyang naguguluhan at natatakot. Saglit siyang sinulya pa ni Celso bago binuksan ang double door at sumenya sa kanya na pumasok sa loob ng kwarto. Pumasok siya na nanlalamig. Ilang saglit lang ay napagtanto niya kung saan siya dinala. Parang hospital ward. Inilibot niya ang kanyang tingin sa mahaba at maluwag na kwarto, kung saan apat na kama ang nasa magkabilang gilid na may mga lalaking nakahiga. Ang doktor at mga nurse ay nagmamadali sa isang kama, patungo sa isa pa, habang sinusuri ang kanilang mga pasyente. Mga tauhan ba sila ni Alexander? Tiningnan ko ng masama si Celso, ngunit bago ako nagtanong, nagsalita siya. Sila ang mga tauhan ni Alexander na nagkasakit. Pagkatapos kumain ng may pampatulog. At dahil sa labis na dosage ng mga tabletas, dalawa sa kanila ang namatay. At walo ang nag-aagaw buhay. Naitakip ni Isabel ang kanyang kamay sa bibi. Nagulat siya. Iginagalang ni Alexander ang kanyang mga tauhan. May malasakit siya sa mga ito. At hindi siya magdadalawang isip na iligtas ang buhay ng mga ito. Napabuntong hininga si Celso. I guess it was your idea na maglagay ng pampatulog sa kanilang mga pagkain. Hindi ko akalain na ganito kasama ang kaluluwa mo. Nadurog ang puso ni Isabel. Huminto ang doktor at mga nurse at tumingin kay Isabel. Anong ginagawa niya dito? Sigaw ng isang lalaki. Paalisin mo ang babaeng yan. Sigaw ng isa pa at napaatras si Isabel. Galit na galit ang mga ito kay Isabel. Napakagalit labi si Isabel at tumulo ang luha sa kanyang mga mata. Papatayin ko ang babaeng iyon. Pinatay niya ang kapatid ko. Sigaw ng isang lalaki at pinandilatan si Isabel. Pero naging black ang lahat nang may tumama sa ulo ni Isabel. Makalipas ang ilang oras, ibinulat ni Isabel ang kanyang mga mata. Sa matinding sakit. Pakiramdam niya ay may tumama sa mukha niya. Inilibot niya ang kanyang tingin sa loob ng kwarto at nakita niya si Celso na nakaharap sa bintana, na tila may pinapanood sa ibaba. Ibinaling ni Celso ang ulo kay Isabel. "Kamusta na ang pakiramdam mo?" tanong niya at naglakad palapit kay Isabel. Tila nag-aalala ang mga mata niya. Napangiwis si Isabel sa sakit. Anong nangyari? Biglang napalitan ng pag-aalala ang mga mata ni Celso. Binato ng isa sa mga tauhan ang mukha mo. Isa siya sa nawalan ng kapatid na na-overdose sa sleeping pills. Sinisisi ka nila sa lahat ng nangyari. At iniisip ni Alexander na kasalanan mo ang lahat. Napalunok si Isabel. Hindi ko naisip yun. Nawalan siya ng masasabi hindi niya alam kung ano ang sasabihin. Kung tutuusin, kasalanan niya kung bakit nakahiga sa kama ang walong lalaki at ang dalawang namatay. Hindi mo ba akalain na ang katangahang desisyon mo ay magdadala ng panganib? Hindi ko sinasadyang makasakit ng iba. Pero sinaktan mo si Alexander. Sinaksak mo siya. Dahil galit ako. Galit ka dahil tinulungan niya ang mga ulila. May panunuyang sabi ni Celso. Hindi ko alam na tinutulungan pala niya ang mga batang malalapit sa akin. Putol ni Isabel. Ibinigay niya sa iyo ang kanyang mga salita. Natutulungan niya ang mga bata. Pero anong ginawa mo? Sinaksak mo siya at namatay ang dalawa niyang tauhan. Napapikit si Isabel nang marinig ang masasakit na salita. Pwede bang itigil mo na ang pagpapaalala sa akin na kasalanan ko? Nagkibit-balikat si Celso. Humihingi ako ng paumanhin. Lumapit siya sa kama at sinuri ang mukha ni Isabel. Gusto mo bang uminom ng painkiller? Nakaramdam si Isabel ng iritasyon sa kanyang pisngi at sa gilid ng kanang mata. Pero hindi niya kailangan ng painkiller. Salamat na lang. Gusto talaga kitang tulungan, Isabel. Napataas ang kilay ni Isabel sa gulat. Ikaw? Pero bakit? Napabuntong hininga si Celso. Dahil nararamdaman ko ang pinagdadaanan mo. At kung ano ang naghihintay sa'yo. Inagaw ng iyong kapatid ang nobya ni Alexander. At pagkatapos, ay pinilit ka ni Alexander na pakasalan siya. At kapag sinubukan mong tumakas sa kanya, ito ay magdadala sa'yo ng problema. Ngayon, gusto kang pahirapan ni Alexander. Anong gusto niyang gawin ko? Pabulong na tanong ni Isabel. Gusto niyang alagaan mo ang walong tauhan niya. Simula ngayon, ikaw ang magiging doktor at nurse nila. Kailangan mo silang alagaan at painumin ng gamot. Kailangan pa nila ng ilang linggo para makarecover ng maayos. I'm sorry. Muling bulong ni Isabel. Mapapatawad ka lang ni Alexander kapag napatawad ka na ng mga tauhan niya. Hindi ko gusto ang pagpapatawad sa akin ni Alexander. Mas masama ang ginawa niya sa akin. Galit na sabi ni Isabel. Maniwala ka sa akin. Ang pagpapakasal sa ni Alexander ay ang pinakamaliit na pinsalang na idulot niya sa Ang mga babae, ang kusang lumalapit sa kanya. Ipinipilit nila ang kanilang mga sarili Makasama lang si Alexander sa kama. Hindi lamang pera ang tinataglay ni Alexander, kundi ang kapangyarihan. Asawa kanya. Ibig sabihin, untouchable ka. Walang magtatangkang saktan ka. Isabel, 'wag mong kalimutan kung sino ang nagligtas sa Paano ko haharapin ang mga tauhan niya? Paano ko kakayanin ang sama ng loob nila? Dapat naisip mo 'yan bago mo ginawa ang lahat. May panunuyang muli sa boses ng Celso. Umigting ang panga ni Isabel sa inis. Gusto mo akong tulungan, di ba? Ngumiti si Celso at sinabi, Don't worry, hindi kita iiwan. At binigyan si Isabel ng isang hinda, dahilan para mamula ang mukha ni Isabel. Bakit namumula ka? Nagbaba si Isabel ng tingin. You're so cute. Ang hirap paniwalaan na kayang patulan ni Alexander ang batang katulad mo. Anong sinabi mo? Hindi ikaw ang tipo ni Alexander. Pinasadahan ni Celso ng tingin si Isabel. Medyo maliit ka. Medyo chubby. At walang kulay ang buhok. Naramdaman ni Isabel ang amusement sa boses ni Celso. Hindi siya dapat masaktan. Pero nasasaktan siya. He likes supermodels. Nakilala mo ba si Winnie? Tanong ni Celso. At muling nag-flash sa utak ni Isabel ang imahe ni Winnie. Ito ay matangkan, payat at maganda. Ito ay may prominenteng figura, cheekbones at mahabang pilik mata. Isabel, I can please you kung gusto mo ako. Ngumisi si Celso. Naikuyong ni Isabel ang kanyang mga kamao habang nakatitig kay Celso. Tumahimik ka. Binasa ni Isabel ang file na naglalaman ng mga kondisyon ng kalusugan ng pasyente at ang schedule ng gamot ng mga ito. Napabuntong hininga siya ng malalim. Marami akong trabahong gagawin. Ngayon, kailangan kong humawak ng walong pasyente na nagkasakit dahil sa akin. Ako ang may pananagutan sa kanilang kalagayan. Pero hindi ko masisisi ang sarili ko sa lahat. Dahil si Mary ang nagbuhos ng gamot sa mga pagkain. Sa kabila noon, ito ay aking idea. Inilapag niya ang file sa mesa at sumandal sa sofa. Bahagya siyang napatidig sa kaysami. Nakapagtataka na napangasawa niya ang isang lalaking ikakasal sana sa girlfriend na kanyang kapatid. Itinaas niya ang kanyang kamay at tinignan ang isang magandang singsing na diamante sa kanyang daliri. Wala ako sa kalingkingan ni Winnie. Isa lang akong para o sa ni Alexander. At hindi asawa. Hindi ako ang tipo niyang babae. Ayaw niyang makita ang mukha ko. Gusto niya akong sirain. At ano ang aking pagkakamali? Ang pagkakamali ko ay kapatid ko ang lalaki na umagaw sa kanyang nobya. Nang sandaling iyon, napatingin si Isabel sa isang kamay na may hawak na tisyo sa kanyang harapan. Inangat niya ang kanyang mga mata at nakita niya si Celso na nakatitig sa kanya. Punasan mo yung luha mo. Kinuhan ni Isabel ang tisyo at pinunasan ang kanyang muka. Ngumiti siya at tumingin kay Celso. Paanong pinayagan ni Alexander ang isang kaakit-akit na lalaki? na mapalapit sa kanyang asawa. Tumaas ang kilay ni Celso. Talaga, sa tingin mo ba ay kaakit-akit ako? Oo naman. Kung ganon, bakit hindi mo ako bigyan ng pagkakataon? Hindi ka ba natatakot kay Alexander? Nagkibit balikat si Celso at sinabi, Hindi. Isang malawak ng ngiti ang sumilay sa mukha ni Isabel. Nagsisinungaling ka. Nanatiling tahimik si Celso habang nakatingin sa kanya. Sa pagkakaalam ko, ang lahat ay takot sa kanya. Numiti siya habang iniimagine ang mukha ni Alexander. Ito ay nagtataglay ng labis na kapangyarihan at kumpiyansa. Lahat ng tungkol dito ay mahirap intindihin. Ang mga mata nito, ang katawan, at ang boses nito. Iminaksin niya ang isip niya kay Alexander at tumingin kay Celso na nakatitig sa kanya. May problema ba? Tanong niya dito. Isang ngiti ang sumilay sa labi ni Celso. Ang ganda mo kapag nakangiti ka. Namula si Isabel at inipit ang ilang hibla ng buhok sa likod ng kanyang tenga. Makalipas ang ilang sandaling katahimikan, Sinabi niya, sa tingin ko ay dapat na tayong bumaba. Siguradong hinihintay na tayo ng mga pasyente. Trust me, ang paghihintay sa'yo, ang huling nasa isip nila. Nadurog ang puso ni Isabel. Galit sila sa akin. Kailangan mong makuha ang kanilang tiwala, Isabel. Alam kong kakailanganin ito ng maraming pagsisikap. Ngunit ganun paman, kailangan mong gawin ito. Siya nga pala. Nagdagdag ako ng ilang bagay. Kung saan maaari kang maghanap ng impormasyon tungkol sa mga gamot. At set up ng schedule ng paggagamot. At makakakuha ka ng mga paalala na ibigay ang kanilang mga tabletas. Patuloy siyang tinuruan ni Celso. Narinig mo ba ang sinabi ko, Isabel? Tanong ni Celso, nang mahuli niya si Isabel na nakatingin sa kanya. May gusto ka ba sa akin? Tanong ni Isabel. Siyempre wala. Bakit ginagawa mo ang lahat na ito para sa akin? Isabel, pinapadali ko lang ang gawain mo. Kahit nakalaban mo ako. You are not my enemy. Sabi ni Celso at hinawakan ang kamay niya. At nilagay ang telepono sa kanyang palad. I told you already. Gusto lang kitang tulungan. Bakit hindi mo ako tulungan na makaalis sa lugar na ito? Dumilim ang ekspresyon ni Celso. Dahil hindi ako traidor. Mahigpit na napahawak ang kamay ni Isabel sa telepono. Dahil sa pang-iinsulto nito. Kung ikaw ang nasa pwesto ko, tatanungin kita kung ano ang pakiramdam kapag pinipilit ang isang tao. I can feel what you feel, Isabel. Kaya nga nandito ako. Napabuntong hininga si Celso. Hihintay na lang kita sa ibaba. Sabi nito at lumabas ng kwarto. Bumaba si Isabel at pumasok sa parehong bulwagan kung saan nagpapagamot ang mga tauhan ni Alexander. Nagsimulang pawisan ang nanginginig niyang mga kamay dahil sa takot. Ng sandaling iyon, pumasok siya sa silid at walong pares ng mga mata ang bumaling sa kanya. Napalunok siya ng mariin sa malamig na titig ng mga ito sa kanya. Walong pasyente at walong uri ng problema. Pagduduwal, pagsusuka, pananakit, problema sa paghinga, seizure. Nagkaroon sila ng mga problemang ito. Hindi akalain ni Isabel nakakaharapin niya ang ganitong mga bagay. Ngayon ay alam na niya kung bakit galit na galit sa kanya si Alexander. Binigyan siya ni Alexander ng pinakamalupit na parusa. Sinadyan itong ilagay siya sa gawaing ito upang pagsisihan niya ng paulit-ulit ang pagkakamali. Kamusta ka na? Tanong ni Isabel kay James habang chinecheck ang temperatura ng katawan nito. Nakahinga siya ng maluwag ng malaman niyang normal ito. Hindi mabuti ang pakiramdam ko. Sabi ni James at ibinaling ang katawan agad na tumayo si Isabel at inalalayan itong makaupo. Alam niyang nakakaramdam ito nang malalang sakit sa katawan at nahihirapan itong matulog at gumalaw. Nadurog ang puso niya nang makita ang kalagayan ito. Isang linggo na siyang nagtatrabaho sa mga tauhan ni Alexander at halos lahat ng lalaki ay okay na ang pakiramdam. Ngunit si James ay walang improvement at nag-aalala siya para dito. Tumawag ka. Napahinto si Isabel nang marinig ang malalim na boses ni Celso. Oo, tinawagan kita. Isang oras na ang nakakalipas. Bumuntong hininga si Isabel at tumingin kay Celso. At halos gumapang ang init sa pisngi niya. Nang makita niya itong walang pang itaas na damit. Namumuo ang pawis sa dibdib nito at mga braso. At ang buhok nito ay nabasa ng pawis. Na nagpasekse sa itsura nito. Bumaba ang tingin niya sa suot nitong pantalon at boots na natatakpan ng dumi. Base sa hitsura nito, para itong nagtatrabaho sa kamali. Humakbang ito papunta sa kanya. Agad siyang napaatras at nakaramdam ng kaba. Sandalila may nakalimutan ako sa loob. Sabi ni Isabel at tumalikod para umalis. Pero agad siyang nahawakan ito sa kamay at hinila pabalik. Anong ginagawa mo? Angal niya na pilit na kumawala sa pagkakahawak. Namumula ka ba? Mumiti si Celso kaakit na kaakit-akit. Nalalong nagpagwapo sa mukha nito. Hindi ako namumula. Hindi lang ako komportable. Umiwas siya at sinubukang agawin ang kamay niya. Bitawan mo ako, Celso. Handa akong palayain ka sa isang kondisyon. Kumunot ang noon ni Isabel. Anong kondisyon? Sumama ka sa akin. Saan? Sa kagubatan. Bago pa makapagsalita si Isabel, ay hinila na siya sa kamay ni Celso. Celso, kailangan kong alagaan ang mga tauhan ni Alexander. Babalik din tayo kaagad. Huwag kang mag-alala. Lumabas sila ng mansyon at pumunta sa kamalig. Sinundan ni Isabel si Celso at tumingin sa magaspang na dingding na gawa sa kahoy. May mga kwadra na kabayo na may mga simpleng trangka, mga dayami na nakakalat sa sahig at mga timba ng tubig. Mumiti si Celso. Nagningning ang mga mata ni Isabel sa tuwa habang naglalakad papunta sa magagandang kabayo. Saglit na sumulyap sa kanya si Celso. Marunong ka bang sumakay na kabayo? Umiling si Isabel. Pwede kitang turuan kung gusto mo. Numisi si Celso at kinuha ang renda at inakay ang kabayo palabas ng kwadra. Huminto si Celso at tumingin kay Isabel. Sumakay ka. Utos nito at nanlaki ang mga mata ni Isabel sa gulat. Natatakot ako. Mahinang sabi ni Isabel. Excited ka. Hindi ka natatakot. Tumingin siya sa mata ni Isabel. Nababasa ko ang mga mata mo, Isabel. Napakagatlabi si Isabel dahil sa excitement. Ang totoo, gusto niyang sumakay sa kabayo. Sumakay ka na, Isabel. Sabi ni Celso, at marahang hinawakan ang kabayo upang patatagin ito. Pagkaraan ng ilang sandali, hinila ni Celso ang renda. At bahagyang tinapik ang kabayo, napabuntong hininga si Isabel habang patuloy na tinatapik ni Celso ang kabayo, hanggang sa tuluyan na silang tumakbo. Pagkaraan ng ilang minuto, pumasok sila sa kagubatan habang ang sinag ng araw ay tumatagos sa pagitan ng mga puno. Mahigpit na napahawak si Isabel para pakalmahin ang sarili habang patuloy silang tumatakbo. Nag-e-enjoy ka ba? Tanong ni Celso. Napangiti si Isabel, pero nanatiling tahimik. Sigurado akong nag enjoy ka. At nararamdaman ko yun sa iyong mga ngiti. Sa pagkakataong iyon, lalong lumawak ang ngiti ni Isabel. Gusto kitang dalhin sa kung saan. Kumunot ang noon ni Isabel. May gusto akong ipakita sa iyo, Isabel. Nagpatuloy sila sa paglalakad. Mas malayo sa mansyon at mas malalim sa kagubatan. Tumingin si Isabel sa ibaba at nakita niya ang kanyang mga daliri na nakapulupot sa bawat strap ng renda. Maya-maya ay narinig niya ang lagaslas ng tubig habang pumapasok sila sa loob ng kagubatan. Saan mo ko dadalhin? Excited na tanong ni Isabel. Hindi sumagot si Celso, ngunit naramdaman niyang umiti ito. Pagkaraan ng ilang sandali, lumakas ang lagaslas ng tubig at huminto ang kabayo. Napatingin siya sa di kalayuan. Napahinto siya sa paghinga nang masilaya niya ang isang talot. Oh my God! Isang bubbly cascade ng tubig ang bumabagsak sa pan. Ang mga dahon ay humahampas sa hangin at nagsasaboy ng mga ingay sa lawa. Tumutubo ang malalagong damo sa paligid nito na lalong nagpapaganda sa lugar. Ang mga puno ay kumakapit sa bangin. Napakapayapa doon. Nagustuhan mo ba ang lugar? Muling tanong ni Celso. Tumango si Isabel ng nakangiti. Napakaganda. Lagi akong pumupunta dito kapag nalulungkot ako. Sabi ni Celso habang nakatingin sa talon. Natagpuan ni Alexander ang lugar na ito at madalas siyang pumupunta dito. Napukaw ni Celso ang kanyang interes. Ngunit bago pa makapagtanong ng anuman, ay narinig ni Isabel ang vibrate ng cellphone niya. Agad niyang kinuha ang telepono at tiningnan ang numero. Alexander 8 Miss Call Matthew 4 Miss Call 14 na mensahe ang lumabas sa kanyang screen. Nang masulya pa ni Celso ang screen, ay agad nitong inagaw ang telepono sa kamay niya. Shit! Alexander ate miss calls. Mabilis nitong idinayal ang numero ni Alexander. At tinawagan ito. Pagkaraan ng ilang sandali. Alexander. Narinig ni Isabel ang mahinang boses. At ilang sandali pa. What? Bakas ang matinding takot sa mukha ni Celso. Habang pinagmamasdan si Isabel. Alexander makinig ka. Napakunot noo si Isabel. Magkahalong emosyon ang bumalot sa mukha ni Celso. Anong nangyari? Tanong ni Isabel. Umigting ang pangan ni Celso at napahawak sa kanyang buhok. Namatay si James. Naitakip ni Isabel ang kamay sa kanyang bibig dahil sa gulat. Namatay si James. Hindi ito maaari. Tumulo ang luha sa mga mata ni Isabel. Dapat hindi ako pumunta dito. labing anim na beses niya akong tinawagan. Celso, hindi ako dapat nagpunta dito. Isabel, makinig ka. Hinawakan ni Celso ang kanyang mga balikat at tumingin sa kanyang mga mata. Hindi mo kasalanan, okay? Kasalanan ko, Celso. Nawala ang ibang tauhan ni Alexander dahil sa akin. Ibalik mo ako sa mansion. Mas mabuting hindi ka muna bumalik doon, Isabel. Galit na galit si Alexander ngayon. Tinatanong kanya. Gusto kanyang makita sa mansyon sa lalong madaling panahon. Please, Celso. Ibalik mo ako sa mansyon. Palamigin mo muna si Alexander. May maliit na bahay sa tabi ng kamaling. Manatili ka muna doon ng ilang oras. Tutulungan ko si Alexander na kumalma. Hindi maaari. Ibalik mo ako, Celso. Isabel, please. Pakiusap ni Celso at hinawakan ang kamay ni Isabel. Sasaktan ka niya at ayokong masaktan ka niya this time. Sino ka ba sa akala mo? Sigaw ni Isabel at inagaw ang kamay sa pagkakahawak ni Celso. Ano bang pakialam mo? Mabuti pang ibalik mo na lang ako, Celso. Nagmamadali silang bumalik sa mansyon at pumasok sa loob napakatahimik ng paligid. Natatakot si Isabel na pumasok sa loob. Ngunit wala siyang ibang pagpipilian. Kailangan ko ng umalis. Isabel, mag-isip ka. Mahinahong sabi ni Celso. Napag-isipan ko na Celso. At papasok na ako sa loob. Binigyan siya nito ng bahagyang tango. Bago siya pinapasok sa loob. Pagpasok nila sa loob, Napalingon ang lahat sa kanila, maliban kay Alexander. Nakatayo si Alexander sa tabi ng kama ni James at nakatalikod sa kanila. Pero masasabi niya na naramdaman nito ang pagpasok nila sa kwarto dahil tumiklop ng mariin ang mga kamaon nito. Napalunok si Isabel. Humakbang siya patungo sa kama ni James. Tinatanggihan siya ngayon ng kanyang instinct na bago sa kanyang pakiramdam. Nararamdaman niyang hindi siya ligtas. Sinabihan siya na kanyang instinct na umalis. Ngunit ang kanyang mga binti ay nanatili. Lahat ng tao doon ay nakatingin sa kanya na para siyang isang kriminal. Parang pinatay niya si James. Pumikit siya at huminga ng malalim bago lumapit sa kama ni James. At nang imulat niya ang kanyang mga mata, nakita niya ang katawan ni James na natatakpan ng puting kumot. Si James ay hindi naging mabuti sa kanya. Ngunit hindi rin ito masama. Ito ay isang mabuting tao. Nadurog ang puso niya nang malaman niyang patay na ito. At dahil sa katangahan niya, tatlong lalaki ang nawala ng buhay. Hinding-hindi siya mapapatawad ng Diyos. Nangilid ang luha sa kanyang pisngi. Hindi dapat ito nangyari, Isabel. Mahinahong nagsalita si Alexander. Ngunit ramdam niya ang paglapit ng bagyo sa katahimikan ito. At ito ay nakakamatay. Hindi dapat nangyari ito. Nanginginig sa takot si Isabel nang sumigaw si Alexander sa sumunod na sandali. Marahan siya nitong hinawakan sa braso at tinitigan siya sa mga mata. Hindi ito dapat nangyari. Nagsalita ito sa pamamagitan ng mga mata. Nag-aapoy ang mga mata nito sa galit. Saan ka nang galing? Napalunok ng mariin si Isabel at naikuyom niya ang kanyang mga kamay para pigilan ang panginginig. Saan ka nang galing? Mahigpit nitong hinawakan ang braso niya. Alexander, bitawan mo siya. Awat ni Celso. Huwag kang makialam, Celso. Kinakausap ko siya. Nang sumunod na sandali, hinila ni Alexander si Isabel palabas ng kwarto. Pero bago nito madala si Isabel, hinawakan ni Celso ang mga ito at pinaghiwalay. Ang sabi ko, bitawan mo siya. Sigaw ni Celso kay Alexander. Nagulat si Isabel nang mapagtantong sinigawan ni Celso ang amo nito. Wala pa siyang naririnig na sumisigaw na ganito kay Alexander. Nakita niya ang pagtatakang rumihistro sa mukha ni Alexander habang pinagmamasdan si Celso. Tinataasan mo ba ako ng boses dahil lang sa kanya? Hindi makapaniwalang tanong ni Alexander. Lumapit sa kanya si Celso at pinagtanggol siya kay Alexander. Oo. Lalong umigting ang pangani Alexander habang nakatitig kay Isabel na puno ng puot. Umalis ka sa harap ko, Celso. Nang sumunod na sandali, ang braso ni Celso ay pumulupot sa bewang ni Isabel. No, this time, hindi ko nahahaya ang saktan mo siya. Talaga? Napabuntong hininga si Alexander at humarap sa mukha ni Celso. Inuutusan mo ba ako? Sinasabi mo ba sa akin kung paano ako dapat kumilo sa aking asawa? Pinagtatanggol mo ba ang bitch na ito? Napatay na niya ang dalawang tauhan. At ngayon ay si James. Hindi niya kasalanan ang pagkamatay ni James. Ako ang humarang sa trabaho niya. Ako ang kasama niya nang lumabas ng mansyon. Umiling si Alexander. Hindi ako makapaniwala na kinakampihan mo siya, Celso. Inalok ba niya ang kanyang sarili sa'yo? ka rin ba niya ang kanyang mga hita para sa'yo? Nang sandaling lumabas ang mga bagay na ito, sa bibig ni Alexander, inilabas ni Celso ang kanyang kamay at inihagis ang isang kamao sa ilong ni Alexander. Muling naitakip ni Isabel ang kamay sa kanyang bibig. Dalawang tauhan ni Alexander ang lumalapit kay Celso. Boss, ano nga ba ang rules mo? Parusahan ang mga kumakalaban sa iyo, hindi ba? Ang boses ni Mateo ang bumasag sa matinding katahimikan. Lahat ay pantay-pantay sa'yo. Ngayon, kailangan mong sundin ang mga patakaran. Kahit kapatid mo siya, kailangan mo siyang parusahan. Kapatid, nagtatakang tanong ni Isabel sa kanyang sarili. Ito ang rules mo, hindi ba? Kung tinatanggap niya ang kasalanan niya, kailangan mo siyang parusahan. Kailangan ni James ng hostisya. Ito ang magbibigay ng kapayapaan sa kanyang kaluluwa. Boss, gusto namin ng hostisya. Mariing sabi ni Matthew. Gusto namin ng hostisya, boss. Ito rin ang sinabi ni Ryan at ng iba pa, bago tuluyang lumabas ng kwarto. Hustisya ang gusto nila, Alexander. Bulong ni Celso. It was my fault. Hindi ko sana pinaalis si Isabel. Kung nandito siya, buhay pa sana si James. Lalong nag inting ang pangani Alexander. Nanatili itong tahimik at nanginginig ang buong katawan nito sa galit. Saglit na pumikit si Isabel. Natatakot siyang harapin ito. Pero kailangan niyang panindigan si Celso. Huwag mo siyang parusahan. Ako ang nagkamali. Alam ko ang pakiramdam na makitang nasasaktan ang minamahal. Tiningnan siya ng masama ni Alexander at tumindig ang balahibo niya sa batok. Nang mapansin niya, ang marahas nitong mga mata. Lumunok siya ng mariin. Alexander, handa akong harapin ang kahihinatnat. Dapat pinatay na kita noon pa. Galit na sabi ni Alexander bago humarap sa ilang tauhang naroroon at inutusan ang mga ito. Dalhin niyo si Celso sa torture room. Pinagmasdan ni Isabel si Alexander ng may takot at nagmakaawa dito. Nagmamakaawa ako. Huwag mo itong gawin. Bago pa makumpleto ni Isabel ang kanyang sasabihin, tiningnan siya ng masama ni Alexander at lumabas ng kwarto. Napatingin siya kay Celso na malungkot na nakangiti. I'll be okay, Isabel. Bulong ni Celso sa kanya. Bago ito hinawakan ng dalawang tauhan ni Alexander at inilayo. Hinabol ni Isabel ang mga ito. Bumukas ang pinto ng elevator at tumambad sa ilalim ng lupa. Anong lugar ito? Mariing napalunok si Isabel at lumabas ng elevator. Tumingin siya sa paligid. Sinunda niya ang isang track at nakarating siya sa isang silid. Kung saan niya naririnig ang isang mahinang boses. Lumapit siya sa bintana at pinagmasdan ang loob. Naitakip niya ang kanyang kamay sa bibig nang makita niyang nakatali si Celso. Nakakadena ang mga kamay at paa ni Celso. Wala itong suot na pantaas at naiwan lamang ang pantalot. Napatingin siya kay Alexander na tumabigay Celso habang hawak ang leather na belt. Oh my God! Sasaktan niya ito. Nakapalibot ang mga tauhan doon at pinagmamasdan ang lahat. Hinawakan ni Alexander ang sintron at tinamaan si Celso. Napangiwi si Celso sa sakit at marahas na hinatak ang katawan nito. Tumulo ang luha sa mga mata ni Isabel. Umiling siya at tumakbo papunta sa pinto. Kailangan niyang pigilan si Alexander. Handa siyang harapin ang parusa nito sa kanya. Dahil hindi niya kayang makita na parusahan nito si Celso. Buong lakas niyang itinulak ang pinto. Ngunit hindi ito umobra. Nakalak ang pinto. Nadurog ang puso niya nang marinig niya ang hinaing ng boses ni Celso. Umikot siya at bumalik sa bintana. Napabuntong hininga siya nang makita niyang tumutulo ang dugo sa sugat sa likod nito. Patuloy itong hinahampas ni Alexander ng malakas at mabilis gamit ang sintron. Ito ay hindi makatao. Paano nito nagawang saktan ang sariling kapatid? Isa talaga itong halimaw. Muling tumulo ang luha sa mga mata ni Isabel. Hindi niya ito kayang tiising. Itigil mo na yan, Alexander. Sigaw niya mula sa bintana at nakuha niya ang atensyon ng lahat. Alexander, itigil mo na ang pagpapahirap sa kapatid mo. Hinawakan ni Alexander ang sintron at ibinaling ang tingin sa kanya. Nanatili itong tahimik. Ngunit ang ekspresyon nito ay makapagsasabi ng lahat. Ang presensya ni Isabel at panggagambala ang nag-udyok dito. Muli nitong binalingan si Celso at hinampas ng mas malakas. Napaungol si Celso sa sakit. Paulit-ulit nitong hinampas si Celso hanggang sa mawala ng malay. Celso is Braggins. Paano niya nakaligtaan ang physical na pagkakahawig ng dalawang ito? Magkapatid si na Alexander at Celso at halos hindi siya makapaniwala. Napadpad ang tingin niya kay Celso Pinag-aralan niya ang facial features nito. Ito ay may matangos na ilong at mahahabang pilik mata. Kapareho na kay Alexander. Ngunit si Celso ay mas malambot ang katangian kesa sa kapatid nito. Mukha itong kaakit-akit kapag ngumingiti ito. Ito ay tulad ng isang batang lalaki na maaaring magpatawa sa iyo sa isang pitik lang ng daliri. At ito ay lubos na kabaligtaran ni Alexander ipinatong ni Isabel ang kanyang kamay sa ulo ni Celso at marahang hinaplos ang itim nitong buhok. Wala pa itong malay. Ang mga braso at binti nito ay may mga marka ng pasa. Hindi niya lubos maisip ang ginawa ni Alexander. Paano ito nagawa ni Alexander sa sariling kapatid? Wala siyang puso. Siya ay malupit at galit ako sa kanya. Biglang bumukas ang pinto. At pumasok ang isang lalaking nakasuot ng puting coat. Mabilis na tumayo si Isabel. At hinayaan ang doktor na suriin si Celso. Halos dalawang pung oras na itong tulog. Kailan siya magigising? Mahina niyang tanong sa doktor. Matapos suriin ang lahat, tumingin ang doktor kay Isabel. At nagpakawala ng malalim na buntong hininga. Hindi ko alam kung bakit hindi pa siya nagigising kung hindi pa siya magising sa loob ng ilang oras. Baka makoma siya. Kailangang masuri ang kanyang buong katawan. Dahil sa kakulangan ng kagamitan, hindi namin may inspect ang buong katawan niya. Kailangan natin siyang ilipat sa ospital. Napakagatlabi si Isabel at nanlabo ang kanyang paningin. Excuse me, paumanhin ang doktor bago lumabas na kwarto. Dahan-dahang umakyat si Isabel sa kama ni Celso at pinagmasdan ang walang malay nitong katawan. Naging mabuti ito sa kanya. Palagi itong handang tumulong sa kanya. Lagi siya nitong tinutulungang pasayahin. Nagsimula siyang mapalapit dito bilang isang pamilya. Ito lang ang nag-iisang lalaki sa mansyon na gumagalang sa kanya at itinuring siyang tao. Celso, nagturo sa ka sa isang krimen na hindi mo ginawa. Ito ay kawala ng katarungan, hindi ba? Paano mo naging kapatid ang lalaking yun? Hindi ako makapaniwala na kadugo mo siya. Umupo si Isabel doon ng ilang minuto bago pinunasan ang kanyang mga luha at hinalikan si Celso sa pisngi. Ayoko sanang iwan ka pero ayaw ni Alexander na nasa tabi mo ako. Babalik ako bukas. Bulong ni Isabel at tumayo at lumabas ng kwarto. Tahimik siyang naglakad papunta sa kanyang kwarto. Umakyat siya sa hagdan at naglakad sa hallway. Biglang tumigil ang mga paa niya nang mamataan niya ang kwarto ni Alexander. Hindi na ito nagpakita simula kahapon. Kaya hindi niya alam kung nasaan ito. At ayaw na niyang malaman pa. Naikuyom niya ang kanyang mga kamay. Tumalikod siya at dumiretso sa kanyang kwarto. Pakiramdam niya ay mabigat ang kanyang talukap. Pero hindi siya makatulog. Mahirap makatulog sa malagim na mansyon na ito. Pero ngayon, nasasanay na siya sa lahat. Pumasok siya sa banyo at naghubad ng damit. Lumusong siya sa bathtub at bumuntong hininga. Hinayaan niyang lumubog ang kanyang katawan sa mainit na tubig. Nanatili siya sa tubig ng ilang minuto. Nakatulong ito sa kanyang kalamnan at isip. Pagkatapos noon, ay bumaba siya at nagpatuyo at binalot ng tuwalya ang kanyang katawan bago tinungo ang pintuan. Napasinghap siya sa takot nang may makita siyang lalaking nakasandal sa pader ng banyo. Magkasalikop ang mga braso nito habang pinagmamasdan siya. Gaano katagal na nakatayo doon si Alexander? Pinanood ba siya nitong nakahubad? Diyos ko! Anong ginagawa mo dito? Malamig na tanong ni Isabel. Nanatili itong tahimik habang ang mga mata ay patuloy na humahaplos sa kanyang katawan. Gumapang ang matinding init sa pisngi ni Isabel. Napalunok siya at mas hinigpitan ang tuwalyang nakatakip sa kanya bago tinungo ang pinto. Ngunit nagulat siya nang tumabi ito at hinayaan siyang lumabas. Nang sandaling tumama ang mainit nitong hininga sa hubad niyang katawan, nakaramdam siya ng kiliti sa kanyang balat. Ipinikit niya ang kanyang mga mata. Ramdam niya ang paglakas ng tibok na kanyang puso. Binuksan niya ang kabinet at kumuha ng pantulog. Napalunok siya ng mariin. Nanunuyo ang kanyang lalamunan. Nang maramdaman niya ang maapoy nitong titig sa kanya. Naiinis siya sa mga titig nito. Dahil ito ay nagbibigay pintig lamang sa kanyang kaibuturan. Pinagdikit niya ang kanyang mga hita. Bumalik siya sa banyo dahil hindi siya makapagpalit sa harapan nito. Pero bago pa siya makapasok sa loob, hinawakan siya nito sa kamay at pinigilan. Gulat na gulat siyang napatingin dito. At bago pa siya makawala sa paningin nito, ay natanggal ang kanyang tuwalya at lumantad ang kanyang hubad na katawan. Isuot mo yan. Mariin itong utos sa kanya. Napansin niyang bumaba ang mata nito sa kanyang dibdib. At sumilay ang isang ngisi sa labi nito. Naipikit ni Isabel ang kanyang mga mata sa kahihiyan. Kahit gaano siya kagalit sa lalaking ito, palagi siya nitong ginugulo. Binuksan niya ang kanyang mga mata at tinitigan ito. Kumala siya sa pagkakahawak dito at nagbihis. Pagkatapos magbihis, sinalubong niya ang mga mata nito na mas matindi ang pagkakatitig kaysa kanina. Bakit kakaiba ang ugali nito ngayon? Walang galit, walang sigaw. Hinubad nito ang suot na sando at hinayaan ang sarili na nakapantalon lang. Mahirap na hindi tingnan ang kaakit-akit nitong katawan. Anong ginagawa mo? Nauutal na sabi ni Isabel. Walang sagot. Tumalikod si Alexander at naglakad papunta sa couch. Hinawakan nito ang sintron at sinaksak ng takot ang puso ni Isabel. Anong gagawin mo? Dahan-dahang humarap si Alexander sa kanya. Sasaktan ba siya nito? Lalong lumakas ang tibok ng puso ni Isabel habang pinagmamasdan itong papalapit sa kanya. Hindi na alis ang mga mata nito sa kanya. Bumigat ang paghinga niya. Nang huminto si Alexander, ilang pulgada ang layo sa kanya. Galit ka ba sa akin? Mahinang sabi ni Alexander. Bumilis ang tibok ng puso ni Isabel at napalunok. Hindi niya alam kung ano ang tumatakbo sa isip nito. Hinawakan ni Alexander ang sintron at hinampas ng malakas ang pader. Gumawa ito ng malakas na ingay. Dahilan panginginig ng panginginig na katawan ni Isabel. Tinatakot ba siya nito? Sabihin mo Isabel, galit ka ba sa akin? Umigting ang pangan ni Alexander habang nakatitig kay Isabel. Alam kong galit ka. Galit ka dahil pinilit kitang pakasalan ako. Nagagalit ka dahil pinatay ko si Daisy. Nagagalit ka dahil sinaktan ko si Celso. Inabot niya ang kamay ni Isabel at hinawakan. Bago pilit na hawakan ang sintron. Anong ginagawa mo, Alexander? Natatarantang tanong ni Isabel. Saktan mo ko, Isabel. Saktan mo ako ng malakas. At tulungan mo kong ilabas ang sakit. Sabi niya sa mahinang boses, sa unang pagkakataon. Nadurog ang puso ni Isabel nang makita itong nasasaktan. Lumingon ito at lumuhod sa harapan niya. Saktan mo ko, Isabel. Matigas nitong sabi. Umiling si Isabel at pinigilan ang luha. Hindi ko kaya, Alexander. Kinamumuhian niya ito, pero hindi niya ito kayang sakta. Tumulo ang luha sa kanyang mga mata. Dapat ay masaya siya na makita itong nasasaktan. Hinampas niya si Alexander ng buong lakas. It's not working, Isabel. Hampasin mo ko ng husto. At iparamdam mo sa akin kung gaano mo ako kinasusuklaman sa parehong kalupitan na ginawa ko sa aking kapatid. Nang marinig ni Isabel ang pangalan ni Celso, bumungad sa kanya ang hilaw na galit. Hinawa niya ng mahigpit ang sintron. At hinampas ng malakas si Alexander sa abot ng kanyang makakaya. Napaungol ito sa sakit, pero patuloy niya itong hinampas ng walang awa. Karapat dapat lang ito sa kanya. Isa itong halimaw. Isa itong mamamatay tao. At galit na galit siya dito. Hinding hindi niya ito mapapatawad. Muli niyang hinawakan ang sintron at hinampas ito ng malakas. Hampasin mo pa ako ng todo, Isabel. Gusto kong iwaksi sa isipan ko ang nasasaktan niyang mukha. Hindi ko kayang tiisin ang sakit na naramdaman niya. Hindi ko kayang makita siyang nasasaktan. It is killing me inside. Sinaktan ko siya. Siya lang ang meron ako, Isabel. Ungol ni Alexander. At inagaw ang sinturon sa kamay ni Isabel. Hinding-hindi ako magiging mabuting tao hinampas ni Alexander ng sintron ang sariling katawan. Sinaktan ko ang kapatid ko at wala pa rin siyang malay hanggang ngayon, Isabel. Alexander, tigilan mo na yan. Itigil mo na ang pananakit sa sarili mo. Lumapit si Isabel. Hinawakan niya ang ulo ni Alexander at idinikit sa ulo niya. Huminga siya ng malalim at sabay na ipinikit ang kanilang mga mata at nanatili silang ganito ng ilang sandali. Iminulat ni Isabel ang kanyang mga mata at tinitigan ang labi ng lalaking nasa harapan niya. Hindi niya alam, pero gusto niya itong halikan. Ipinulupot niya ang kanyang mga kamay sa leeg nito at hinila niya ito sa isang mainit na halik. Nang sumunod na sandali, hinaplos ni Alexander ang buhok niya at hinalikan siya pabalik. Hinaplos nito ang pisngi niya at bumulong. Pinili ka ng kapatid ko kaysa sa akin. Anong espesyal sa'yo? Napamura ito at marahas siyang hinalika. Itinulak siya nito sa matigas na pader. Napangiwi siya nang maramdaman ang matinding sakit sa bato. You're not special. You're a fucking bitch. Kamusta ang pakiramdam mo? Tanong ni Isabel kay Celso. Mumiti si Celso. Okay na ang pakiramdam ko. Umupo si Isabel sa tabi ng kama. Paano mo hinaya ang parusahan ka ng kapatid mo? Mahinang tanong ni Isabel. Napabuntong hininga si Celso at sumandal sa headboard ng kama. Hindi mo ito maiintindihan kahit kailan. May mga prinsipyo si Alexander at alituntuni na hindi masisira kung lalabag siya sa kanyang mga prinsipyo at tuntunin. Lalabas na ipokrito siya at manluloko. Kapag nangyari yun, ang kanyang mga tauhan ay hindi kailanman makikinig sa kanya. Bilang isang boss, gagawin niya ang lahat ng posibleng bagay upang mapanatili ang kanyang sarili na kagalang-galang. Isa pa, hindi ko kayang dalhin ang kapatid ko sa kahihiyan. Sinadya niyang pamunuan ang mundo, Isabel. Ayaw kung gawin siyang mahina sa harap na kanyang mga tauhan. Marami na siyang pinagdaanan. Huminga ng malalim si Celso bago muling nagpatuloy. Sampung taong gulang pa lamang siya nang patayin ang aming mga magulang sa harap na kanyang mga mata. Sinunog sila ng buhay. Nabasag ang boses ni Celso nang ibabaw sa kanyang mukha ang kawalan ng pag-asa. Nabigla si Isabel sa kanyang narini. Malungkot na umiti si Celso. Dalawang taong gulang lamang ako noon. At mula noon, si Alexander na ang tumayong ama, ina, at kapatid sa akin. Pinapakain niya ako, pinaglalaro, at tinuturuan. Nag-init ang puso ni Isabel habang inilalarawan ni Celso ang sampung taong gulang na si Alexander. May mga panahon na mabait siya. Ngunit nagiging malupit sa isang iglap. Pinatay niya ang mga taong sumunog sa aming mga magulang. Madugo, masakit, at paghihirap. Ang mga bagay na ito ang naging buhay niya. Napapikit si Celso. Isang malalim na buntong hininga ang pinakawala niya bago muling nagpatuloy. Maraming bagay ang kailangan mong malaman tungkol sa kanya. Ngunit hindi niya gusto na pinag-uusapan siya ng mga tao. Sinasabi ko ito sa'yo dahil ayokong galitin mo ang kapatid ko, Isabel. Kahit nalungkot ang puso ni Isabel para sa sampung taong gulang na si Alexander, nanatiling galit pa rin siya dito. Galit ako sa kanya. Celso, walang magbabago sa pagitan namin. Ngumiti si Celso at sinabi, Okay. Pero huwag kang mahuhulog sa kanya. Kumunot ang noon ni Isabel. Okay, kalimutan mo na ang sinabi ko. Nakangiting sabi ni Celso. Pwede mo ba akong dalhan ng almusal? Nagugutom na ako. Mumiti si Isabel at tumayo. Ano nga palang gusto mong kainin? Kahit anong lutuin mo para sa akin, okay na yon. Sige, Bigyan mo lang ako na ilang minuto. Babalik ako kaagad. Sabi ni Isabel at nakangiting tinungo ang pintuan. Oh, Alexander. Ungol ng boses ng isang babae. Nang makarinig si Isabel ng boses ng babae, tumigil ang pagtibok ng kanyang puso. Habang papalapit siya sa pinto, tahimik niyang binuksan ang pinto at sumilip sa loob. Muli niyang narinig ang masarap na daing ng babae. Ito ay nakita niyang nakahiga sa kama ng walang saplot. Sa sobrang gulat niya sa kanyang nakita, nahulog ang hawak niyang file sa sahig at nakuha ang atensyon ng dalawa. Nanlaki ang mga mata ni Alexander nang makita siya nitong nakatingin. Pagkaraan ng ilang sandali, napansin siya ng babae. Sino ka? Umigting ang pangani Alexander. Anong ginagawa mo dito, Isabel? Malamig nitong tanong sa kanya. Hindi niya pinansin ang tanong ni Alexander. Yumuko siya at kinuha ang file sa sahig. Tinatanong kita, anong ginagawa mo dito? Pumasok si Isabel sa loob. Numiti siya ng bahagya nang makita ang mga ito. Pakiramdam niya ay nanonood siya ng pang-adult na pelikula. Lumapit siya sa sofa at inilapag ang file. Ito ang medical report ni Celso. Inutusan niya akong ibigay ito sa iyo. Napalunok si Isabel at nanuyo ang kanyang lalamunan. Sino siya? Muling tanong ng babae kay Alexander. Isa siyang kasambahay. Walang pagdadalawang-isip na sagot ni Alexander. Gulat na gulat na pinandilatan ni Isabel ng mata si Alexander. Nakaramdam siya ng bahagyang kirot sa kanyang puso. Namuo ang galit sa loob niya. Padabog siyang lumabas ng kwarto at malakas na isinara ang pinto. Lumipas ang ilang oras, ngunit hindi maalis sa isip niya ang larawan ni Alexander at ng babae na magkasama. Nanginginig ang buong katawan niya sa hindi mapigilang galit. Hindi niya alam kung ano ang nangyayari sa kanya. Sobrang galit ang nararamdaman niya. Paano ito nagagawa ni Alexander sa kanya? Tinatrato siya nito na parang dumi. Palagi itong galit sa kanya. At ikinagalit niya. Ang makita ang isang babae sa braso nito. Ipinikit ni Isabel ang kanyang mga mata. Ipinilig niya ang kanyang ulo sa frustration. Hindi siya dapat makaramdam ng ganito. Hindi siya dapat magselos, at hindi siya dapat magalit. Ngunit sa kabila noon, ang galit niyang luha ay bumagsak sa kanyang pisngi. So tell me about your family, Isabel. Tanong ni Celso habang kumakain. Bumagsak ang mga mata ni Isabel sa mangkok ng sopas na tila walang lasa matapos marinig ang tungkol sa kanyang pamilya hindi ako nagkaroon ng masayang pamilya. Ang nanay ko ay nalulong sa droga. At ang tatay ko ay namatay sa cancer. At ang kapatid ko ay... Huminto siya saglit bago muling nagpatuloy. Patay na ang mga magulang ko. At ang kapatid ko ay... Nagtatago. Napalingon siya sa boses ni Alexander na pumutol sa kanya. Ang iyong kapatid ay nagtatago kasama ang aking nobya. At naiwan ka sa akin. Gustong sampalin ni Isabel si Alexander. Walang kasalanan ang kapatid niya. Pinili ni Winnie ang kanyang kapatid kesa sa isang halimaw. Kinahapunan. Ano sa tingin mo ang painting na ito? Tanong ni Isabel kay Celso habang nilalagay ang finishing touches sa painting. Napakaganda. Sabi ni Celso habang sinusuri ang bawat detalye ng painting. Nakita kong maraming pagsisikap ang ginawa mo sa trabahong ito. Dapat sigurong magbukas ka ng art gallery. Alam mo bang maaari kang kumita doon? Lumapit sa kanya si Celso at marahang ipinatong ang kamay sa kanyang balikat. Maaari kitang tulungan kung hahayaan mo akong tulungan ka. Talaga? Gulat na gulat siyang napatingin kay Celso. Siyempre hindi ako nagbibiro. Halos hindi tayo magkakilala, Celso. Eh ano naman ngayon? Umiling si Isabel na tila hindi makapaniwala. Hindi niya ito inaasahan mula kay Celso. Higit pa sa sapat ang ginawa nito para sa kanya. At wala siyang hiniling dito. Isabel, Inalug-alug ni Celso ang balikat niya at pinutol ang kanyang iniisip. Anong iniisip mo? Umiling siya at ibinaba ang paintbrush. Hindi ko gusto ang tulong mo. Salamat na lang, Celso. Isabel. Okay lang, Celso. Pinutol niya ang sasabihin ni Celso at tiningnan ang painting. Meron akong isang sketch ng isang batang babae na nalulunod sa karagatan. Anong ibig sabihin nito? Tanong ni Celso habang sinusundan ang mga mata ni Isabel. Bakit ka nag-sketch ng isang nalulunod na babae? Numiti si Isabel. Ang babaeng yan ay ako. Kung hindi ako niligtas ni Alexander, nalunod na ako sa tubig. Ganito ko ilarawan ang sarili ko. Gusto kong bilhin yan, Isabel. Sabi ni Celso, habang patuloy na pinagmamasdan ang detalye ng larawan. Hindi mo ito kailangan gawin, Celso. Sa'yo na yan. Ikaw ang nag-alok sa akin ng kwartong ito. Para magawa ko ang pinakagusto ko. Napakabuti mo para maging kapatid ni Alexander. Tumawa ng mahina si Celso. Magaling din siya, Isabel. Siyempre kapatid mo siya. Sagot niya na may kasamang panunuya. Habang papalubog ang araw, sa ilalim ng abot tanaw, isang malamig na ihip ng hangin ang dumampi sa kanyang ilong. Napangiti siya at nilanghap ng malalim ang sariwang hangin. Napakatahimik at napakaganda ng lugar na ito. Isang napakagandang mansyon sa gitna ng kagubatan. Biglang nahagip ng mga mata niya ang limusin na huminto sa tapat ng entrance ng mansyon. Agad namang lumapit dito ang isa sa mga tauhan ni Alexander at binuksan ang pinto. Isang pamilyar na babae ang bumungad dito. Ito rin ang babaeng nasa opisina ni Alexander noong isang araw. Nakasuot ito ng silver gown na may hiwa hanggang hita na nagpapakita ng mahahaba nitong binti. Ang buhok nito ay kulot sa pagiging perpekto na tumatalbog sa hubad nitong balikat. Mukha itong isang modelo. Sino yung babaeng yun? Tanong niya kay Celso, kahit alam na niya ang sagot. Date ni Alexander. Simpleng sagot ni Celso. Date? Kumunot ang noon niya. Aaten si Alexander sa 50th birthday ng senator. Invited siya at ang babaeng yan ang magiging escort niya. Bakit hindi ako ang kinuha niya? Nagsisi siya sa kanyang sinabi nang mahuli ang gulat na mukha ni Celso. Ah, ang ibig kong sabihin. Tumawa si Celso. Gusto mo bang isama kanya sa mga okasyon? Napakagatlabi si Isabel. Ayaw ipaalam ni Alexander sa publiko na may asawa na siya. Ikaw ang kanyang maliit na sekreto, Isabel. Sa palagay ko ay hindi ka naman nagagalit dahil ayaw niyo sa isa't isa. Muling tumingin si Isabel sa bintana at nakita niya si Alexander ng sandaling iyon. Hinawa ka nito ng marahan ang kamay ng babae at hinalikan ito ng buong ingat. Otomatikong napahawak ang kamay niya sa bintana habang pinagmamasdan ang mga ito ng magkasama. Inakay ni Alexander ang babae Papasok sa limusin at ilang sandali pa ay umalis na ang mga ito. Gusto mo bang dumalo sa party? I'm also invited. Sandali silang nagkatinginan na ni Celso. Nagsiselos ka ba sa babaeng yun? Hindi ako nagsiselos. Hindi kanya iginagala. Hindi kanya pinapahalagahan. Wala akong pakialam. Malungkot na sabi ni Isabel. Pwede siyang manligaw, kahit sinong gusto niya. Wala akong pakialam. Nakikita kong nagsiselos ka. Sabi ni Celso na may halong pang-iinis. Ayaw mo bang mapansin ka niya, Isabel? Ayaw mo bang maramdaman din niya ang nararamdaman mo? Ayaw mo bang magselos siya? Napaiwas ng tingin si Isabel hindi ko ito dapat maramdaman. But still, nasasaktan pa rin ako ni Alexander. At gusto kong ganun din ang maramdaman niya. Handa akong sumama sa iyo, Celso. Humakbang siya palapit kay Celso. At tinitigan ito sa mga mata. Let's have some fun. Itinaas niya ang kamay niya nang lumapit siya dito. At dahan-dahan niyang hinubad ang suot nitong santo. Nanigas ang katawan nito. Anong ginagawa mo? Pinigilan nito ang kamay niya. Hinawakan niyang muli ang kamay ni Celso at inilagay sa kanyang bewang. Pwede mo akong hawakan kahit saan, sa harap ng kapatid mo. Tingnan natin kung ano ang magiging reaksyon niya. Napahagalpak ng tawa si Celso. Masusunod ang gusto mo, Mrs. Isabel Spragans. Pagkatapos maghanda ni Isabel, kinuha niya ang silver clutch at lumabas ng kwarto. Bumabaan ang tingin niya kay Celso na naghihintay sa sala. Napakagwapong tingnan nito sa suot nitong tuksido. Medyo kamukha nito ang kapatid na si Alexander. Bumaba siya ng hagdan at maririnig ang kaluskus ng kanyang sapatos. Napatingala si Celso sa kanya. Namilog ang mga mata nito sa gulat at halos malaglag ang panga nito. Dahan-dahang bumaba ang mga mata nito at huminto sa kanyang dibdib ng mahigit kalahating minuto. Nang hindi nito maalis ang tingin sa kanya, tumikhim siya para makuha ang atensyon nito. Napili niyang isuot ang isang puting gown na off-shoulder na nagpapakita ng cleavage at nagpapatingkad sa kanyang dibdib kinaiinisan niyang magsuot ng ganoong klasing damit. Papatayin ako ni Alexander Isabel. Naputol ang pag-iisip ni Isabel sa boses ni Celso. Napatingin siya dito. Sa so tingin mo ba hindi ka maa-appreciate ni Alexander sa ganitong klase ng get-up? Wala siyang pakialam, remember? Sabi ni Isabel at tinungo ang pinto nang hindi pinapansin ang mga mata ni Celso. Na nakatuon sa kanya Hinawa ka ni Celso ang kamay niya Palabas ng mansyon Papunta sa makintab nitong kotse Pumasok sila sa loob At ini-start ang makina Makalipas ang kalahating oras Ng pagmamaneho Huminto siya sa driveway Papunta sa mansyon ng senator Kung saan nakaparada Ang ilang magagarang sasakyan Umakyat sila ng hagdan. Tinanggal niya ang jacket na suot niya at ibinalik kay Celso. Isinuot iyon ni Celso at ipinulupot ang braso sa kanyang bewang. Nanlamig ang balat niya dahil sa malamig na hampas ng hangin. Giniginaw ka ba? Tanong ni Celso. Medyo. Huwag kang mag-alala. Pag-iinitin kita sa lahat ng oras. Ngumisi si Celso. Masama itong tinignan ni Isabel at sinabi, Salamat. Isang malawak ng ngiti ang sumilay sa mukha ni Celso. Inilibot ni Isabel ang kanyang paningin. Remember, we are into each other. Handa ka na bang harapin si Alexander? Biglang natuyo ang lalamunan ni Isabel. Napalunok siya at bahagyang nanginig dahil sa kaba. Handa na ako. Saglit na pumikit si Celso at huminga ng malali. Ganon din ako. Pagkapasok nila sa loob, tumingin sila sa kabuuan ng hall. Ang mga bisita ay nakasuot ng magkakatugmang gown at tuksido. Mga babaeng may mamahaling alahas at mga lalaking nakasuot ng mamahaling terno. Napatingin si Isabel sa mga chandelier na ng sa malambot na liwanag. Napakarangya. Lahat ng tao ay nakatingin sa'yo, Isabel. Bulong ni Celso. Sige, ngumiti ka pa. Napangiti naman si Isabel. Mr. Paner, tawag ng isang lalaki mula sa likuran. Bumalik ang tingin ni Celso sa lalaki. Bakit ginagamit ng mga tao ang iyong panggit ng pangalan? Nagtatakang tanong ni Isabel. Kasi ayoko ng spraggins. Ito ay kilalang-kilala sa buong bansa. Dahil ba ito sa notorious mong kapatid? Tumawalang si Celso at walang sinabi. It's my pleasure to have you here. Magalang na sabi ng isang medyo may edad na lalaki habang kinakamayan si Celso. Ikinagagalak ko ring makilala ka, Mr. Brown. Sino ang magandang babaeng kasama mo? Tanong ng lalaki. Uminting ang katawan ni Celso sa tabi ni Isabel. My date, Miss Dalton. Humakbang ang lalaki at marahang hinawakan ang kamay ni Isabel at hinalikan ito. Ikinagagala kong makilala ka, Miss Dalton. Binawi ni Isabel ang kanyang kamay at pilit ng umiti. Tumango ito at pinapasok sila sa loob. Bumilis ang tibok ng puso ni Isabel nang makita si Alexander. Nakaupo ito sa bilog na mesa sa tabi ng bland na babae na umiinom ng alak. Nakapulupot ang braso nito sa bewang ng babae habang nakasandal ito sa kanya at may binubulong sa tenga niya. Nang mapadpad ang kanyang mga mata sa mukha nito, nagtama ang mga mata nila. Halos tumigil ang puso niya. Natigilan si Alexander at pinagmasdan siya ng may pagtataka. Napakagat labi siya at bumaba ang kanyang mga mata. Lalong umigting ang pangani Alexander nang matagpuan nito ang suot niya. Puno ng galit ang mga mata nito habang hinihintay ang muli kong pagsulyap. Pinisil nito ang baso at galit na galit na pinanliitan siya ng mga mata. Sinubukan ni Isabel na maglagay ng matapang na mukha at pinigilan ang kanyang sarili na manginig. Ngunit napakahirap sa ilalim ng matalim nitong pagsisiyasat. Isabel, ang iyong maikling damit ay nagtutulak sa kanya sa isang pader. Ngayon, gusto niyang kagatin ang leeg ko. Ungol ni Celso. Pinisil ni Isabel ang kamay nito at napalunok ng mariin. Hindi pa tapos remember. Please have a seat, Mr. Panner and Miss Dalton. Sabi ni Mr. Brown, at itinuro sila sa bakanting upuan sa tabi ni Alexander. Oh no! Bulong ni Celso nang makita ang kanilang upuan. Naglakad sila ni Celso patungo sa upuan nila. Nang hina ang mga tuhod ni Isabel nang makita ang mga mata ni Alexander na nakatuon sa kanya. Pakiramdam niya ay hindi siya makalakad habang pinagmamasdan siya nito na parang isang lawi. Nanginginig ang hininga niya habang papalapit dito. Biglang yumuko ang bukong-bukong niya at natalisod siya at napadpad siya sa kandungan ni Alexander. Napabuntong hininga siya nang pisilin ni Alexander ang kanyang puwetan na tila may pagbabanta sa kanya sa pamamagitan ng madilim nitong mga mata nang bumagsak ang mga mata nito sa kanyang cleavage. Lalong umigting ang panga nito. Anong ginagawa mo dito? Mariing tanong nito sa kanya. Nang hindi siya naglabas ng kahit na isang salita, kumawala siya sa pagkakahawak nito at tatayo na sana siya. Ngunit pinanatili siya nito sa lugar. Umalis ka na dito. Hindi para sa'yo ang lugar na ito. Excuse me hindi niya pinansin ang banta nito. At agad siyang umalis sa kandungan nito. At umupo sa tabi ni Celso. Napatingin siya kay Alexander. Saglit na nagtama ang kanilang mga mata. Ibinaling ni Isabel ang kanyang tingin sa kadate ni Alexander. Napilit kinukuha ang atensyon nito. Pero parang hindi nito maalis ang tingin sa kanya. Ngayon, nasa akin ang atensyon niya. Pero galit siya at hindi nagsiselos. Hinawakan niya ang kamay ni Celso. Tumabi siya dito at bumulong. Ipulupot mo ang braso mo sa bewang ko. Saglit na nag-alinlangan si Celso bago ipinulupot ang braso sa bewang ni Isabel at hinila ito palapit sa kanya. Nanlalamig yata ang dugo ko. Pinapanood tayo ni Alexander na parang anumang oras ay pupugutin niya ang ulo natin. Pero sabi mo, hindi ka natatakot sa kapatid mo. Sabi ni Isabel. Wala ka pa sa pagitan namin noon. Inilibot ni Isabel ang kanyang mga mata at tumingin sa mga nagsasayaw na kopol. Sasayaw ba tayo o hindi? Ito ang dahilan kung bakit tayo pumunta dito, hindi ba? Napasulyap si Celso kay Isabel at sa kapatid nitong si Alexander na nagpakawala ng malalim na buntong-hininga. Okay, let's go. Inabot ni Celso ang kamay niya para kay Isabel at hinayaan naman ni Isabel na ihatid siya ni Celso sa dance floor. Pumunta sila sa gitna ng dance floor. Ipinulupot ni Isabel ang kanyang braso sa leeg ni Celso habang nakapatong ang kamay nito sa bewang niya. Unti-unting gumalaw ang kanilang mga katawan kasabay ng musika. Itinutok ni Celso ang kanyang paningin kay Isabel at pinagmasdan ang bawat kilos ng maingat na nagpaingit sa pisngi ni Isabel. Inangat ni Celso ang kanyang kamay at hinawi ang ilang hibla ng buhok sa mukha ni Isabel. Hindi mo na kailangang mag-makeup, Isabel. Natural na maganda ka. Ito ba ay isang papuri o insulto? Sabay taas ng kilay ni Isabel. Hindi ako naglalagay ng make-up dati. Ngumisi si Celso. Of course it's a compliment. But you are gorgeous without make-up. Napaawang ang bibig ni Isabel sa isang ngiti. Salamat. Pagkaraan ng ilang sandali, nakita ni Isabel sa gilid ng kanyang mga mata si Alexander. Bumilis ang tibok ng puso niya nang makita niya itong nakatingin sa kanila. Naniningkit ang mga mata nito sa kamay ni Celso na nakapatong sa kanyang balakang. Hindi niya alam kung nagseselos ba ito o hindi. Pero kumirot ang tiyan niya sa kaunting posibilidad. Gusto niyang maramdaman ni Alexander ang nararamdaman niya para dito. Nagulat siya nang hatakin siya ni Celso palapit sa katawan nito. Dumampi ang pisngi nito sa pisngi niya. Baka makatulong sa'yo. mumiti ito na kaakit-akit. Namula ang mukha ni Isabel. Napagtanto niya kung gaano sila kalapit sa isa't isa. Ang mainit nitong hininga ay tumama sa kanyang mukha. I'm sorry kung hindi mo gusto ang trick na ito. Gusto ko ito, Celso. mumiti si Isabel at hinaplos ang matigas na jawline ni Celso gamit ang kanyang mga kamay. Ngayon, siguradong nagsiselo siya. dam Isabel. What are you doing? Bulalas ni Celso. Habang tinitingnan, sa gilid ng mga mata ang kanya kapatid. Hayaan mo siya. Napatingin si Isabel kay Alexander. Na mahigpit na pinipiga ang wine glass. Na parang anumang oras, ay mababasag na ito. Nag-aapoy ito sa galit. Napangiti siya sa pagkapanalo. I'm enjoying every moment of his annoying expression. Napaatras siya nang may nabasag na baso sa sahig. Bago pa makapagsalita si Celso, kumalas na ang katawan nito sa kanya. Mahigpit na hinawakan ni Alexander ang kamay niya bago kay naladkad sa hall. Saan mo ko dadalhin? Sinubukan niya kumawala sa mahigpit na pagkakahawak ni Alexander sa kanyang pulso. Pinagtitinginan sila ng mga tao, pero wala itong pakialam at patuloy siyang kinalagkad sa dami ng tao. Narinig niyang sumigaw si Celso mula sa likuran. Ngunit napawi ito nang dalahin siya ni Alexander palabas ng mansyon. Agad na ipinasa ng tauhan ito ang susi ng sasakyan. Kaagad nitong pinuksan ang pinto at ipinasok siya sa loob bago naglakad sa kabilang side ng sasakyan at dumula sa likod ng manibela. Ayaw mo ba sa date mo? Sarkastikong tanong ni Isabel. Ito ang parehong babae noong isang araw. Pinanliitan siya ng mata ni Alexander at nanatiling tahimik. Ayaw mo bang ipakita sa mundo na may asawa ka na? Umigting ang panganito. nito hindi siya nito pinansin sa buong biyahe. Ilang saglit pa, ay ipinarada nito ang sasakyan sa grahe at agad na lumabas. Hinawakan nito ang kamay niya at hinila palabas. Kaya kong maglakad mag-isa, Alexander. Protesta niya, ngunit hindi siya nito pinakinggan. At hinila siya papasok ng mansyon. Bitawan mo ko. Ungol niya at sinubukang agawin ang kamay niya sa pagkakahawak nito. Pero hindi siya nito binitawan at pilit siyang kinaladkad sa hallway. Alexander, tumahimik ka. Numisi ito at dinala siya sa kwarto. Gumapang ang takot sa dibdib niya nang isara nito ang pinto sa likod niya. Anong gagawin mo? Tanong niya at tumingin sa mga mata nito. Dahan-dahan itong naglakad palapit sa kanya. Halos hubaran siya ng mga mata nito. Nang sumunod na sandali, ay bahagya siya nitong isinandal sa pader. At inilagay ang mga kamay sa magkabilang gilid niya. Ikinulong siya nito sa pagitan ng katawan at pader. Nag-aapoy ang mga mata nito sa galit o di kaya ay sa pagnanasa. Napalunok siya ng mariin at sinubukang panatilihing neutral ang kanyang ekspresyon. Wrong step, Mrs. Spragans ungol ni Alexander at hinila ang mukha ni Isabel sa isang mabangis na halik. I'm going to fuck your heart. Malakas, mabilis at magaspang. Ihanda mo ang sarili mo. Sinubukan kong mawala ni Isabel, ngunit pinigilan siya nito. Kailangan mong matutunan ang leksyon. Bumagsak ang katawan ni Isabel sa kama. Hindi mo ako mapipilit, Alexander. Napalunok siya ng mariin at naipon ang init sa pagitan ng kanyang binti. Alexander, please, pakawalan mo ko. Napalunok siya bago muling nagsalita. Gusto lang kitang pagsilosin. Pwes, nagsiselos ako. Napabuntong hininga si Isabel. Nang hubarin ni Alexander ang kanyang damit sa isang hagod. Napapikit siya at huminga ng malalim. Bitawan mo ako, Alexander. Tumingala si Alexander. Ang mga mata nito ay gutom na gutom. Inayos niya ang sarili at pumwesto sa gitna ng mga hita ni Isabel. Napabuntong hininga si Isabel. Alam kong pagsisisihan ko ito bukas. Pero nag -e enjoy ako ngayon, Isabel. Napalayo si Isabel at isang matalim na buntong hininga ang lumabas sa kanyang bibig. Pinunasan niya ng kumot ang tumutulo niyang luha sa gilid ng kanyang mga mata. Napabalikwa siya nang haplos ni Alexander ang kanyang katawan. Ang lupit mo, Alexander. Halimaw ako. Hindi ako tao. Ito naman ang gusto mo, di ba? Singhal nito sa kanya at patuloy siyang inangkin ng malalim. Napaiwas siya ng tingin sa galit. Pero agad nitong hinawakan ang panga niya. At pilit siya nitong pinatingin sa madilim na mga mata. Baka hindi mo gusto, Isabel. Ngunit gusto ng iyong katawan ang bawat bahagi ko. Pagkasabi noon, ay hinalikan siya nito ng mariin. Ito ang nararapat sa iyo. Tanggapin mo. Tumutulo ang pawis sa noon ni Alexander habang bumibilis ang paghinga nito. Ito ay gumalaw sa loob at labas ng katawan ni Isabel. Napuno ang silid sa loob ng kanilang mga hinaing. Hinila ni Alexander si Isabel palapit sa kanyang katawan at hinalikan sa leeg. Akin ka lang. And you'll always be mine. Huwag mo na ulit akong guguluhin. Naiintindihan mo ba? Mahinang sabi ni Alexander. At idinikit ang ulo sa ulo ni Isabel habang hinahabol ang paghinga. Kinabukasan, nagpipainting si Isabel. Ngunit ang isip niya ay nasa ibang lugar. Kagabi. Tinanggap ni Alexander na nagsiselo siya. At hindi niya akalain na matatanggap ito ni Alexander. Gusto niya lang na maramdaman ito. Ang naramdaman niya noon. Pero hindi niya inaasahan na ilalabas nito ang lahat. Pumikit si Isabel at inalala ang sinabi nito kagabi. Akin ka. Paano nangyari na napaka-possessive ng pagkakasabi nito? Pagkagising kaninang umaga, hindi niya ito nakita sa mansyon. Hindi niya talaga gustong makita ang mukha nito. Pero gusto niyang malaman kung nagigilty ito matapos siyang kunin ng labag sa kanyang kalooban. Masakit pa rin ang pakiramdam ng kanyang mga hita. Si Alexander ay palaging magaspang. Ngunit kagabi, ito ay medyo banayad. Anong ginagawa mo, Isabel? Nagulat siya nang marinig ang malalim na boses sa kanyang likod. Napalingon siya sa pintuan at nakita niya si Alexander. Nakasandal ito sa pinto. Magkasalikop ang mga braso at nakatutok ang mga mata nito sa painting niya. Agad na tumayo si Isabel at hinarangan ang painting. Ayaw niyang makita ni Alexander ang painting na ito. Balita ko magaling ka daw na artist. Nakangiting sabi ni Alexander na tila nanunuya. Anong ginagawa mo dito? Malamig na tanong ni Isabel habang nakatingin dito. Humakbang papasok si Alexander. Pumunta ako dito para tingnan ka malumanay nitong sabi. Bakit? Concern ka ba sa akin? Hindi. Kung ganun, bakit ka pumunta dito? Hindi ko alam. Napakunot noo si Isabel. Huminto si Alexander sa harapan niya habang nakatingin sa kanya. I really don't know Isabel. I just wanted to make sure. Na okay ka lang. 'Yun lang. Bakit? Bulong ni Isabel. Siguro nagigilty ako sa lahat ng ginawa ko kagabi. Naputol ang pagtitig nito sa mata niya at umiwas ng tingin. Hindi mo kailangang mag-guilty kasi napalunok si Isabel bago muling nagpatuloy. Kasi halimaw ka. Umigting ang panga Alexander at lumapit kay Isabel. Alam mo, wala akong dapat pakialam sa'yo. Ikaw ang kapatid ng taong kumuha sa nobya ko sa araw ng aming kasal. Bilang parusa, dapat ay inilagay na kita sa selda. Pero sa halip, pinakasalan kita. Hinaplos niya ang pisngi ni Isabel. Nagsinungaling ka sa akin. Sinaksak mo ko. Ginawa mo akong tanga dahil sa kalokohan mo na wala ang tatlong tauhan ko. Ano sa tingin mo ang dapat kong gawin sa'yo? Dapat pinahirapan kita hanggang sa huling hininga mo. Tinitiga niya ng masama si Isabel. Isabel, naalala mo ba ang unang gabi natin? Mumisi siya. Napayoko si Isabel. Hindi niya makakalimutan ang unang gabi nila. Ito ay magaspang at napakatindi. Akala ko nag-enjoy ka, tulad ng na-enjoy ko. Tumalikod si Isabel at inalis ang kamay ni Alexander. Kahit kailan, hindi kita maiintindihan, Alexander. Ang dami mong sinasabi na hindi ko alam. Hindi ko talaga gustong intindihin mo ko, Isabel. Saglit siyang napatingin sa labi ni Isabel kahit kaya hindi kita gusto sa mundong ginagalawan ko nadurog ang puso ni Isabel at bago pa siya makapagsalita nagsalita na si Alexander sino siya tanong nito habang nakatingin sa pinti sinusubukan ko pinutol siya ni Alexander para iguhit ako kinumpleto nito ang sasabihin niya Talaga, tumawa ito at naglakad papunta sa canvas. At sinuri ang hindi pa natatapos na painting. Ang ganda. Nanlaki ang mga mata ni Isabel sa gulat. Talaga. Tumalikod si Alexander at sinabi, Oo maganda. Hindi ko akalain na iguguhit mo ko. Nagsalubong ang kilay ni Isabel. Naglakad si Alexander palapit sa kanya at huminto. Hinawakan nito ang dalawang kamay niya at inilagay sa dibdib. Naramdaman ni Isabel ang tibok ng puso nito sa ilalim ng kanyang palad. Ipinta mo ako. Kailangan mo akong kulayan, Isabel. Kaagad na binawi ni Isabel ang kanyang kamay at umiling. Alexander, ang sabi ko ipinta mo ko, Isabel. Matigas na sabi ni Alexander. Saglit na nag-alinlangan si Isabel. Bago nagsimulang tanggali ang t-shirt ni Alexander. Ang nakakapaso nitong mga mata ay nakatutok sa kanya. Naramdaman nito na nanginginig ang kanyang mga tuhod. Dahan-dahan niyang hinubad ang t-shirt nito at naiwang nakapantalon lang. Bumaba ang init sa kanyang gulugot nang dumampi ang kamay nito sa kanyang mainit na lama. Kinabisado niya ng maayos ang katawan nito, pati na rin ang abs. Napakasidaktib nitong tingnan. Nakasiping na niya ito at napagmasdang nakahubad. Ngunit sa tuwing nasisilayan niya, ang hubad na anyo nito. Isang bagong alo ng pagnanasa ang laging tumatama sa kanya. Napatingin siya sa mga mata nito at ang init ay naramdaman sa pagitan nila. Pagkaraan ng ilang sandali, tumalikod siya at naglakad papunta sa mesa. Kinuha niya ang tube ng pintura. Pinisil niya ang tube at kumalat ang kulay. Naglakad siya pabalik sa kanyang asawa at pinahira ng kulay ang hubad nitong dibdib. Pinasadahan ng kamay ko ang kanyang abs hanggang sa bewang. Napakaganda ng kulay itim sa ginintuan nitong balat. Isang bahagyang ngiti ang sumilay sa mukha ni Alexander. Wala akong pakialam. I'm just enjoying your hands. Tinuntun ni Isabel ang kanyang mga daliri sa leeg nito. Huminga ng malalim si Alexander. Paano mo ito aalisin? Tanong ni Isabel. Tutulungan mo ko. Kailangang paliguan mo ko. Ngumisi si Alexander. Ayoko. Hindi ko gagawin. Naglakad si Isabel at kumuha pa ng isang tube. Bakit ayaw mong malaman ng mga tao na asawa mo ko? Ikaw ang sikreto ko, Isabel. At ayokong ibahagi sa publiko ang sekreto kong ito. Ayaw mong ibahagi sa publiko ang sikreto mo. Dahil sa mga babae mo. Sa mga babaeng idinidate mo. Sa mga babaeng dinadala mo. Sa mga special occasion. Umikot si Alexander. At hinawa ka ng mahigpit ang pulso ni Isabel. Nasa ang singsing. -sing. Ngunit hindi ibig sabihin na higit ka sa mga babaeng iyon. Kaya kong manligaw sa sino mang gusto ko at makakadate ko ang sino mang gusto ko. Inalis ni Isabel ang kanyang kamay kay Alexander. Alam mo, hindi ako dapat nasaktan kapag nakikita kang may kasamang ibang babae. Pero, umiling siya at pinunasan ang kanyang luha at tinungo ang pinto. Isabel, narinig niyang tinawag nito ang kanyang pangalan. Pero hindi siya nakinig at naglakad pa Nakahiga sa kama si Alexander at nakatitig sa blangkong kisame. Hindi niya maalis sa isip niya si Isabel. Alam niyang pag-aari niya ang lahat. Walang araw na lumipas na hindi niya ito naiisip. Sa tuwing ipipikit niya ang kanyang mga mata, nakikita niya ang magandang mukha nito. Ang nakakamangha nitong mga mata, ang malambot nitong labi, ang makinis nitong balat, at ang malambot nitong buhok. Halos maramdaman niya ito sa ilalim ng kanyang katawa. Napamura siya at umupo. Hindi ko akalain na. Pumikit siya saglit. Naging addiction ko siya. She got under my skin. Agad siyang bumaba ng kama at tinungo ang kwarto nito. Nang marinig niya ang umul nito, agad siyang pumasok sa silid at nadatnan itong umiiyak. Nananaginip ito. Naglakad siya papunta sa kama ni Isabel. Umiiyak ito habang nakapikit ang mga mata. Tumutulo ang pawis sa noon nito at tumutulo ang luha sa gilid ng mga mata. Tahimik siyang lumapit sa kama at umupo sa tabi nito. Ipinulupot niya ang kanyang braso sa bewang nito at idinikit ang katawan nito sa dibdib niya. Mabilis ang paghinga nito at nanginginig ang katawan dahil sa takot. Walang nakakaalam na binabangungot ito tuwing gabi. At ngayon niya lang ito nalaman. Alam niya ang maliliit na bagay tungkol dito. Isabel, nandito lang ako. Bulong niya, sabay haplos sa buhok nito. Nang sandaling napagtanto nito ang kanyang presensya. Nakahinga ito ng maluwag. Nakapikit pa rin ang mga mata ni Isabel. Munit nararamdaman niya, naligtas siya sa mga bisig na nakayakap sa kanya. Hindi niya alam kung sino ito. Ngunit nararamdaman niyang komportable siya. Marahang hinaplos ni Alexander ang likod ni Isabel at sinubukang pakalmahin ang mabilis nitong paghinga. Hindi niya alam kung bakit ito binabangungot. Ngunit gusto niya gawin ang lahat ng posible para mapanatag ito. Gusto niya ang lahat ng bagay na magpapasaya dito. Ngunit hindi niya magagawa. Alam niyang hinding-hindi sila magsasama. Darating ang araw na kailangan niyang iwan ito. Kahit gaano pa niya ito kagusto, hinding-hindi niya hahayaan na maghari ito sa puso niya. Dahil hindi sila para sa isa't isa. Maaari kang mag-enroll sa paaralan ng sining. Habang nag-i-scroll, pababa sa pahina. Nakahanap ako ng ilang pinakamahusay na paaralan ng sini. Kumunot ang noon ni Isabel at tumingin sa screen ng laptop kung saan nakadisplay ang mga listahan ng art school. Ilang beses ko bang sasabihin na ayokong pumasok sa school? Mariing sabi ni Isabel, ngunit ito ay isang kasinungalingan. Ang totoo, gustong gusto niyang mag-aral noon pa man at pinangarap na maging isang artist isinuko niya ang kanyang mga pangarap dahil wala siyang sapat na pera. Ayoko mag-aral, Celso. Salamat na lang sa lahat ng ginawa mo. Isabel, I've done nothing for you. Just let me help you once. Total magkaibigan naman tayo, di ba? Oo naman, Celso. Pero si Alexander. Sinabi sa akin ni Alexander na enroll ka sa pinakamagandang art school. Putol ni Celso kay Isabel. Ano? Siya ang nagsabi sa akin na gawin ito para sa'yo. At binalaan din niya ako na huwag sabihin sa'yo ang tungkol dito. Ngunit hindi ko mapigilan ang aking bibig. Ngumiti si Celso bago muling nagpatuloy. Madalas na hinuhusgahan ng mga tao si Alexander dahil sa madilim niyang panlabas. Dahil hindi niya alam kung paano ipaliwanag o kung paano magpakita. Iniisip niya na ang pagpapakita ng pagmamahal ay mukhang mahina. Ngunit ang katotohanan, ito ay nagpapalakas sa kanya. Hindi niya alam kung gaano siya kagaling na kapatid, kung gaano siya kagaling na amo, at kung gaano siya kabuting asawa. Hindi siya magiging mabuting asawa, Celso. Humalakhak si Celso. Ibubuka pala sana ni Isabel ang kanyang bibig para magsabi na kung ano. Ngunit biglang tumunog ang telepono ni Celso. Excuse me, babalik ako kaagad. Sabi ni Celso at lumabas ng kwarto. Bumagsak ang mata ni Isabel sa laptop nang may pumasok na isang idea sa kanyang isip. Mahigit isang linggo na ang nakalipas mula noong huli niyang nakita si Alexander. Gusto niyang malaman kung nasaan ito. Kung nasaan ito sa loob ng isang linggo. Bakit hindi ito umuubi? Dali-dali niyang binuksan ang laptop at ilang sandali pa ay lumabas na ang lahat ng update sa screen. Binasa niya ang pinakabagong balita. Alexander Spragans. Nakasandal si Lauren Michelle sa labas ng restaurant sa isang dinner outing. Lauren Michelle, isa pa niyang jowa. Nakita pa ni Isabel ang ilang litrato ng dalawa na magkasama at umikot ang selo sa loob niya. Walang oras si Alexander sa kanyang asawa. Ngunit meron itong isang buong linggo para sa kanyang mistress. Isinara ni Isabel ang laptop at bumangon. Lumapit siya sa bintana kung saan matatanaw ang magandang garden. Kailangan niyang gumawa ng paraan upang makaalis sa lugar na ito. Habang nagtatagal siya sa lugar na ito, mas lalo siyang nahuhulog sa kanyang asawa. Ang ganda ng araw sa labas. Narinig niya ang boses ni Celso mula sa likuran. Tumango siya nang hindi lumilingon dito. Gusto sana kitang ipasyal sa dalampasigan. Kumunot ang noon ni Isabel at humarap dito. Sa beach. Oo kung gusto mo. Oo, Gustong gusto ko, Celso. Sabi niya at biglang gumaan ang loob niya. Ngumiti si Celso. Okay, pupunta tayo sa beach at maghahanap ng restaurant para sa lunch. At maglalakad-lakad. Ano sa tingin mo? Wow, mukhang masaya yan, Celso. Gusto kong sumama sa'yo. Ang paggoogle sa oras kasama si Celso ay ang tanging paraan upang maalis sa aking isipan ang aking asawa. Kung wala siyang oras para sa akin, kailangan kong pigilan ang sarili ko na hindi ma sa kanya. Pagdating nila doon, ipinikit ni Isabel ang kanyang mga mata at nilanghap ang maaliwalas na hangin. Tumingala siya sa langit. Ito ay napakalinaw at napakalawak at ang araw ay kumikinang ng maliwanag. Naglakad-lakad sila sa dalampasigan at ninamnam ang mainit na panahon. Napakasarap maglakad sa buhangin. Nakakamangha ang tunog ng mga alon. Umupo sila at isinandal niya ang ulo sa balikat ni Celso. At nakinig na lang sa tunog ng kalikasan. Maraming beses na siyang nakapunta sa beach noon. Maraming beses na akong nakapunta sa beach noon. Pero hindi ako nakaramdam ng ganito. Sabi ni Celso. Anong nararamdaman mo? Tanong ni Isabel. Numisi si Celso nakakarelax, mapayapa at isang malalim na pamumula ang bumalot sa pisngi ni Isabel. Napakaromantik ni Celso, kaya natawa si Isabel. Wala ka bang girlfriend? Wala pa akong nakilalang babaeng tulad mo. Kung natagpuan kita noon, malamang pinakasala na kita. Napangiti si Isabel at wala nang sinabi. Tumingin siya sa ang buhangin, malinaw na tubig ng dagat, at sa bughaw na kalangitan. Anong iniisip mo? tanong ni Celso. Napangiti si Isabel habang nakasandal sa bintana. Matagal ko nang gustong magkaroon ng bahay malapit sa beach upang makita ko ang magandang paglubog ng araw, malanghap ang maalat na amoy ng karagatan, at maramdaman ang tama ng araw sa aking balikat. Wow, gusto kong tumira sa bahay mo pag nagkataon. Bulalas ni Celso at binigyan siya ng isang hinda. Nag-enjoy ka ba sa beach? Tanong ni Celso sa kanya habang pinapark ang sasakyan sa garahe. Siyempre oo. Ang lugar ay sobrang kahanga-hanga. Bumaba sila at naglakad papunta sa mansyon. Ngunit napahinto sila nang makita nila si Alexander. Nagulat si Isabel nang makita niya ito after a week. Nakakross ang mga braso nito habang nakatitig sa kanila. Alexander Kailangan kong makausap ang asawa ko. Putol ni Alexander sa kanyang kapatid. Ilang sandali pa, lumapit ito kay Isabel at hinawakan ang kamay nito. Ayokong makipag-usap sa'yo. Umakyat siya sa hagdan at dumiretso sa kanyang kwarto. Maya-maya ay bumukas ang pinto at pumasok si Alexander na mukhang galit ang mukha. I don't give a choice, Isabel. Kung gusto kong kausapin ng asawa ko, kakausapin ko siya. Ngayon, anong relasyon mo sa kapatid ko? Anong sinabi mo? Ang sabi ko, anong relasyon mo sa kapatid ko? Hindi ko mailalarawan ang relasyon namin ng kapatid mo. Ang tanging bagay na alam ko tungkol sa aming relasyon ay batay sa katapatan, kadalisayan at tiwala. Naiintindihan niya ako at naiintindihan ko siya. Alam niya kung ano ang gusto ko at nire-respeto niya ako. At hindi tulad ng isang sex toy. Saglit na huminto si Isabel bago muling nagpatuloy. Kailan mo ba ako palalayain, Alexander? Nabayaran ko na ang lahat. Please, pakawalan mo na ako. Ano pa ba ang gusto mo, Alexander? Ikaw, mabilis na sagot ni Alexander. Gusto kong manatili ka. Kasama ako, Isabel. Nagsisinungaling ka. Hindi totoo ang sinasabi mo. Bihira kang manatili sa bahay. Kadalasan ginugugol mo ang iyong oras sa iyong mga kasintahang mga modelo. Hindi mo gustong makita ang mukha ko. Ayaw mo sa akin. Ayaw mo akong ibunyag sa publiko. Nagagalit ka kapag nakakasama ko ang kapatid mo. Palagi kang galit sa akin. Halos pumiyok ang boses ni Isabel. Halo-halong emosyon ang naramdaman niya sa kanyang loob. Tahimik na luha ang bumagsak sa kanyang pisngi. Naiinis siya kung gaano siya nito ginagawang mahina. Hindi niya alam kung ano ang mali sa kanya. Nahuhulog na ang kanyang loob sa kanyang asawa. Hindi niya napigilan ang kanyang sarili. Pero nahulog siya sa lalaking walang ibinigay sa kanya, kundi poot. Dahan-dahang lumapit sa kanya si Alexander. At ipinulupot ang makapangyarihang mga braso sa katawan niya. At hinila siya nito sa isang yakap. Hinalikan siya nito sa ulo. Ipinikit ni Isabel ang kanyang mga mata at nilanghap ang nakakahumaling na pabango. Natatakot siya dito. Ngunit ganun pa man, naramdaman niyang may protection siya sa mga braso nito. Hindi pa ako nakipagdi sa mga babae maliban kay Winnie. Ang mga bagay na nakikita mo ay palabas lamang. I don't want you to disclose in public. Because I don't want to put your life in danger. Wala kang alam sa mundo ko, Isabel. Delikado ang buhay na aking ginagalawan. I don't have a choice. Ang lahat ng ginagawa ko ay para protektahan ka. Tumigil siya sandali. Kahit kailan, hindi pa ako nakaramdam sa isang babae. Pero ramdam na ramdam kita, Isabel. Naramdaman ko ang lahat tungkol sa'yo. Naramdaman ko ang sakit at kaligayahan mo. Alam kong hindi para sa akin ang mga bagay na ito. Pero masaya pa rin akong maging bahagi mo. Binitiwan niya si Isabel. Tumalikod at naglakad palabas ng kwarto. At iniwan itong nalilito. Kinabukasan. Saan tayo pupunta? Tanong ni Isabel kay Alexander. Pumasok ka sa loob. Utos nito sa kanya. Habang pinagbubuksan ang pinto sa sasakyan. Bago pumasok, tumingin muna si Isabel kay Celso. na nakatingin din sa kanila mula sa malayo. Wala siyang tiwala sa asawa niya. Alam ng Diyos kung ano ang nasa isip nito at kung saan siya nito dadalhin. Tumango si Celso sa kanya at binigyan siya ng isang tango na ang ibig sabihin ay sumama na siya sa kapatid nito. Numiti si Isabel at sumakay ng track at umupo sa upuan bago ikinabit ang seatbelt. Sumakay si Alexander sa driving seat at pinaningkitan siya ng mga mata. Hindi mo na kailangan tanungin ang kapatid ko kapag ako ang kasama mo. Ako ang asawa mo at hindi siya. Mariing sabi ni Alexander. Kumunot ang noon ni Isabel. Saan tayo pupunta? Trust me, magugustuhan mo. Sagot ni Alexander. Bumuntong hininga si Isabel at tumingin sa labas ng bintana. Nagmaneho ito sa gilid ng burol at dumako sa silangan. Napasinghap siya sa makapigil hiningang tanawin. Nakita niya ang matataas na puno sa kagubatan. Habang nilalanghap ang sariwang hangin at naramdaman niya ang mainit na panahon. Natigilan siya. Nindito mampi ang kamay ni Alexander sa kamay niya. Marahan itong pinisil ang kanyang kamay habang ang isa ay nakahawak sa manibela. Hindi ko maipakita ang asawa ko sa mundo, Isabel. Gusto kong itago mo ang sikreto ko. Alam mo ba na ikaw ang aking magandang sikreto? Kumabog ang puso ni Isabel sa excitement. Kinagat niya ang kanyang ibabang labi at binawi ang kanyang kamay kay Alexander. Nararamdaman niya ang mainit na pagdampi ng palad nito sa balat niya. Pagkatapos ng tatlongpong minutong pagmamaneho, ipinarada niya ang truck sa tapat ng pinto ang gawa sa kahoy. Nanlaki ang mga mata ni Isabel sa gulat nang makita niya ang isang maliit na bahay na gawa sa kahoy. May veranda ito, naganap na nakapalibot sa bahay. Pinatay ni Alexander ang makina at bumaba ng sasakyan at pinagbuksan siya ng pinto. Bahay mo ba ito? Tanong ni Isabel habang nakatingin sa hagdan. May daan para makapasok sa bahay. Itinayo ko ang bahay na ito 10 years ago. Sabi ni Alexander at umakyat sa hagdan. Inilalayan siya nito paakyat sa hagdan. Pumasok sila sa loob at manghang-mangha siyang napatingin sa lugar. Ang mga dingding ay gawa sa kahoy. May mga mamahaling kasangkapan na gawa sa kahoy at nakakarpet ang sahig. Meron itong maliit na kusina, sala at single bedroom. Maliit lang ang bahay, pero malinis at maaliwalas. Isa lang ba ang kwarto dito? Tanong ni Isabel. So what? We can manage. Wika ni Alexander at pumunta sa likod ng bahay. Sinundan niya ito sa likod ng bahay nang sandaling umakyat siya sa veranda. Natulala siya sa ganda ng tanawin. Ang paghampas ng mga alon, dala ng melodic sounds, ay nagpapakalma sa kanilang mga tenga. Ang araw ay kumikinang sa abot tanaw. Naginawang kapansin-pansin ang tanawin. Nakakamangha. Namiti si Isabel. Biglang pumaling sa kanya ang tingin ni Alexander. Lumapit ito sa kanya at hinawi ang buhok sa mukha niya. Hinawakan nito ang baba niya at tinitigan siya sa mga mata. Ang cute mong tingnan kapag nakangiti ka. Bulong nito sa kanya. Bumilis ang pintig ng puso ni Isabel. Kakaiba ang ugali ngayon ni Alexander. Kahit kailan, hindi ito naging malumanay sa kanya. Ito ay palaging malupit ang puso. Ngunit ngayon, ito ay tila iba. Bakit mo ito ginagawa? Sa wakas ay naitanong ni Isabel. Ang ibig kong sabihin, palagi mo akong kinasusuklaman. Tumigas ang ekspresyon nito habang nakatitig sa kanya. Hindi mo ba gusto ang pagbabagong ito sa akin? Nagtataka lang ako kung bakit ginagawa mo ang lahat ng ito. Kasi, saglit na pumikit si Alexander. Talagang pinagsisisihan ko ang mga nagawa ko sa iyo, Isabel. Ang iyong kapatid ay tumakas kasama ang aking nobya. Hindi mo kasalanan. Pilit kitang pinakasalan. Hindi mo rin ito kasalanan. Pinilit kitang sumiping sa akin. Hindi mo kasalanan. I treated you badly. Really badly. Hinawakan niya ang mukha ni Isabel at tinitigan ang mga mata. Nagsimula ang nararamdaman ko para sa iyo. Simula nung araw na nakita kitang masaya. Kasama ang kapatid ko. Napakasama at napakalupit ko sa iyo. Gusto ko lang magsimula ulit. Hinawakan niya ang magkabilang kamay ni Isabel. Nagsusumamo ang kanyang mga mata. Magsimula tayong muli Isabel. Napatingin si Isabel kay Alexander at natulala. Gusto nitong magsimula ulit. Pinagsisihan na kaya ni Alexander ang lahat ng ginawa niya sa akin. Inagaw niya ang kamay niya at umatras ng ilang hakbang mula dito. Anong sinasabi mo, Alexander? Nabalot ng pagkadismaya si Alexander habang tinitingnan ang reaksyon ni Isabel. Ilang sandali pa at napabuntong hininga siya. Alam kong hindi ka naniniwala, pero kailangan mong magtiwala sa akin. Paano? Bigyan mo ako ng pagkakataon. Bakit ako? Kasi, nakagat ni Alexander ang kanyang labi. Natila mukhang frustrated. Alam mo kung bakit? I like you, Isabel. Isang bomba ang narinig ni Isabel. Humakbang si Alexander palapit sa kanya. At hinalikan siya ng marahan. Ngunit Mariin, napakaganda mo. Sa akin ka lang, Isabel. Napaungol si Isabel nang bigyan siya nito ng mapanoksong halik sa kanyang labi. Hindi sinasadyang napadpad ang kanyang mga kamay sa malambot nitong buho. Hinawakan ni Alexander ang likod niya at hinalikan siya ng banayan. Iyon ang pinakamainit at pinakamatagal na halik na ibinigay nito sa kanya. Nagdikit ang kanilang mga katawan. Hindi ko akalain na gagawin ko ang lahat ng ito para sa isang babae. Sabi ni Alexander, habang ang mga mata ay nakatutok sa madilim na kalangitan. Noong gabing iyon, natulog sila sa duyan na nakasabit sa pagitan ng dalawang puno sa dalampasigan at umaalingaw-ngaw ang apoy sa tabi nila. Hindi pa rin ako makapaniwala, Alexander. Ngumiti si Isabel at isinandal ang ulo sa dibdib ni Alexander. Ikaw ang pinakadelikadong lalaki na nakaharap ko sa buong buhay ko. Pero nakahiga ka ngayon sa tabi ko. Tumawa si Alexander habang hinahaplos niya ang likod ni Isabel. Hindi ko alam, pero masarap ang pakiramdam ko kapag kasama kita. Ako rin, Alexander. Salamat nga pala sa pagdala sa akin dito. Ah, pwede ba kitang tanongin? Eh? Oo naman. Alexander, bakit ako? Maaari kang magkaroon ng kahit na sinong babae. Hindi ko alam kung paano ito i-describe. Naiiba ka sa ibang babae, Isabel. Kung ganon, bakit mo ako sinaktan? because I don't break my principles. Nakita mo sa sarili mong mga mata na kahit kapatid ko ay hindi ko pinagbigyan. Mahal na mahal mo ang kapatid mo. Hindi siguro. Sabi ni Isabel. Siya lang ang meron ako. Sagot ni Alexander. At kapatid ko lang din ang meron ako. Nag-aalang ang sabi ni Isabel at tinignan niya ng masama si Alexander. So, anong inaasahan mo sa akin? Mariing tanong ni Alexander. Ibinaba ni Isabel ang kanyang tingin sa kanyang kamay na nakapatong sa tiyan ni Alexander. Gusto kong iligtas ang buhay na kapatid ko, Alexander. Ilang segundo ang lumipas habang hinihintay niya ang sagot ni Alexander. Pero nanatili itong tahimik. Alexander, magsalita ka. Pagod na ako. Magaspang nitong wika at mabilis na bumaba ng duyan. Tinawag niya ito, ngunit hindi ito tumigil. Iiwan mo ba ako mag-isa dito? Let's go. Hindi ka na bata. Sabi nito at mabilis na naglaho sa gubat. Napatingin siya sa madilim na paligid. Ang kahoy na bahay ay ilang yarda ang layo mula sa dalampasigan. At ito ay sapat na malayo upang tumagal ng ilang minuto sa paglalakad. At ngayon, ikailangan maglakad mag-isa sa madilim na kagubatan. Kung tutuusin sa nakita niyang reaksyon nito, hindi nito ipagpapalit ang buhay ng kapatid niya. Narinig niyang pinag-uusapan ng mga tauhan nito ang kapatid niya. Ilang araw na ang nakakaraan. Hindi niya alam kung ano ang eksaktong nahanap ng mga ito. Tungkol kay Ned at Winnie. Sa pagkakaalam niya, nakatira ang dalawa sa isla. Tinahak niya ang daan papunta sa gubat kung saan naroroon ang bahay nila. Ngunit bigla siyang nakarinig ng dagundong at natigilan siya. Ilang sandali pa, isa na namang kaluskos ang narinig niya. At sa pagkakataong ito ay malakas na ito. Para kiligin siya sa takot. Anong gagawin ko? Nasaan na ba si Alexander? May naninig siyang sumipol at tumakbo ang dalawang hayop sa taong iyon. Umikot ang mga mata niya nang makita niyang tumalon ang dalawang hayop kay Alexander at parang mga sanggol na yumakap dito. Natawa si Alexander na bumagsak sa lupa habang nasa likod niya ang dalawang mabigat na hayop. Iniangat ni Alexander ang kanyang tingin at saglit na tinitigan si Isabel. Ngunit pagkatapos ay humagalpak ito ng tawa nang makita ang maputla nitong mukha. Sobrang bilis ng tibok ng puso ni Isabel at nanunuyo ang kanyang lalamunan dahil sa takot. At ngayon ay pinagtatawanan siya ni Alexander. Hindi man lang siya nito binalaan na may mga alagang hayop. Nakita niyang patuloy itong tumatawa. Natakot siya, pero natutuwa ito. Pinigilan niya ang kirot sa kanyang puso. Ayaw niyang umiyak sa harapan nito. Tumalikod siya at naglakad papunta sa bahay. Hindi niya gustong manatili pa doon. Tinawag siya ni Alexander, ngunit hindi siya huminto at nagpatuloy sa paglalakad sa mga puno. Isabel, mali ang direksyon mo. Biglang may humawak sa kamay niya at hinila siya pabalik. Isabel, sabi ni Alexander. At pinilit siyang tumingin. Tumingin ka sa mga mata ko. Matigas nitong sabi. Hindi nakakatawa, Alexander. Namumula ang ilong niya sa galit. Mabangis na hayop sila. At hindi sila basta pusa. I'm sorry. Hindi ko sinasadyang saktan ka. Hindi maganda ang pakiramdam ko. Mas okay pang kasama si Celso kesa sa'yo. Hindi niya ako sinaktan kahit isang beses. At doon siya nagkamali. Putol ni Alexander. Nangibabaw ang galit sa mga mata nito. Nambanggitin niya ang pangalan ng kapatid nito. Anong ibig mong sabihin? Hindi niya ako sinasaktan. Kaya ba nagkamali siya? Nagkamali siya. Kasi hindi kanya tinuturo ang patatagi. Inaalok niya sa'yo ang lahat ng gusto mo, Isabel. Pinaparamdam niya sa'yo na ligtas ka. Tandaan mo, hindi ganun ang buhay natin. Lumapit siya kay Isabel at hinawi ang buhok nito na tumakip sa mukha. Kailangan mong maging matatag, Isabel. Kailangan mong maging malakas upang malagpasan ang mga suliranin sa buhay. Bigo pa rin ako, Isabel. Mahigit dalawampung oras na tayo dito. Pero hindi mo ako pinagbigyan kahit minsan. Gusto kita, Isabel. Kumalat ang kiliti sa tiyan ni Isabel. Habang kinakagat niya ang kanyang ibabang labi, napalingon siya kay Alexander. Yan ba ang dahilan kung bakit naghuhubad ka? May panunuyan niyang sabi. Sana'y talaga ako matulog ng nakahubad. Sabi nito at humarap sa kanya at hinalikan ang kanyang labi. At gusto kong masanay matulog nang nakahubad kasama ka. Namula ang pisngi ni Isabel. Gusto ko ang maselan mong katawan, Isabel. Gumanti ng halik si Isabel. Gayon din ang nararamdaman ko, Mr. Spragans. Pakiramdam ko ay ligtas ako sa tabi mo. Hindi dapat, Isabel. Sabi niya, habang hinahaplos ang buhok ng Isabel. Hindi ka dapat makaramdam ng ligtas sa tabi ko. Hindi ako mabuting tao, Isabel. Hindi ko mapigilan ang sarili ko na mahulog sa iyo, Alexander. Kalimutan mo ang nararamdaman mo. Mamiti si Isabel at muling gumanti ng halik. Napahagikik siya ng tawa nang mapaglaro nitong kagatin ang kanyang balikat. So, kamusta ang trip niyo ng demonyo mong asawa? Tanong ni Celso habang nagpapakain ng dayami sa kabayo. Napangiti si Isabel. Nang sumagi sa kanyang isipan si Alexander. Hindi niya akalain na magbabago ito. Napakaamo nito. At pinrotektahan siya nito sa buong biyahe. Hindi pa niya nakita ang ganitong side ni Alexander. Nagustuhan lang niya ang paraan ng pag-ibig nito sa kanya. Sa tuwing lumalapit ito, nagustuhan niya ang banayad nitong halik at mapangakit na boses. Nagromantic dinner pa sila sa veranda habang tinatanaw ang paglubog ng araw. Ilang beses pa itong nagluto ng pagkain para sa kanya. Ipinaramdam nito sa kanya kung gaano siya kahalaga. Hindi siya makapaniwala dahil sa bilis na mga pangyayari. Ano ang nasa isip mo, Isabel? Pinukaw siya ni Celso, pabalik sa kasalukuyan. At binigyan siya ng nagtatanong na tingin. Tinatanong ko kung kamusta ang biyahe niyo. Namiti si Isabel at inipit ang buhok sa likod ng kanyang tenga. Masaya, Celso. Masaya, kumunot ang noon ni Celso. Tinapunan siya ni Celso ng ngiti bago siya sumakay ng kotse at nagsimula itong magmaneho. Ipinikit ni Isabel ang kanyang mga mata at sinubukan ang lahat para maging komportable sa tabi ni Celso. Hindi siya sasama dito kung hindi siya nangako. Nangako siya kay Celso na magkakaroon sila ng magandang hapunan sa paborito nilang restaurant. Nais bumili ni Celso ng accessories at pagkain sa alaga nitong hayop. At dahil sa isang linggong business trip ni Alexander, hindi na siya nahirapang sumama kay Celso. Hindi nagtagal at pumasok si Celso sa bakanting parking lot at pinatay ang makina ng sasakyan. Bumaba sila at pumunta sa pet shop. Pagkatapos ng dalawang oras na pamimili, ay pumunta sila sa maliit na restaurant na naghahain sa kanila ng masasarap na pagkain. I'll be back in a minute. Tumayo si Celso at naglakad palayo. Makalipas ang ilang sandali, lumapit ang waiter kay Isabel. Excuse me, ma'am. Ipinatong ng waiter ang isang papel sa lamesa. May nag-iwan ito para sa inyo. Bago pa niya matanong ang waiter, ay tumalikod na ito at naglakad palayo. Kaagad niyang binuksan ang papel at binasa. Kamusta Isabel? Kanina pa ako naghihintay nang lumabas ka mula sa mansyon. Ngayon ay nakahinga ako ng maluwag nang masulyapan kita pagkatapos ng isang buwan. Lumingon ka sa kabila at makikita mo ko. Agad na napalingon si Isabel sa kaliwa at nakita niya ang isang lalaking nakajaket. Diyos ko, Ned. Si Ned iyon, ang kapatid ko. Tumulo ang luha sa kanyang mga mata nang makita niya ito ng malapitan. Makalipas ang ilang minutong pag-uusap, nakarinig si Isabel ng mga yabag na papalapit. Ned, please, umalis ka na. Hinawakan ni Ned ang kamay niya at inilagay ang isang card sa palad niya. Ito ang aking pansamantalang numero. Tumango si Isabel at niyakap sa huling pagkakataon ang kanyang kapatid bago nagmamadaling lumabas. Mabilis niyang inayos ang kanyang mukha at buhok. Isabel, lumapit sa kanya si Celso. Nang makita siya nitong paparating, bakas sa mukha nito ang pag-aalala. Tinakot mo ko, Isabelle. Saan ka ba nanggaling? Pinilit ng umiti ni Isabe. At ibinaba ang tingin. Para hindi nito mahalata ang namumula niyang mga mata. Pumunta ako sa CR. Ayos ka lang ba? Tanong nito at itinaas ang kanyang baba. Umiyak ka ba? Bakit naman ako iiyak? Mukha ka kasing malungkot. Tinignan niya ng masama si Celso. Narinig niya ang pagbuntong hininga nito bago sumunod sa kanyang mga hakbang. Kinagabihan, napatalong si Isabel sa gulat nang makita niya ang isang lalaki sa kanyang kama. Sorry, hindi ko sinasadyang gulatin ka. Sabi nito nang tumayo. Tinakot mo naman ako. Lumapit sa kanya si Alexander at ipinatong ang kamay sa puso niya. Natakot ba kita? Marahan niyang itinulak ang kamay nito at naglakad papunta sa wardrobe. Naramdaman niya ang matinding titig nito sa likod niya. Napasinghap siya. Nangyakapin siya ni Alexander at dinala sa kama. Marahan siya nitong ibinaba at inayos ang sarili. Umiinom ka ba ng pills? Tanong nito habang hinihimas ang kanyang hita. Nakakaapekto yun sa cycle ng menstruation. Nahihiya niyang sabi at umiwas ng tingin dahil hindi siya komportable sa topic na ito. Kung ganon, gagawa tayo ng ibang paraan. Ayoko mabuntis ka. Napakabata mo pa para maging isang ina. Ayon sa edad mo, dapat may limang anak na Alexander. Napangiti siya nang lumambot ang matigas nitong hitsura. Mukha itong bata kapag ngumingiti. Ang sanggol ay katibayan ng dalawang magkasintahan. Alexander, noon pa man ay gusto kong magkaroon ng anak sa taong mahal ko. Then, that person can never be me. Umigting ang pangani Alexander. At may kung anong bagay ang umigting sa kanyang mga mata. Isang beep ng telepono ang gumising kay Isabel. Napatingin siya kay Alexander na nakapulupot sa kanyang bewa. Hinawakan niya ito ng dahan-dahan at inilayo ang sarili. Ayaw niyang maistorbo ang mahimbing nitong pagtulog. Malamang ay napagod ito sa business trip. Kinuha niya ang telepono at tiningnan ang screen. Nag-aalala ako sa iyo. Ang mensahe ay nagaling mula kay Juliana. Ito rin ang babaeng minahal ni Alexander. Naaalala pa niya ang pakikipag-usap nito sa lalaki noon. Binasa pa niya ang ilang mensahe sa telepono. Alam niyang mali, pero gusto niyang malaman kung gaano kalaki ang pagsisinungaling ni Alexander sa kanya. Nakauwi ka ba na ligtas? Oo, sagot ni Alexander. Sana na natili ka pa ng ilang araw sa akin. I wish the same. I miss you. Sagot ni Alexander napalunok si Isabel habang namumuo ang mga luha sa kanyang mga mata talagang nagsinungaling ito sa kanya isang linggo itong may kasamang babae anong ginagawa mo inagaw ni Alexander ang telepono sa kamay niya nang mahuli siya nitong nag-i-spy so wala kang kasamang ibang babae nanginginig ang boses ni Isabel wala itong kinalaman sa iyo Pumikit si Alexander at bumangon. Kinuha niya ang tuwalya at itinali sa bewang niya. Walang kinalaman sa akin. Alexander, asawa mo ako. Nanatili itong tahimik. Bakit ka nagsinungaling sa akin? Ayoko na kini-question ako, Isabel. Sabi niya, sabay buntong hininga. Pero gusto mo na kasinungalingan. Alam mo ba dapat sinabi mo sa akin ang kalokohan ito. Bago ka tumalong sa kama ko. Galit na sabi ni Isabel at dumiretso sa banyo. Kinaumagahan. Bumaba si Isabel at dumerecho sa dining room. Kung saan nag-iisang kumakain si Celso ng almusal. Nang makalapit, ay binati niya ito ng isang napipilitang ngiti. Nakatulog ka ba ng maayos, Isabel? Oo, Masarap ang tulog ko. Mapagkunwa rin niyang sagot at tumingin sa masasarap na pagkain na nakahain. Maupo ka at kumain. Sabi ni Celso nang mapansin nito ang mga mata niya. Umupo si Isabel. Ikaw ba ang nagluto ng masasarap na pagkain na ito? Ako. Malalim ang boses na sabi ni Alexander mula sa likuran ni Isabel. Hindi na ako nagugutom. Malamig na sabi ni Isabel at tinungo ang sala. Maupo ka Isabel. Dahil sa makapangyarihang boses ni Alexander, ay napahinto si Isabel. Lumingon siya at sinabi Ang sabi ko, hindi ako nagugutom. Maupo ka at tapusin mo ang almusal mo. Utos ni Alexander. O baka naman gusto mong subuan kita? Nagulat si Isabel at napalingon at nakita niya ang arugante nitong mukha. Mas gusto kong manatiling gutom kesa pakainin mo. Anong nangyayari sa inyong dalawa? Tanong ni Celso nang maramdaman niya ang tensyon sa pagitan ng dalawa. Isabel, pwede bang maupo ka at tapusin mo ang almusal mo? Hindi magandang malipasan ka ng gutom dahil lang sa problema ang ibinibigay sa iyo ng kapatid ko. Ano ang sinabi mo? Putol ni Alexander kay Celso. Hindi pinansin ni Celso ang kapatid at ang nakakamatay nitong titi. Halika Isabel. Hindi napigilan ni Isabel ang mapangiti. Nang mapansin niya ang asar na mukha ni Alexander. Naglakad siya pabalik at umupo sa upuan. I'm sorry for my behavior, Isabel. Sabi ni Alexander na may bahid ng guilt sa boses at tinulak ang pagkain palapit sa kanya. Pinagmasdan niya ang mukhang masarap na pancake. Ginawa ko yan para sa'yo. Natunaw ang puso ni Isabel nang marinig ang sinabi ni Alexander. At naisip niyang wala siyang karapatang magalit dito. Wala siyang karapatan na akusahan itong manluloko. Maaari itong matulog sa kung sino mang gusto nito. Maaari itong manatili sa sino mang gusto nito. Kasal lang sila sa papel at walang relasyon. Hindi niya alam kung ano ang nangyayari sa pagitan nila. Natutulog lang silang magkatabi at nag enjoy sa isa't isa. Then why the hell? Nakakaramdam siya na selos at galit. At sobrang lakas ng emosyon niya dito. Napakahirap pigilan na kanyang panloob na emosyon. Isabel. Tawag sa kanya ni Alexander. Tinitigan niya si Alexander na kanina pa naghihintay na sagot niya. Tatanggapin ko lang ang paghingi mo ng tawad sa isang kondisyon. Sagot niya kay Alexander. Lalong lumalim ang pagkunot ng noon ni Alexander. Anong kondisyon? Gusto kong malaman ang lahat tungkol kay Juliana. Juliana, angal ni Celso nang marinig ang pangalang ito. Paano mo siya nakilala? Kilala mo ba siya? Tanong niya kay Celso. Sino ang hindi makakakilala sa kanya? Ngumiti si Celso at inubos ang natitirang inumin. Siya ang pinakamagandang babaeng na kilala ko sa buong buhay ko. Napalunok si Isabel. Nakaramdam siya ng selo sa kanyang dibdib. Ito ang pinakamagandang babae. At walang dudang nahulog si Alexander dito at mahal ito ni Alexander. Naikuyom niya ang kanyang mga kamay at sinubukang pigilan ang kanyang emosyon. May gusto ka bang sabihin, Alexander? Sabi niya, pero hindi ito nakinig sa kanya dahil lahat ng atensyon nito ay nasa telepono. Kailangan ko nang umalis. May emergency. Tumingin siya kay Celso sa mga mata at sinabi, Devitos. Naglaho ang lahat ng saya sa mukha ni Celso nang marinig ang debitos. Nandito na sila. Mahinang sabi ni Alexander. Kailangan ko silang makausap. Sumulyap si Alexander kay Isabel. Mamaya na tayo mag-usap, Isabel. Tumayo siya at kinuha ang jacket na nakasabit sa upuan at umalis. So, kumain na tayo. Nanginginig ang boses ni Celso habang sinusubukang itago ang kanyang pagkabalisa. Kumunot ang noon ni Isabel. Anong nangyayari? Saan siya pupunta? Tanong niya kay Celso at sinulyapan si Alexander sa bintana. Nagmamadali itong pumunta sa sasakyan na may hawak na baril. Pinalibutan ito ng isang dosenang mga tauhan na may mga baril na hawak. Saan sila pupuntang lahat? business. Nag-aalin lang ang sabi ni Celso at mabilis na iniba ang topic. Nagtatanong ka tungkol kay Juliana, di ba? Gusto mo ba siyang makilala? Nanlaki ang mga mata ni Isabel sa gula. Nagbibiro ka ba? Seryoso ako. Talaga, hindi makapaniwalang bulalas ni Isabel. Oo, gusto mo ba siyang makilala? Pwede kitang dalhin sa kanya. Naisip ni Isabel na tanggihan ang alok. Ngunit sa bandang huli ay tinanggap niya iyon. Nagdorbel si Celso at hinintay ang sagot. Hindi nagtagal at bumukas ang pinto. At gulat na napatingin sa kanila. Ang isang pamilyar na kalbong lalaki. Ito rin ang lalaking kausap ni Alexander noon. Celso, anong ginagawa mo dito? Gulat na gulat na itong sabi. Wim, pumunta kami dito para kay Juliana. Alam ba ni Alexander na dinala mo siya dito? Itinuro ni Wim si Isabel. I don't think I should tell him everything. Mahinang wika ni Celso. Papapasukin mo ba kami? Umatra si Wim at binuksan ng malaki ang pinto at pinapasok ang dalawa sa loob. Nasaan si Juliana? Tanong ni Celso at dumampot ng mansanas sa basket na nakapatong sa mesa. Gusto niyo ba ng tea? Hindi pinansin ni Wim ang tanong ni Celso. Oo, salamat. Kinagat ni Celso ang mansanas at tumingin kay Isabel. May gusto ka ba, Isabel? Pilit na ngumiti si Isabel. Wala, ayos lang ako. Salamat. Tumangon si Wim at pumunta sa kusina. Nasaan si Juliana? Bago pa matapos ni Isabel ang kanyang salita, isang mataas na boses ang bumungad sa bulwagan. Celso, iho. At doon ay nakita ni Isabel ang isang mistisang may edad na babae. Juliana. Ang bland nitong buhok ay perpekto. Ang mga mata nito at mapupulang labi ay bumungad sa maputla at kulubot nitong balat. Maganda ito pero may edad na para maging girlfriend ni Alexander. At ang realisasyon ay tumama kay Isabel nang mapansin niya ang pagkakahawig nito kay Celso. Si Juliana ay lola mo. Bulalas ni Isabel. Napangiti ang mga labi ni Celso habang nakatitig sa kanyang lola. Oo, Isabel. At siya ang pinakamagandang babae sa buong mundo. Tumayo si Celso at lumapit sa matandang babae at yumakap ng mahigpit. Napaka-elegante mong tingnan sa damit na ito. It's your brother choice, iho. Binili niya ito kahapon. Sabi nito at humalik sa pisngin ni Celso. Ang tagal na kitang hindi nakita. Mukhang nadagdagan ka ng ilang pounds sa loob ng tatlong buwan. Biglang napatingin si Juliana kay Isabel. Sino ang binibining kasama mo? Lumingon si Celso at tumingin kay Isabel. Siya ang asawa ni Alexander. Ano? Bulalas ni Juliana at pinagmasdan si Isabel na parang bombang sasabog ng oras na yon. Nagpakasal siya nang hindi man lang nagpapaalam sa akin. Tiningnan niya si Isabel mula ulo hanggang paa. Hindi ito ang blonde na babae na pakakasalan ni Alexander. Napangiwi si Isabel sa sinabi nito. Ngunit siya ang pinili ni Alexander na maging asawa. Nagkibit balikat si Celso at binigyan si Isabel ng isang ngiti na nagsasabing huwag mag-alala. Maganda siya at matalino pa. Beauty and brain ika nga nila. Pero mukhang hindi kumbinsido si Juliana sa sinabi ng kanyang apo. Dahil ang tanging nakikita lang ni Isabel ay ang disappointment sa mukha nito. Ngayon ay pinagsisisihan niya ang kanyang desisyon. Hindi niya dapat inakusahan si Alexander na manluloko. Nagkamali siya. At bakit hindi sinabi sa kanya ni Alexander na lola niya si Juliana? Napakatanga ko. Hindi ko siya binigyan ng pagkakataon na linisin ang sarili niya. Kinagabihan, Nakatayo si Alexander malapit sa bintana. Umikot ang isip niya sa babaeng mahimbing na natutulog. Bumuntong-hininga siya at tumalikod. Ang liwanag ng buwan ay suminag sa bintana at nagbigay ng liwanag sa katawan ni Isabel. Lumapit siya sa kama at naupo sa gilid. "You're perfect." bulong niya dito habang hinahaplos ng kanyang kamay ang makinis nitong balat. Napangiti siya nang pumasok sa kanyang isipan ang mga alaala. -ala. I'm not good for you, Isabel. And I will never be. Saglit niyang ipinikit ang kanyang mga mata at naramdaman niya ang init sa kanyang dibdib. You deserve better. Siniyasat niya ang dugo sa ilalim ng kanyang mga kuko. Kanina, binalatan niya ang isang lalaki at pinatay. Tumingin siya kay Isabel na para bang umaasang tatanungin siya nito sa mahimbing na pagkakatulog. Maling impormasyon kasi ang ibinigay niya sa akin tungkol sa kapatid mo at kay Winnie. Madilim niyang wika. Isang hindi nakikitang bigat ang bumalot sa kanyang dibdib habang tingititigan niya ang malambot na katawan ni Isabel sa sinag ng buwan. Ang babaeng ito ay inosente, ngunit may itinatago ito mula sa kanya hindi niya ito pipilitin sa pagkakataong ito. Ikaw ang pinakasweet na brother-in-law. Nakangiting sabi ni Isabel kay Celso. Ngumiti si Celso ng malawak. Sana naging iba na lang ako sa iyo. Ano? Ibang tao? Boyfriend o secret lover? Binigyan niya si Isabel ng isang hindan. Hindi karapat dapat sa iyo ang kapatid ko. Natawa si Isabel at napakamot sa ulo. Deserve mo ang isang babaeng masigit sa akin. Wala nang hihigit pa sa iyo, Isabel. Isa kang kamanghamanghang babae. Ikaw din, Celso. Sabi ni Isabel. At tumingin sa labas ng bintana. Saan nga pala tayo pupunta? Saan mo ba gustong pumunta? Mahinahong tanong ni Celso. Sa parehong lugar na pinuntahan natin noong nakaraan. Napakasarap ng pagkain sa restoran na yun. Namuo ang guilt sa dibdib niya nang mapagtantong ginagamit niya lang si Celso para sa kanyang kapakanan. Nakita niya ang kapatid niya sa restoran yun noong nakaraang buwan. At muli, ay gusto siya nitong makita doon. Matapos ang ilang milyang pagmamaneho, nakarating na rin sila sa wakas. Ipinarada ni Celso ang sasakyan sa kabilang kalsada at bumaba sila at tinungo ang restaurant. Pagkaraan ng ilang minuto, lumapit sa kanila ang waiter at kinuha ang kanilang order. May gusto ka pa ba, Isabel? Wala na. Salamat. Napatingin si Isabel sa kabuoan ng restaurant. Mukhang nag enjoy si Alexander sa company mo. Nakuha ni Celso ang kanyang atensyon. Parang kakaiba siya ngayon. Sa tingin ko ay may gusto siya sa'yo. Napakurap ang mata ni Isabel nang marinig ang sinabi ni Celso. Hindi ko pa siya nakitang ganito kasaya, Isabel. Ayoko sanang sabihin sa'yo. Pero madala siyang umiti na parang teenager. Gusto mo ba siya, Isabel? Naramdaman ni Isabel ang malakas na pinting ng kanyang puso at nanlalamig ang mga palad niya. Hindi niya alam kung ano ang isasagot niya sa tanong ni Celso. Imposibleng maintindihan ito. Hindi kailanman ipinakita ni Alexander sa kanya ang tunay nitong pagkatao. Wala siyang alam tungkol dito. Gusto niyang malaman ang lahat tungkol dito. Pero ayaw nitong maging parte ng buhay niya. Mukhang masaya kayong dalawa. Pinukaw siya ni Celso pabalik sa kasalukuyan. Hindi ko alam kung ano ang nararamdaman ko para sa kanya. Ang alam ko lang ay masaya ako kapag kasama ko siya. Hindi siya komportable sa ganitong uri ng pag-uusap. Sigurado ka, kumunot ang noon ni Celso. Isa pa, ayaw ni Alexander na magkaanak. Napatakip siya sa kanyang bibig bago siya maglabas ng kahit anong kalokohan. Dahil ayaw niyang mahirapan ka, Isabel. Agad na nagsalita si Celso. Nagsalubong ang kilay ni Isabel. Mahirapan? Oo. Tumango si Celso at nagpatuloy. Hindi siya ang tipong gustong magkapamilya. At mas alam mo yan kesa sa akin. Ni hindi niya alam kung itatago kanya. Ang aming buhay ay hindi madali. Madalas kaming naglalaro ng baril at dugo. Marami kaming kaaway. At isa si Dibitos. Napabuntong hininga si Celso. Sino si Devitos? Siya ang ama ni Winnie. Siya ang pinakakinatatakutang tao. Nakipagkasundo siya kay Alexander. Na kung ikakasal si Alexander sa anak niya, hahayaan niya kaming magtayo ng aming negosyo. Gusto niyang maging manugang si Alexander. Dahil sa nangingibabaw na negosyo ni Alexander. Ngunit, pero ano? Mabilis na tanong ni Isabel. Ngayon, gusto niya kaming patayin dahil sa kapatid mo. Nabuntis ng kapatid mo si Winnie. At nagdala ito kay Divitos ng malaking kahihiyan. At napakalaking kawalan. Tatlong taong na natili si Winnie sa amin. At lahat ng kasalanan ay napunta sa kapatid ko. Ngayon ay naiintindihan mo na kung bakit nagalit si Alexander sa iyo noon. Pero kalaunan, nalaman niyang inosente ka. Pinakasalan ka ni Alexander para iligtas ang buhay mo. At itinatago ka niya dahil ayaw niyang ilagay sa panganib ang buhay mo. Ngunit ilang araw ang nakalipas. Nalaman ni Devitos na ikinasal si Alexander sa kapatid ni Ned. Ngayon, wala siyang ibang gusto kundi kunin ang buhay ni Alexander. Ibig sabihin, Nasa panganib ang buhay ni Alexander dahil sa amin ni Ned. Bulong ni Isabel. Pero hindi mo kailangan mag-alala. Paninigurong sabi ni Celso. Si Alexander na ang bahala, Isabel. Huminga ng malalim si Isabel at inayos ang sarili. Nalungkot siya matapos malaman na nasa panganib ang buhay ni Alexander. Paano na lang kung mapatay ito ni Divitos? Ibinaksya si niya ang isiping iyon. Ayaw niyang mawala si Alexander. May mga bangungot ka tungkol sa iyong ina. Paano mo nalaman 'yon? Si Alexander. Siya ay natutulog sa iyo gabi-gabi upang mailigtas ka sa iyong mga bangungot. Nawalan si Isabel ng masasabi nang marinig niya 'yon. Hindi niya sinasabi sa akin ang mga bagay na ito. At alam ko rin na hindi hindi niya sasabihin sa akin. At alam ko rin na hindi niya sasabihin sa iyo na mahal ka niya. Saglit na huminto si Celso bago muling nagpatuloy. Dahil ayaw kanyang kalad ka rin sa mundong ginagalawan niya. Bakit mo sinasabi ang mga bagay na ito? Napadiin ang boses ni Isabel. Okay, masyado akong maraming sinasabi pero ang gusto ko lang ay maging masaya siya at magkaroon ng taong magpaparamdam sa kanya noon. At sa tingin ko, ikaw ang tamang tao para sa kanya. Sa hindi sinasadya, isang baso ng alak ang natumba sa kanyang kamay at ang buong likido ay bumuhos sa kanyang damit. Sandali, babalik ako kaagad. Tumayo si Isabel at nagmamadaling pumunta sa CR. Pumasok siya sa loob at sumandal sa dingding. Huminga siya ng malalim at ipinikit ang kanyang mga mata. Alexander, gabi-gabi ka ba natutulog sa tabi ko? Ito pala ang lalaking nasa panaginip niya. Naramdaman niyang ligtas siya sa mga bisig nito. Isabel, nagulat siya nang makarinig ng boses ng lalaki. Nilingon niya ito at nakita niya si Ned. Ned, pagkatapos ng ilang minutong kamustahan at diskusyon. Sa bandang huli, ay nanaig pa rin ang relasyon nila bilang magkapatid. "Wag kang mag-alala. Gagawin ko ito, Net." Sabi ni Isabel nang hindi nag-iisip. "Kung ito lang ang paraan para mailigtas ang buhay mo, gagawin ko." Nagpabalik-balik si Isabel sa kwarto. Hindi siya mapakali sa bawat oras na lumilipas. Hindi niya alam ang gagawin niya. Hindi niya maintindihan kung paano tutulungan ang kapatid niya nang hindi nagtataksil sa kanyang asawa. Nagtatalo ang kanyang utak at puso para sa dalawang taong ito. Gusto na kanyang utak na tulungan ang kanyang kapatid. Pero ayaw na kanyang puso na ipagkanulo si Alexander. Nangako siya kay Ned na ibibigay niya dito ang mak ni Alexander sa loob ng dalawang araw. Pero hindi siya makapagdesisyon ng tama. Nalilito siya. Labi siyang naguguluhan. Dapat ba niya tulungan ang kanyang kapatid? Kailangan ng kapatid niya ang tulong niya. Naalala pa niya ang mukha nito. Mukha itong sugatan at tila wasak. Ito ay wasak at walang magawa. Nawala ang unang anak ni Winnie at ng kapatid niya. At napakasakit noon. Pinapahirapan ba talaga ni Alexander ang mga ito? Bakit hindi sinabi ni Alexander sa kanya na nakita nito ang kapatid niya? Ngunit bakit nga ba nito sasabihin sa kanya? Sino ba siya dito? Napapikit si Isabel at pinakinggan ang tibok ng kanyang puso. Unang kita pa lang niya dito. Napakadelikado na ng hitsura nito. Pero hindi niya maitatanggi na kumabog ang kanyang puso. At kung paano nang hihina ang kanyang mga tuhod sa tuwing tinitingnan siya nito. Marami siyang nababasa sa mga nobela kung saan ang isang ordinaryong babae ay nahuhulog sa masamang lalaki. Ngunit ang lahat ng iyon ay imahinasyon lamang hanggang sa makilala niya si Alexander. Paano nga ba siya mai in -love sa lalaking bumihag sa kanya? At pinilit siya nitong pakasalan. Ang lalaking ito ay gustong patayin ang kanyang kapatid. Paano tumibok ang puso niya sa ganito kasamang lalaki? Ngayon ay kailangan ng kapatid niya ang tulong niya. At nagkaroon siya ng magandang pagkakataon na mailigtas ang buhay nito. Ngunit labag ito kay Alexander. Hinding hindi siya mapapatawad ni Alexander. Iwinaksin niya ang isiping iyon at nagtungo sa pintuan sa likod. Bumibilis ang pintig ng puso niya sa bawat segundong lumilipas. Hindi niya alam kung ano ang magiging resulta ng katangahang plano niya. Pero sigurado siyang ililigtas niya ang buhay ng kapatid niya. Bumuntong hininga siya at pumunta sa grahe. Kinuha niya ang card sa kanyang bulsa at inilagay ito sa islat sa dingding ng grahe. Nang sandaling ma-verify ito, dumulas ang pinto sa magkabilang gilid na nagpapakita ng dose-dose ng luxury car. Hinawakan niya ang susi at hinanap ang sasakyan. Nang mahanap niya ito, ay mabilis siyang sumakay sa BMW. Pagkaraan ng ilang sandali, napadpad siya sa harapan ng isang abandonadong kasali. Pinatay niya ang makina at bumaba. Isabel, narinig niyang tinawag siya na kapatid niya. Lumingon siya kay Ned na nakatayo sa likod ng sasakyan. Ned, anong iniisip mo? Lumapit siya dito at ngumiti. Bakit ang gwapo mo ngayon? Akala ko nagdadalamhati ka sa pagkawala ng anak niyo ni Winnie. Tumawa si Ned. Nasaan ang mak ni Alexander? Sandali, nasaan si Winnie? Tanong ni Isabel, sabay sulyap sa building. Anong lugar ba ito? Safe na siya. Sabi ni Ned at hindi pinansin ang pangalawang tanong ni Isabel. Pwede bang hayaan mo akong makilala siya? Sigurado akong nagluluksa siya sa pagkawala ng inyong sanggol. Ligtas ang baby, sabi ni Ned at natigilan si Isabel. Lumipas ang ilang segundo, ngunit wala ni isa sa kanila ang nagsalita. Tinitigan siya ni Ned na may bahid ng gil. Bago ito nagsalita. I'm sorry Isabel, nagsinungaling ako sa iyo. Bakit? Bulong ni Isabel habang tahimik na tumutulo ang kanyang luha. Bakit ka nagsinungaling sa akin, Ned? Dahil gusto kong bumalik ka. Lumapit si Ned at marahang hinawakan ang balikat ni Isabel. Patawarin mo ko, Isabel. Hindi ko gustong saktan ka. Sinaktan ka ba ni Alexander? Magsabi ka ng totoo, Ned putol ni Isabel sa kanyang kapatid. Ibinaba ni Ned ang kanyang mga mata at umiling. Pakiramdam ni Isabel ay may tumusok sa kanyang puso. Ang sakit na ito ay hindi mabasa. Hindi niya mailarawan ang kanyang nararamdaman. Agad niyang inilayo ang sarili sa kapatid. Nakaramdam siya ng sobrang lungkot at sakit. Isabel, please Ned, huwag kang magsalita. Umiiyak na sabi ni Isabel. Ngunit hindi ito nakinig at nagpatuloy. Gusto ko lang ayusin ang lahat, Isabel. Ako ang dahilan kung bakit pinilit kang pakasalan ng halimaw na yon. Hindi siya halimaw. Putol ni Isabel. Siya ang asawa ko. Mamumuhay tayo ng masaya, Isabel. Sumama ka sa akin. Naramdaman ni Isabel Natumulo ang mainit na luha sa kanyang pisngi. Mahal ko siya, Ned. Bulong niya at nanatiling nakatitig sa lupa. Hindi. Hindi mo kayang mahalin ang halimaw na yun. Hindi kanya deserve, Isabel. Saglit na huminto si Ned bago muling nagsalita. Dala mo ba ang mak ni Alexander? Tiningnan ni Isabel ng masama ang kanyang kapatid kalimutan mo na ito hindi ko ito maibibigay sa iyo kamatayan lang ang ihahadid nito sa atin malungkot na bulong ni Ned papatayin ako at si Winnie ni DeVitos kapag hindi ko binigay sa kanila ang Macnay sa loob ng ilang oras saglit na pumikit si Isabel ilang sandali pa ay tumingin siya sa kanyang kapatid Pinagmasdan niya ang malungkot nitong mga mata Pagbibigyan kita, Ned. Bumuntong hininga siya at inabot ang makainet. Nang sandaling iyon, biglang may pumutok na baril sa likod na ikinagulat nila. Paano mo ito nagawa kay Alexander? Narinig ni Isabel ang pamilyar na boses. Celso. Agad siyang lumingon at nakita niyang naglalakad ito palapit sa kanila namumula ang mata nito sa galit habang hawak ang baril. Walang babala na hinawakan ni Celso ang kuwelyo ng kapatid niya at hinampas ito sa ilalim ng panga. Napabuntong hininga siya sa takot at pinagmasdan ang ibang bersyo ni Celso. Paano mo ito nagawa sa kapatid ko? Kung hindi ka lang niya asawa, papatayin na kita noong oras na matagpuan kong ninakaw mo ang mak sa opisina niya. Kaya kong tiisin ang lahat, pero hindi ko kayang pagtaksilan mo ang kapatid ko. Bitiwan mo siya. Tinulak ni Ned sa Celso. Napasubsub si Celso, pero hindi siya binitiwan ng mga mata nito. Paano mo nagawang pagtaksilan siya? Mahal ka niya, Isabel. Naramdaman ni Isabel ang sariwang luha na tumulo sa kanyang mga mata. Nawala ang boses niya. Nang umalingaw ang malakas na putok ng baril sa hangit. Nasaan ang Mac? Naiinip na tanong ni Celso. Ned. Sabay silang lumingon ni Celso. Ngunit wala na ang kanyang kapatid doon. Napamura si Celso sa pagkadismaya. Naglalaman ang Mac na yon ng napakahalagang impormasyon. Kung makukuha iyon ni Divitos. Tiyak na masisira kami nito. Mr. Celso Spraglings Sabi ng isang malalim at mapangalib na boses. Sabay silang lumingon sa lalaking nakasut. Pinapanood sila nito. Ito ay may kulay abong buhok. Ang balat nito ay kayumanggi at ang katawan nito ay maskulado. Ngunit ito ay mukhang nasa edad na 50. May edad na ito. Ngunit hindi mababaka sa hitsura nito at mukha itong delikadong tao. Ang ganda niya, no? Narinig nila ang isa pang boses ng isang lalaki. At sa sumunod na sandali, isang lalaking naka-dark suit ang lumitaw. Ang buhok nito ay maayos na nakapusod. At marami itong tatu sa leeg at braso. Gumapang ang kilabot sa katawan ni Isabel. Nang dumapo ang mga mata nito, mula ulo hanggang paa. Ipinulupot ni Celso ang braso niya sa bewang ni Isabel at marahang dinala sa malapad niyang likod. Naramdaman ni Isabel ang tensyon sa katawan ni Celso. Gusto ko siya. Ngumisi ang lalaking may kulay ang buhok at nanginig ang hininga ni Isabel sa takot. Bastos ka, Dibitos. Ungol ni Celso. Sa tingin mo ba maliligtas mo ang sarili mo gamit ang maliit mong baril? Lalaban ako hanggat kaya ko. Putol ni Celso. Kung ganun, papatayin muna kita. At pagkatapos ay narinig ni Isabel ang putok ng barel. Hinawakan siya ni Celso at tumakbo sa kabilang gusali, palayo sa mga lalaking nasa harapan nila. Makinig ka. Muling hinawakan ni Celso ang kamay niya at huminga ng malalim. Aalis ka dito. Hindi ako aalis kung hindi kita kasama. Umiiyak na sabi ni Isabel. Hindi pinansin ni Celso ang pagtutol niya. Hinawakan nito ang kamay niya at inilagay sa palad niya ang susi na sasakyan nito. Pareho tayong hindi makakalabas dito ng ligtas. Kailangan may pumigil sa kanila sa pagpapatok at paghabol sa atin. Alam kong hindi tayo iiwan ni Divitos. Bakit? Dahil kahapon, pinatay ni Alexander ang tauhan ni Divitos. Bumuntong hininga si Celso ng malalim. Ngayon, kailangan kong makuha ang mak. Hindi ako babalik. Hanggat wala sa mga kamay ko ang mak na yon. Celso, hindi hindi ako mapapatawad ni Alexander. He will. Mahal ka niya. Nakarinig sila ng putok ng baril. Umalis ka na. Matatagpuan mo ang sasakyan ko sa corner. nag si Isabel at napalono. Kagagawan ko ito. Ako dapat ang responsable dito. Meron akong baril. Tutulungan kita. Ngumiti si Celso na hindi na nakita ni Isabel. Sinala ko na ang gagawin mo. Celso. Go! Nang huminto si Isabel sa harap ng mansyon. Bumilis ang pintig ng kanyang pulso. Napalunok siya ng mariin, nang bumaba siya ng sasakyan. Saglit siyang nag-alindangan bago pumasok ng mansyon. Naramdaman niya ang adrenaline na dumadaloy sa kanyang katawan. At ilang butil ng pawis ang bumuhos sa kanyang likod. Tumingin siya sa buong sala. Wala siyang narinig na boses uyabat. Napabuntong hininga siya at umatras nang lumabas si Alexander. Nakabihis ito ng dark suit. Ang mga kamay nito ay nasa bulsa ng pantalon. At ang matalim nitong mga mata ay nakatutok sa kanya. Saan ka nang galing? Tanong nito na hindi mabasa ang ekspresyon. Tinatanong kita. Saan ka nang galing? Nabulunan si Isabel at pilit na pinigilan ang mga luha. Bago pa siya makapagsalita, may bumungad sa kanyang itim na anino. At nagdulot ito ng matinding kirot sa kanyang liig. Kinagat niya ang kanyang labi upang pigilan ang sarili sa pag-iyak. Tumama ang malakas na suntok sa mukha niya. Bumagsak siya sa lupa at napangiwi sa sakit. Iniwan siya ni Alexander sa kamay ng mga tauhan. Ang dalawang lalaking ito, ang pinaka-brutal na lalaking na niya. At wala siyang idea kung ano ang gagawin ng mga ito sa kanya. Ninawakan siya ni Conor at binuksan ang isa sa mga selda at inihagi siya sa loob. Napasubsob siya sa magaspang na lupa. Napangiwi siya nang maramdaman ang hapdi sa tuhod na nabugbog ng lupa. Manatili ka dito, traidor na babae. Sigaw ni Conor at isinara ang pinto. Napatingin si Isabel sa konkretong pader. Isang maruming sahik at maliit na kama sa corner. Sobrang dilim ng lugar, maliban sa malamlam na liwanag na nagmula sa maliit na bintana. Humikbi siya sa dilim at idinikit ang kanyang tuhod sa dibdib. Hindi siya makapaniwala na magagawa ito ng kapatid niya sa kanya. Nagsinungaling ito sa kanya at dahil sa pagmamahal, ginawa niya ang ipinapagawa nito sa kanya. Pumikit siya at inisip si Celso. Magiging okay ba siya Kailan kaya siya babalik? Paano kung may mangyari sa kanya? Kapag nagkataon, hindi hindi ako mapapatawad ni Alexander. Papatayin niya ako. Celso, bulong niya habang tahimik na pumapatak ang luha sa kanyang pisngi. Bakit mo pa ako sinundan, Celso? Lumipas ang mga araw, ngunit wala siyang narinig tungkol kay Celso. Takot na takot siya. Wala rin siyang narinig kay Alexander. Ni minsan ay hindi siya nito pinuntahan. Namimiss niya ito. At gusto niyang i-clear ang lahat. Gusto niyang sabihin dito ang tungkol sa kanyang kapatid at kay Winnie. At higit sa lahat, gusto niyang humingi ng tawa dito. Hindi niya alam kung okay lang ba ito o hindi. Hindi niya alam kung ano ang nangyayari kay Alexander. Muli ay naramdaman niya ang hapdi sa sikmura niya. Dumiretso siya sa maliit na banyo at sumuka. Apat na beses na siyang sumuka ng araw na yon. Kumuha siya ng tuwalya at pinunasan ang kanyang bibi. Napasinghap siya at sumandal sa pader. Nahihilo siya. Hindi niya maintindihan ang nangyayari sa kanya nitong mga nakaraang araw. Nakaramdam siya ng pagod, sakit at pagkahilo. Napatingin siya sa madilim na kisame na nagbibigay na kilabot sa kanya. Sobrang nakakatakot ang lugar na ito. Walang ilaw. Kadiliman lang. Hindi niya alam kung ganito ang pakikitungo ni Alexander sa lahat ng kaaway nito. Siguro binibigyan niya ako ng privilege dahil pinapakain nila ako sa tamang oras at binadalhan ng mga bagong damit. Ang tanging problema na kinakaharap ko ay ang madilim na lugar at ang napakabahong kama. Siguro ay ito ang dahilan kung bakit ako nagsusuka ng ilang araw. Ang lugar na ito ay maliit, mabaho at marumi. Hindi ko akalain na magiging posible ang ganitong lugar sa napakagandang mansyon. Napabuntong hininga siya at lumingon sa lababo at nagwisik ng malamig na tubig sa mukha na sana ay mabawasan ng malamig na likido ang tensyon niya. Ngunit pagkatapos na makita ang refleksyon niya sa salamin, matinding sakit ang bumalot sa kanyang dibdib. Ang kanyang mukha ay namumutla. Ang paligid na kanyang mata ay nangingitim. Ang kanyang mapupulang labi ay nawala ng kulay. Hindi niya namalayan kung gaano kalaki ang kanyang pinayat. Sa loob lamang ng ilang linggo, siya ay ganap na nagbago. Hinawi niya ang ilang hibla ng buhok sa mukha niya at lumabas ng banyo. Umupo siya at hinila ang mga tuhod sa kanyang dibdib. Nais niyang paguhin ang mga pangyayari. Kung hindi niya ginawa, ang hangal na bagay na yun. Ligtas na si Celso. Hindi naman ito kasalanan. Ang mga pagkakamaling na gawa niya, hindi niya ginustong mamatay ito. Tatlong linggo na ang nakalipas, mula nang nangyari ang araw na yon, At wala siyang naririnig tungkol kay Celso. Sa sobrang takot niya, wala siyang maisip kundi ito. Pagkagising kina umagahan, kusang tumama sa kanya. Ang isang alo ng pagkahilo, nagmamadali siyang pumunta ng banyo at sumuka. Ipinikit niya ang kanyang mga mata at tumama sa kanya ang realisasyon. Buntis siya. Inayos niya ang kanyang sarili at tinignan ang refleksyon sa salamin. Hinawakan niya ang flat niyang tiyan. Diyos ko, buntis ba ako sa anak ni Alexander? Hindi pa rin siya makapaniwala na buntis siya. Ngunit bawat senyales, ay nagpapakita na siya ay nagdadalang tao. Isang ngiti ang gumuhit sa kanyang labi, nang maisip ang tungkol sa sanggol. Ano kaya ang magiging baby namin? Babae kaya o lalaki? Lalaki man ito o babae, wala akong pakiala. Basta para kay Alexander, masaya ako. Nahuhulog na siya ng husto kay Alexander. Ang mga mata nito, ang labi at ang katawan, nage-enjoy ako sa paraan ng pagtitig niya sa akin. Pero ngayon, nag-transform siya sa ibang tao. Ni hindi niya ako pinapansin at nasasaktan ako. Naging maayos naman ang lahat sa pagitan namin hanggang dumating ang araw na nagpakita sa akin ang kapatid ko. Binaligtad niya ang buhay namin. Nakita ko ang disappointment sa mga mata ni Alexander. Mas nangibabaw ang pagkabigo kesa sa galit. Alam kong hinding-hindi niya ako mapapatawad. Malamig ang panahon. Lalamigin ka dito kung mananatili ka pa ng ilang minuto. Sabi ng boses mula sa likuran niya. Napasulyap siya kay Mateo at napangiti nang makita ang isang malambot na coat sa kamay nito. Lumapit ito sa kanya at iniabot ang coat. Salamat. Ah, may narinig ka na ba tungkol kay Alexander o kay Celso? Bumagsak ang lungkot sa mga mata nito. Habang umiili, sigurado akong nagpunta si Boss sa kanyang underground fighting club. Kapag malungkot siya o galit, doon siya pumupunta. At si Celso. Natuyo ang lalamuna ni Isabel. Umalis si Boss para hanapin ang kanyang kapatid. Ngunit wala siyang nakuhang anumang impormasyon. Napabuntong hininga si Isabel nang marinig ito kay Mateo. Tiyak na pahihirapan nila si Celso. Muling nagpatuloy si Mateo. Si Dibitos, ang pinakamakapangyarihan at kilalang grupo ng malalaking krimen sa bansa. Mahirap alamin kung nasaan si Celso. Ipinahanap na ito ni Boss. Ngunit wala kaming makitang anumang palatandaan kung saan ito itinatago. Meron kaming mga tauhan at sinubukan ang kanilang makakaya upang makahanap ng clue kung nasaan si Celso. Napakagat si Isabel sa labi at pinigilan ang kanyang luha. Hindi pa siya nakakaramdam ng na ganito kalaking kasalanan sa buong buhay niya. Dahil sa katangahan niya, gumuho ang buhay ni Celso. Hindi niya alam kung okay lang ito. Hindi niya dapat ito iniwan mag-isa noong araw na yon. Dumating na si boss, sabi ni Mateo, at binanggit ang itim na kotse na huminto sa harap ng mansyon. Tumayo si Isabel nang mapansin niya si Alexander. Tiningnan niya ito mula ulo hanggang paa. Ang gusot na polo nito ay nakabukas. Ang kurbata nito ay nakasabit sa balikat. At ang karaniwang perpektong estilo ng buhok ay magulo. Mukhang gulong-gulo ang isip nito at problemado. Tinangka niyang lumapit dito. Pero may humawak sa kamay niya at hinila siya pabalik. Huwag kang lalapit sa kanya. Mahinang sabi ni Mateo. Kailangan niya ng space. Muli niyang sinulyapan si Alexander na ilang araw na nawala sa mansyon. Tumango siya kay Mateo at muling umupo sa upuan. Iniangat niya ang kanyang ulo nang marinig niya ang dagundong ng mga sasakyan. Isa-isang huminto ang mga itim at puting sasakyan sa harap ng mansyon. At nakita niya ang isang ambulansya. Dalawang pulis ang lumabas sa kotse at nagmamadaling sumugod palapit sa ambulansya. Napalunok siya ng mariin at humakbang pasulo. At pagkatapos ay nakita niya ang isang malaking bag na dala ng mga opisyal. Lumapit siya para mas marinig ang usapan. Mr. Celso Turner is praggins. Narinig ni Isabel ang salitang lumabas sa bibig ng opisyal na lumapit kay Alexander. Nang sumunod na sandali, ay umungol si Alexander at hinawakan ang kuwelyo ng opisyal. Anong sinabi mo? Hinampas ni Alexander ang kamao sa mukha ng opisyal. Anong kalokohan ang sinasabi mo? Sinubukan ng opisyal na palayain ang sarili. Napangiwi ito sa sakit at takot. Ngunit hindi ito nakawala kay Alexander. Patuloy itong sinuntok ni Alexander sa mukha ng walang kontrol. Mr. Spragins, please stop. Utos ng isa pang opisyal. Kung hindi mo siya pakakawalan, babarilin ka namin. Dalawang pulis ang lumapit kay Alexander at hinawakan ito sa balikat at sinubukang ilayo sa isang pulis na nabugbog. Naiintindihan namin kung ano ang nararamdaman mo sa sandaling ito. Ngunit kailangan mong palamigin ang mainit mong ulo. Mr. Alexander Spragins, ang iyong isip ay hindi magbibigay sa iyo ng kapayapaan. Ngunit magdudulot ito ng pagkawasak. Natagpuan namin sa kanal ang bangkay ng iyong kapatid. Ano? Napasinghap si Isabel sa takot at lumapit sa bag. Oo, ang katawan na ito ay kay Celso Espragens, pahayag ng isang opisyal. Inangat ni Isabel ang kanyang mga mata at tinitigan ang bangkay sa bag na nakalatag sa lupa. Nalalabo ang kanyang paningin. Namatay si Celso. Hindi pwede. Nagngangalit si Alexander at humakbang papunta sa bag. Nakita namin ang bagay na ito sa bangkay. Sabi ng isang officer at iniabot ang isang plastic bag na naglalaman ng isang white mask at iba pang gamit. Ang itim na wristband ni Celso at ang cellphone nito kung hindi ka pa rin naniniwala. You can verify the size and age of the body. It's about 6 feet and 3 inches tall. Between 20 to 25 years old. With a light complexion. Ang lahat ay nagpapatunay na siya si Celso Spragins. Nagawa na namin kumplituhin ang pagsisiyasat bago mapagpasyahan na ang katawan na ito ay pagmamayari ng iyong kapatid kung hindi lamang tungkol sa kapatid mo, nagsagawa na kami ng karagdagang investigasyon. Kumbaga, ayaw mo kaming makialam sa negosyo mo. Pero kung hahayaan mo kami, maaari kaming gumawa ng karagdagang investigasyon at tukuyin kung sino ang gumawa nito. Makakaalis na kayo. Putol ni Alexander. Tumango ang opisyal at sinenyasan ang dalawang kasama. Agad namang naglakad ang dalawang lalaki at lumabas ng mansyon. Dahan-dahang tumayo si Isabel at nanatiling nakatitig sa puting bag. Nanginginig ang buong katawan niya sa kala nakatiyakan Hindi siya handang harapin ito. Hindi maaaring mamatay si Celso. Diyos ko, tinakpan niya ang kanyang bibig at tahimik na humagulhol. Kasalanan niya ang lahat. Dapat siya ang namatay at hindi si Celso. Lumapit sa kanya si Alexander na nakatingin sa ibaba. ba. Sinulya pa niya ang kakaiba nitong ekspresyon. Ngayon, mukha itong isang kuya na nawala na kapatid. Lumuhod ito at binuksan ang zipper ng bag. Napasinghap ito nang makita ang sunog na katawa. Napamura ito sa galit. Bumuntong hininga ng malalim at isinandal ang likod sa dingding. Bago ipinikit ang mga mata. Hindi pwede hindi niya ako kayang iwan. At sa unang pagkakataon, ay narinig ni Isabel ang basag na boses nito. Alexander, bulong niya dito, pero nilagpasan lamang siya nito na parang walang nakita. Sa huling pagkakataon, ay muli nitong sinulyapan ang bag bago inutusan ang isa sa mga tauhan. Ayusin mo ang dibing. Boss, tawag ng isa sa mga tauhan nito. Lumingon si Alexander at lumapit dito ang lalaki at iniabot ang isang sobre Hindi ko alam kung sino ang nag-iwan nito sa git Inagaw ni Alexander ang sobre at binasa Pagkaraan ng ilang sandali ang mukha nito ay ganap na namula at ang mga mata nito ay gumulong na parang isang lava Inilabas nito ang telepono at pinindot ang numero bago idinikit sa tenga na mukhang desperado. Pagkaraan ng ilang sandali. I swear, susunugin kita ng buhay. Nagngangalit sa galit ang mga ngipi ni Alexander at ang kanyang mga mata ay nag-aapoy na parang lava. Huminga ng malalim si Isabel at napapikit. Maraming katanungan sa isip niya, pero walang sagot. Matutuwa kaya si Alexander kung tuluyan niya itong iiwan. Pero paano niya ito iiwan sa ganitong kalagayan? Kailangan siya nito. Nagulat siya nang tumunog ang telepono niya. Sinulya pa niya ang telepono at tiningnan ang oras. 4.30 a.m. Sinong tumatawag sa kanya sa madaling araw? Umupo siya at kinuha ang telepono at nakita niya sa screen ang hindi kilalang numero. Napakunot ang noon niya at inilagay ang telepono sa tenga. Mrs. Isabel Spragins. Isang malalim at nakakatakot na boses ang narinig niya. Pamilyar ang boses nito. Nanlaki ang mga mata niya sa gulat nang makilalang si Debitos ito. Kamusta ka, mahal? Tumawa ito ng mahina. Huwag kang matakot sa akin. Hindi kita sasaktan, lalo na dito sa telepono. Napabuntong hininga si Isabel naaalala pa rin kita. Huminto siya saglit. Gusto kitang tikman. Kumabog ng malakas ang puso ni Isabel. Tigilan mo na ako. Sigaw niya sa telepono. Tumawa ng malakas si Dibitos. Alam mo ba na iniimagine ko ang iyong mga labi? Nagdikit ang mga ngipi ni Isabel. Biglang umago sa dibdib niya ang galit. Trust me. Siguradong mag -e enjoy ako sa bawat segundo. Sa iyong batang katawan. Bastos ka. Walang ibang gusto si Isabel. Kundi laslasin ang dila nito. Papatayin kita. Napabuntong hininga siya. At nangilid ang luha sa kanyang mga mata. Pinapatay mo na ako, sweetheart. I'm going to fuck you. Rough and hard. Sabihin mo sa akin, sweetheart. Papayag ka bang makasiping ako? Kung may sikreto akong ibabahagi sa iyo. Papatayin kita. Dapat kang mamatay. Oh, my little bitch. Pwede bang tumigil ka sa pagsigaw at makinig ka sa akin minsan? Bakit mo siya pinatay? Sumigaw si Isabel at tumulo ang luha sa gilid ng kanyang mga mata. Anong kasalanan niya? Bakit mo siya pinatay? Buhay siya, sweetheart. Buhay na buhay. Nalamig si Isabel. Buhay pa ang selso mo at humihinga. At nang hindi nagsalita si Isabel. Okay. Hayaan mong ipakita ko sa iyo ang kanyang live na video. Napatingin siya sa screen. At maya-maya lang ay nag-start na ang video. Nakita niya ang isang katawan na tinatalian sa upuan. At ang ulo nito ay nakalaylay. At ang damit nito ay punit at duguan. Hindi ito halos makilala dahil sa mahaba nitong balbas sa mukha. Ngunit alam niyang si Celso iyon. Isang kamay ang lumabas at hinawakan ito sa buhok. Napaungol si Celso habang nakapikit ang mga mata. Ngayon, makikita mo na ang iyong pinakamamahal na bayaw na namamatay. Parang awa mo na. Pakawalan mo siya. Huwag mo siyang sasaktan, please. Ganyan din ang gagawin natin sa asawa mo. No, mas malala pa dito. Matigas siyang tao at mahirap sirain. Anong pinagsasasabi mo? Muling humalakhak si Divitos. Oh, sweetheart. Your husband has traded with us. One man for another. Isang matalim na buntong-hininga ang kumawala sa bibig ni Isabel nang maintindihan niya ang sinasabi ni Dibitos. Sa kabila noon, nagtanong siya. Anong kalakalan? Hindi niya gustong marinig ito. Isinusuko niya ang kanyang sarili kapalit ng kanyang kapatid nakaramdam si Isabel ng pagkamanhit. Pero sweetheart, hindi siya ang gusto namin. Ikaw ang hiniling namin na kapalit ni Celso. Gusto ka namin, sweetheart. Kumalabog ang tiyan ni Isabel sa sakit na nararamdaman. Mas gugustuhin pa ni Alexander na mamatay kesa ibigay sa amin ang kanyang asawa. Magiging masaya ang pagpapahirap at pagpatay namin sa kanya. Ang bilis sumuko ng isang hari. Para lang iligtas ang kanyang nakababatang kapatid at ang kanyang magandang asawa. Paalam sweetheart. At ibinabana ni Divitos ang tawag. Ilang saglit na tinitigan ni Isabel ang screen na walang laman. Ako ang gusto nila. Inilagay ni Celso ang sarili sa panganib upang iligtas ako. Alam kong mahal na mahal ni Alexander ang kapatid niya. At ko rin ang kwento noong nawalan sila ng magulang. Sobra na ang paghihirap niya noon. Gusto kong maging masaya siya. At hindi ko siya hahayaang mamatay. Nakaramdam si Isabel ng sakit at takot. Pero ito ang tanging solusyon na maaaring gumana. Wala siyang pakialam kung ano ang magiging resulta. Ang tanging inaalala niya ay iligtas si Celso sa impyernong iyon. Tumingin siya sa kanyang flat na tiyan hindi pa rin siya sigurado kung buntis siya. At hindi niya ginawa ang magpa-check up dahil sa natatakot siya sa magiging resulta. Masaya siya na buntis siya. Ngunit ang pag-uugali ni Alexander ay hindi makakabuti sa kanya. Hindi siya makapag-isip ng maayos pagdating dito. At dahil alam niya ang tamang solusyon, gagawin niya ito. Mabilis niya kinontak pabalik ang parehong numero. At sa pangalawang ring ay sinagot ito na kabilang linya kailan isusuko ni Alexander ang sarili niya? Mabilis niyang tanong. Sa loob ng dalawang araw, sagot ng nasa kabilang linya na tila nanunuya. Gusto kong baguhin ang planong ito. Ako ang papalit sa pwesto ng asawa ko. Matalinong desisyon. Tumawa ang nasa kabilang linya. Huwag mong sasaktan si Celso. At nang hindi ito sumagot, ibinaba ni Isabel ang tawag. Nang dumating ang itinakdang araw, tahimik na bumaba ng kama si Isabel. Napalunok siya ng mariin at kumuha ng papel at panulat. I'm sorry, paalam Alexander. Kinagat niya ang ibabang labi at pinigilan ang sarili sa pag-iya. Inilagay niya ang papel sa ilalim ng flower vase at hinubad ang singsing at inilagay sa ibabaw ng papel bago nagpakawala ng malalim na hininga. Nanlabo ang paningin niya nang mapadpad ang kanyang mga mata sa kanyang asawa na mahimping na natutulog. Umikot siya sa gilid nito at yumuko at hinalikan ang noon nito na bahagyang nakakunot. Napangiwi siya nang maamoy niya ang matapang na alak sa hininga nito. Inilayo niya ang sarili niya dito at lumabas at tuloy ang umiyak hindi na niya makikita ang mukha nito kahit kailan. Nagmamadali siyang bumaba at hinanap ang susi ng sasakyan. Alam niya kung saan inilagay ni Alexander ang mga susi kagabi. Nagmamadali siyang pumunta sa sala at kinuha ang susi na nakapatong sa mesa at lumabas ng mansyon. Mabuti na lang at nakaparada pa rin ang sasakyan ni Alexander sa labas ng garahe. Walang pagdadalawang isip, pinaandar niya ang makina at pinaharurot ang sasakyan. Nanginginig ng husto ang kamay niya sa manibela at lalong lumalakas ang kabog ng kanyang dibdib. Itinek sa kanya ni Dibitos ang adres. Alam niyang hindi ito ang parehong lugar kung saan nila tinago si Celso. Natatakot siya sa kamatayan. Ngunit sa isang lugar sa kanyang puso. Masaya siya na ayusin ang kanyang mga pagkakamali. Sana hindi na lang siya naniwala sa kapatid niya. Kung hindi niya ginawa ang mga bagay na yun, kasama pa sana niya si Celso at kasama niya si Alexander. Kinuhan niya ang lahat ng lakas upang iwaksi ang iniisip. At muling nagmaneho, hindi na niya iisipin si Alexander. Hinding-hindi ito magiging sa kanya at kailangan niya itong tanggapin. Kapag pinalaya si Celso kapalit niya, babalik sa dati ang lahat. Mawawala na siya sa buhay ni Alexander. At pagkalipas ng ilang buwan, makakalimutan na siya nito. Biglang tumunog ang telepono niya, kaya nagulat siya. Napatingin siya sa screen at nakita ang number ni Divitos. Naggalit ang kanyang mga ngipin at tinanggap ang tawag. Darating ang kalapating mababa ang lipad, tama ba? Tumawa si Divitos pagkasabi noon. Pinagpawisan ng malamig ang buong katawan ni Isabel sa takot. I've made everything ready, sweetheart. Believe me, hindi mo makakalimutan ang araw na ito. Nanginginig ang katawan ni Isabel sa sobrang takot. At si Celso. Putol niya kay Divitos. Don't worry, sweetheart. I'm a man of my word. I will never break my promise. Alam mo bang hindi na ako makapaghintay na makuha ka? Tumawa ng malakas si Divitos. Napalunok si Isabel at mabilis na ibinaba ang tawag. Muli ay tumunog ang telepono. Ngunit hindi niya ito tinanggap. Hindi na niya ito muling pinakinggan. Ilang minuto itong tumunog. Dahil sa kanyang pagkatuliro, napatingin siya sa screen ng telepono. Alexander. Tiningnan niya ang oras. At nakita niyang kalahating oras na siyang nakakaalis sa mansyon. Nalaman ba ni Alexander ang tungkol sa pag-alis niya? Hindi niya pinansin ang mga tawag nito at nagpatuloy sa pagmamaneho. Nang hindi tumigil sa pagring ang telepono, ay sinagot niya ito. Nasaan ka? Kalmadong tanong ni Alexander. Kinagat ni Isabel ang ibabang labi upang pigilan ang kanyang boses. Isabel, sagutin mo ako. Nasaan ka? Hindi ko alam. Napalunok si Isabel. Anong ibig mong sabihin, Isabel? Nanuyo ang lalamunan ni Isabel dahil sa paghikbi. Isabel, huwag kang magsinungaling sa akin. Tumulo ang luha sa mga mata ni Isabel at nanlabo ang kanyang paningin. Anong kalokohan ang pinagsasasabi mo? Napalunok si Isabel at nakaramdam ng kakaibang saya. Masaya ako. Dahil sa wakas ay napagtanto mo ang aking kawalan, Alexander. Huwag kang mag-alala. Magiging maayos din ang lahat. Makakasama mong muli ang iyong kapatid. Babalik kayo sa dati at magiging normal ang lahat. Paano magiging normal ang lahat? Alam mo ba kung gaano kita kamahal, Isabel? Asawa kita. At ikaw ang kalahati ko. Sino ka sa tingin mo para magdesisyon? Napahinto si Isabel sa paghinga at naramdaman niya ang mabilis na tibok ng kanyang puso. Lumipas ang ilang segundo, ngunit wala ni isa sa kanila ang nagsalita. Pinunasan niya ang kanyang mga luha at namanhit. Isabel, wala akong pinipili sa inyo ni Celso dahil kayong dalawa ang lahat sa akin. Kaya mo ba isinuko ang sarili mo? Paano kita hahayaang mamatay, Alexander? Hindi kita pwedeng ilagay sa alanganin. Ako ang nagtaksil sa'yo. Bumalik ka. Kailangan kita. Nasaan ka? Pupuntahan kita, Isabel. Nadurog ang puso ni Isabel. Nakapag-desisyon na ako. I'm sorry, Alexander. Biglang bumuhos ang emosyon ni Isabel. Nabulag ka sa sobrang galit. At hindi mo nakitang nasasaktan na ako, Alexander. Hindi mo ala kung gaano mo ako nasaktan sa nakalipas na buwan. Ipinaramdam mo sa akin na isa akong kalapating mababa ang lipat. Ni hindi mo man lang nalaman kung gaano kita kailangan ng oras na iyo. Isabel, nagalit ako sa iyo dahil pinagtaksilan mo ako. Ginawa mo akong tanga sa harap ng mga tauhan ko at inilagay mo sa panganib ang kapatid ko. Kung ganon. Ngayon ay itatama ko na ang lahat. Mariing sagot ni Isabel. Ipinarada ni Isabel ang kotse sa harap ng lumang gusali at tumingin sa paligid bago lumabas. Wala siyang makitang palatandaan na may tao doon. Nandito na siya. Sabi ng isang boses ng lalaki mula sa likuran niya. Umikot siya at sinalubong ang nakakatakot nitong mga mata. Ito ay ang parehong lalaki na may tatoo at may kulay ang buhok. Devitos. Numisi ito at naglakad papunta sa kanya. Mas maganda ka kaysa noong una kitang nakita. Inilahad ni Devitos ang kamay niya. Nagmamadali ka noon. Kaya hindi na tayo nagkaroon ng oras para makilala ang isa't isa. Ako nga pala si Leo Devitos. Umiwas ng tingin si Isabel at umatras. Nasaan si Celso? I told you, I'm a man of my word. Ngumisi si Divitos nang bawiin ni Isabel ang kamay niya. Tinitigan siya nito sa dibdib. Lumapit ito sa kanya at naramdaman niya ang hininga nito sa mukha niya. Napasinghap siya nang haplosin nito ang mukha niya. Hinampas niya ang kamay nito. Nasaan si Celso? Ilabas niya si Celso, sigaw nito sa mukha niya at ilang sandali pa ay nakarinig siya ng ilang yabag Lumingon siya at napabuntong hininga siya sa takot nang makita niya si Celso. Kinaladkad ng dalawang lalaki ang nanghihina nitong katawan, palapit sa kanila. Lumapit siya at lumuhod sa harapan ni Celso. Nabasa ng luha ang mga mata niya. Nang mapagmasdan niya, ang dugo ang mukha nito namamaga at nangingiti ang magkabilang mata nito. Ang panganito ay nabali. Ang ilong ay dumudugo. At ito ay mayroong maliit na hiwa sa lii. Hindi niya alam kung may ilang pasapa ito sa katawan. Iniangat ni Isabel ang kanyang kamay. At marahang hinaplos ang mukha ni Celso. Umungol ito nang maramdaman ito ang kamay niya. Isabel, umalis ka na. Umiling si Isabel. Tapos na ang oras. Putol ni Leo at mahigpit na hinawakan ang braso ni Isabel at inilayo siya kay Celso. Hindi. Hinawakan ni Celso ang kamay ni Isabel. Isang lalaking nakaitim na damit ang bumungat at handang hampasin si Celso anuman ang gawin nito. Bitawan mo siya kung ayaw mong masaktan ang pinakamamahal mong bayaw. Bulong ni Leo de sa tenga ni Isabel. Inalis ni Isabel ang pagkakahawa kay Celso at pinigilan ang kanyang mga hikbi. Pagkaraan ng ilang sandali, dalawang lalaki ang lumapit kay Celso at hinawakan ito sa balikat at inihagi sa kotse. Isabel, sigaw ni Celso. Napatakip si Isabel sa kanyang bibig at umiwas ng tingin kay Celso. At hindi nagtagal, ay narinig niya ang pag-andar ng sasakyan. Ngayon, ligtas na makakarating ang bayaw mo sa kanyang lugar. Kumalabog ang dibdib ni Isabel nang tumama ang mata ni Leo sa kanyang katawan. Ngayon, oras na para tuparin mo ang pangako mo, sweetheart. Tila may nakabara sa lalamunan ni Isabel nang tumango siya dito at naglakad papunta sa kotse nito. Huminto si Leo sa harap ng lumang gusali na tila abandonado. Bumaba si Isabel at tumingin sa kalawakan ng desyerto. Napansin niya na wala ni isang ibon doon na lumilipad. Ang lugar na yon ay may kakaibang tahimik at walang laman. At nagbigay iyon ng pangingilabot sa kanyang katawan. Napakagandang lugar, hindi ba? May panunuyang sabi ni Leo. Naramdaman ni Isabel ang ngiti sa boses nito. Walang paraan para makaalis dito. Inayos niya ang ekspresyon niya at naglakad patungo sa building at hindi pinansin ang pangungutya ni Leo. Nang makapasok sila sa malaking building, napaatras si Isabel nang pumulupot ang braso ni Leo sa bewang niya at kinabig siya palapit. Gusto itong hampasin ni Isabel ang sapatos sa abot ng kanyang makakaya. Gusto kita, sweetheart. Ngunit ang pagkawala ni Alexander mula sa aking landas ay ang aking pangarap. Ito ay pinangarap ko mula noong nakilala ko ang kanyang kapangyarihan. Siya ang pinakakinatatakutan tao at drug lord. Gusto kong lipulin siya upang mapasok ko ang kalakalan ng droga sa kanyang teritoryo. Gusto ko ang pwesto niya. Gusto ko ang asawa niya. Gusto ko ang business niya. At ang lahat sa kanya. Nagdikit ang mga ngipin ni Isabel at inagaw ang kamay niya mula kay Leo. Magsasalita na sana siya. Pero tila nakalimutan niya ang kanyang sasabihin. Nang makita niya ang kanyang kapatid na nakatayo sa tabi ni Winnie. Ned, bulalas niya at sinubukan niyang lumapit dito. Pero pinigilan siya ni Leo. Bawal kang pumunta kahit saan. Pinagmasdan niya ang kapatid niya na nakatayo na may hindi mabasang ekspresyon. Bakit mo ginawa ito? Tanong niya kay Ned. Bakit ka nagsinungaling sa akin? Sinalubong ni Ned ang kanyang mga mata. I'm sorry, Isabel. Ginawa ko lang ang lahat ng ito. Para sa girlfriend ko at sa baby namin. At paano naman ako? Papayag ka ba sa gagawin nila sa akin? Tanong niya, sabay turo kay Leo. Tinitigan ni Ned si Leo bago ibinalik ang tingin kay Isabel. Ayokong mapunta ka kay Alexander. Pero wala kang pakialam sa pagpapaubaya sa akin sa demonyong ito. Nakasiping ka na ni Alexander Spragins. Anong masama sa pagsiping kay Divitos? Maaari kang sumiping sa kanya at to pa rin ang kanyang nais. Napatingin si Isabel sa kanyang kapatid at natulala. Paano nito nagawa na magsalita sa kanya ng ganon? Hindi ganito ang ugali ng kapatid niya. Magsasalita na sana siya. Ngunit walang lumabas sa kanyang bibi. Masyado siyang nabigla para maglabas ng kahit ano. Let's go, sweetheart. Hinila ni Leo ang kanyang braso at inilayo kay Nawini at Ned. Hindi siya makapaniwala na magagawa ito sa kanya ni Ned. Kapatid niya ito, ang kanyang mapagmahal na kapatid. Pero, napangiwi siya nang itulak siya ni Leo sa isa sa mga kwarto. Magtanggal ka ng damit. Utos nito sa kanya. Napatingin siya dito at pinigilan ang sarili na umiyak. Wala siyang ibang paraan at ang tanging taong makapagliligtas sa kanya ay ang kanyang sarili. Okay, kahit pumapayag ako pero sa isang kondisyon. nag aalang ang sabi ni Isabel. Maghubad ka muna. Tinitigan mo na siya ni Leo bago tumango. Oo naman, sweetheart. Nagsimula na itong maghubad. Hinubad nito ang pangitaas at pangibaba. Pati na rin ang sapatos at medyas. Nanatili ang tingin niya sa mukha nito dahil kung igagalaw niya ang kanyang mga mata, malamang na masusuka siya sa kanyang makikita. Ikaw naman, sweetheart. Tumango si Isabel bago tumayo. Tinanggal niya ang kanyang suot na boots. Dahan-dahan niyang tinanggal ang kanyang pangitaas. Inalis niya ang butones ng kanyang pantalon at hinila pababa. Ngayon ay nakatayo lang siya sa isang pares ng underwear. Napaawang ang bibig ni Leo habang nakatitig sa kanya. Napakaganda mo. Lumapit si Isabel dito at inilagay ang daliri sa bibig nito. Shhh, huwag ka magsalita. Dahan-dahan niyang inilagay ang kanyang kamay sa batok nito at hinalikan ang bibig nito. Agad nitong hinawakan ang kanyang bewa at gumanti ito ng hali. Gumapang ang kilabot sa balat niya habang pilit na pinabababa ang galit. Umatra siya at pilit nang umiti. Ang galing mong humalik, Leo de Vitos. Napakunot ang noon nito sa pagkataranta. Marahil ay naisip nito ang bigla ang pagbabago niya. Sa tingin mo ba ay inilagay ko ang buhay ko sa linya para iligtas si Alexander Spragens? Tanong ni Isabel at nagsalubong ang hilay ni Leo. Pilit niya akong pinakasalan. At pinilit niya akong makipagtalik sa kanya. Leo de sa tingin mo ba inilalagay ko ang sarili ko sa panganib para iligtas ang walang kwentang buhay ni Alexander? Hinawakan niya ang buhok ni Leo at muling hinalikan. Gusto kong patayin mo siya at bigyan siya ng masakit na kamatayan. Anong pinagsasasabi mo? Gusto mo bang patayin ko si Alexander? That day, you were screaming like a bitch. At nagmakaawa ka na huwag kong saktan si Celso. Ano yun? Katabi ko si Alexander ng oras na yun. Mabilis na sagot ni Isabel. Nandoon siya sa kwarto ko at nakikinig sa usapan natin. Dagdag na paliwanag niya. Mahal ko ang kapatid ko higit kanino man. Andito ako para sa kanya. Para ipaghiganti siya. Wala akong ibang gusto kundi ang mamatay si Alexander. Bakit mo tinulungan si Celso kung ganoon, Hindi makapaniwalang tanong ni Leo. Napabuntong hininga si Isabel. Mumuso si Leo at muling hinila ang gantilyo. Ngunit mabilis na kumilo si Isabel at iniiwas ang kamay ni Leo sa kanya. Nang na sandali, ang mga mata nito ay umikot at ang katawan nito ay bumagsak sa sahig. Pinagmasdan niya ang hubad nitong katawan ng ilang sagli. Bago nagmamadaling dinampot ang damit niya at isinuot. At tumakbo palabas. Napakabilis ng pintig ng kanyang puso. Naglakad siya sa hallway at tumingin sa paligid. Bigla siyang nakarinig ng mga yapag patungo sa kanya. Tumawid siya sa bulwaga at tumakbo sa isa sa mga sili. At nagtago sa likod ng pinto. Nakahinga siya ng maluwag nang mawala ang mga yabag. Lumabas siya ng kwarto at iniikot ang tingin sa paligid. Ang kanyang mga kamay ay may hawak na baril na ninakaw niya kay Leo. Nandito siya, sigaw ng isang lalaki at napatalong si Isabel sa takot. Umikot siya at tumakbo. Napabuntong hininga siya at napahinto sa paglalakad nang may isang lalaking lumapit sa kanya at tinutukan siya ng baril. Napalunok siya ng mariin at napaatras. Narinig niya ang malayong mga yabag na papalapit sa kanya. Kunin mo siya, sigaw ng isang lalaki. Hindi niya pinansin ang sinabi nito at kumaripas siya ng takbo patungo sa gate. Habang siya ay tumatakbo na tulad ng isang runner sa dulo ng maraton. Papasok na sana siya sa pinto. Ngunit isang pamilya na figura ang sumulpot sa harapan niya. Napahinto siya sa pagkabigla wala ka nang mapupuntahan. Sigaw ng isang matandang debitos. At itinutok ang baril sa pagitan ng kanyang mga mata. Sinulya pa niya ang mga tauhan nito sa likod niya na may hawak na mga baril. At handa siyang barilin anumang oras. Wala na siyang ligtas. Walang paraan para siya ay tumakbo. Ngunit sa hindi inaasahan, biglang may nangyari. Paulit-ulit na putok ng baril ang dumagundong at sabay-sabay na pinatay ang tatlong lalaki. Dumapa ka. Nanlaki ang mga mata niya nang marinig ang pamilyar na boses. Napatitig siya kay Alexander na nagpapaputok pa rin. Nangilid ang luha sa kanyang mga mata habang pinagmamasdan ito ng may pagtataka. May hero. Iyoko mo ang ulo mo. Hindi siya nakinig dito dahil sinusuri na kanyang mga mata ang sugatan at punit nitong dami. Siguradong nakipaglaban ito bago makarating dito. Sugatan ang kamay nito at may bahid ng dugo. Nagngalit ang pangani Alexander at hinawakan siya nito sa bewa at idinikit siya sa makapangyarihang dibdib bago nagpatuloy sa pakikipaglaban. Bahagya siyang napangiti. Nakaramdam siya na ligtas sa mga bisig nito. Hindi siya makapaniwala na nandito si Alexander. Pwede bang tumigil ka sa pagtitig sa akin? Ginugulo mo ko. Pumalpak tuloy ang pagbaril ko. Hinawakan siya nito sa bewang at itinulak siya sa likod. Manatili ka sa likod ko, Isabel. Utos nito sa kanya. Sumugod ito sa matandang dibitos, at akmang susunggaban ito. Ngunit umiwas ito at pinagdikit ang mga kamao sa templo ni Alexander. Natisod si Alexander sa kanyang mga paa. Napatakip siya sa bibig nang makita niyang may dala si Dibitos na kutsilyo at isinaksak yun sa kanang bahagi ni Alexander. Sumirit si Alexander sa galit at sinuntok ng sunod-sunod ang mukha ni Dibitos. Napaungol si Dibitos at bumagsak sa salamin na pinto. Muli itong sinunggaba ni Alexander at hinawakan sa lii at itinulak sa banister. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nawala ng balanse si Divitos at nahulog sa hagdan. Napabuntong hininga si Isabel at napatakip sa kanyang bibi. Nang bumagsak ito ng malakas sa sahig, huminga ng malalim si Alexander habang nakatingin sa patay na katawan. Papatayin kitang babae ka. Isang kamay ang pumulupot sa leeg ni Isabel at tinutukan siya ng baril. Leo, nagising na siya. Lumingon si Alexander at tinitigan ito ng masama. Ibaba mo ang baril mo. Singhal ni Leo. Tinignan ni Alexander si Isabel at ibinaba ang baril sa sahig. Itinaas niya ang kanyang mga braso at sumuko. Wala akong armas. Patayin mo ko. Huwag mo siyang hawakan. Masinigpitan ni Leo ang paghawak sa lieg ni Isabel. Papatayin ko siya. Nanlilisik ang mga mata ni Alexander. Nandito ako. Ako ang patayin mo. Tumingin si Isabel sa mga mata ni Alexander. May pahiwatig ito sa kanya at sinunod niya ang order nito. Inagaw niya ang baril sa kamay ni Leo at tumakbo sa kabilang sahi. Kinuhan ni Alexander ang baril mula sa lupa at nagpakawala ng dalawang mabilis na putok at makalipas ang ilang segundo ay bumagsak ito sa sahig ng walang malay. Lumapit si Alexander kay Isabel at mahigpit na niyakap ang katawan nito. Napangiti si Isabel. Ito ang unang beses na niyakap siya ni Alexander. Ipinikit niya ang kanyang mga mata at tumulo ang luha sa kanyang pisngi. I love you, Alexander. Bulong niya dito. Hinawakan nito ang likod niya at hinaplo siya sa buhok. Pagkatapos noon, sumugod sila sa mahabang koridor. Ngunit biglang may pumutok na bala at natigilan sila. Isabel. Narinig ni Isabel ang tawag ni Ned. Napatingin siya kay Alexander at tinitigan siya nito pabalik. Sabay silang lumingon para harapin si Ned. Nakatayo ito sa likuran nila at nakatutok ang baril kay Alexander. Huwag mo itong gawin, Ned. Bulalas ni Isabel at humarang sa harapan ni Alexander. Patayin mo muna ako, Ned. Lumayo ka sa kanya. Utos ni Ned. Hindi. Isabel. Naputol ang boses ni Ned at umungol sa sakit. Nang biglang tumama ang isang kutsilyo sa tuhod nito. Napatitig siya kay Alexander na naghagis ng kutsilyo sa tuhod ng kapatid niya. Hinawakan nito ang kuwelyo ng kapatid niya at sinuntok sa ilalim ng tenga. Napasigaw siya sa takot nang idiin ni Alexander ang baril sa noo ng kapatid niya. Tahimik siyang napahikbi at napalohol. Oo, pinagtaksilan ako ni Ned. Ngunit hindi ko makakaya na makita siyang mamatay. Kapatid ko siya at nag-iisang kadugo ko. Nanlilisik ang mga mata ni Alexander sa kanyang kapatid. At kasunod noon, ay ibinaling nito ang tingin sa mga luha ko. Tila nagbago ang ekspresyon nito at binawi ang baril at pinakawala ang kapatid ko. Lumapit ito sa kanya at marahang hinagkan ang kamay niya. Ito ba ang gusto mo? Lumambot ang boses nito. Ganon din ang mga mata nito. Hindi ko papatayin ang kapatid mo. Pinunasan nito ang luha niya. Huwag ka nang umiyak isinubsob ni Isabel ang kanyang ulo sa dibdib ni Alexander. Salamat. Isinakripisyo mo ang sarili mo sa kapatid ko, Isabel. At ito lang ang pinakamaliit na magagawa ko. Kasalanan ko. Bulong ni Isabel. Binawi ni Alexander ang sarili at tinitigan si Isabel sa mga mata. Hindi mo na ulit gagawin ang kahangalang ito. Ayokong saktan ka. Nag-init ang puso ni Isabel. Umalis na tayo dito. Dumerecho sila sa pinto at lumabas ng building. Boss, tawag ni Mateo. Naipon mo na ba ang lahat? Tanong ni Alexander. Kailangan na nating lumabas dito, Alexander. Sabi ni Isabel at tumingin sa mga mata ni Alexander. Boss, biglang sumigaw si Mateo. At ilang sandali pa ay pumutok na ang baril. Napahinto silang lahat. Narinig nilang umuungol si Matthew sa sobrang sakit. Lumingon si Alexander at napaluhod. Nang makita niya ang katawan ni Matthew sa lupa. At pinanood ang kanyang tauhan hanggang mamatay. Ibinalik ni Isabel ang kanyang tingin kay Ned at pinagmasdan ito. At laking gulat niya nang barili nito ang likod ni Alexander. Agad niyang dinampot ang baril sa lupa at itinutok sa kanyang kapatid. Walang pagdadalawang isip, kinalabit niya ang gantilyo at dumulas ang baril sa kanyang kamay bago tuluyang napaluhod. Isabel, bulong ni Ned. Pinagmasdan ni Isabel ang mapupungay nitong mga mata at walang pag-aalinlangan, nagpaputok ulit siya. Nagsimulang mamanhid ang kanyang katawan sa takot. Pinagmasdan niya ang patay na katawa ng kanyang kapatid. Pinatay niya ang kapatid niya. Inihagis niya ang baril at lumapit kay Alexander. Nakadapa ang katawa nito at umaagos ang dugo. Sumigaw siya at niyugyug ang mukha nito. Alexander, buksan mo ang mga mata mo. Lumipat siya kay Matthew at niyugyug ang katawa nito. Ngunit hindi ito tumugon patay na ito. Muli siyang lumapit kay Alexander. Alexander, magsalita ka. I'm here. Bulong ni Alexander. Habang nakapikit pa rin. Napalunok si Isabel. Habang pinagmamasdan ang dugo na tumutulo sa damit niya. Ang kapatid niya, si Matthew at si Alexander. Alexander, idilat mo ang mga mata mo nang nanatili itong tahimik. Muli niyang niyuyug ang mukha nito, gamit ang nanginginig niyang kamay. Alexander, naririnig mo ba ako? May tatlong bala sa likod nito. Hindi ito tumutugon. Mabilis siyang tumayo at tumingin sa paligid para humingi ng tulong. Ngunit ang lugar na ito ay disyerto at walang laman. May nakita siyang sasakyan at muli siyang lumuhod. Alexander. Itinaas niya ang braso nito. Alexander. Muli niyang sigaw dito. Sabay hampas sa mukha nito. Alexander. Umiiyak niyang sabi. Pero hindi ito nagre-react. Alexander, please. Magsalita ka. Tinatakot mo ko. Isabel. Natigilan siya nang marinig ang boses nito. Napatingin siya sa mga mata nito na bahagyang nakabukas. Halika dito. Tinakot mo ko. Humihikbi niyang sabi. Huwag kang mag-alala. Tumitibok pa rin ang puso ko. Malungkot na napangiti si Isabel at pinakinggan ang mahinang tibok ng puso nito. Huwag mo kong iiwan. Nagmamakaawa ako. Mahal kita, Alexander. Mahal ka ni Celso. Ikaw at si Selso. Mabilis niyang inangat ang kanyang ulo at tinignan si Alexander. Pinagmasdan niya ito at natulala siya. Anong ibig mong sabihin? Nawalan siya ng boses nang tumigil ang pintig ng puso nito. Alexander, umiiling niyang sabi habang umiiyak. Hindi, hindi ito maaari, Alexander. Pagkalipas ng limang buwan, tiningnan ni Isabel ang sarili niya sa salami. Nakasuot siya ng puting gown na akmang-akma sa kanya. Hinaplos niya ang bilogan ganyang tiyan at mumiti. In two months, nandito na siya. Excited siyang makilala si Iverson, ang baby boy nila ni Alexander. Ito ay magiging napakarilag tulad ng kanyang ama. Napuno siya ng excitement nang maisip niya ang maliit na borsyon ni Alexander. Napakaganda mo sa iyong gown. Sabi ng isang malalim na boses. Lumingon si Isabel para harapin si Celso. Nahihiya siyang umiti dito at namula. Hindi mo ba napapansin na lumalaki ako araw-araw? Nakataas ang kilay ni Celso habang papasok sa kwarto ni Isabel at inayos ang dilaw na kurbata para sa seremonya. Ang gwapo nito sa dark blue na suit. Nabumagay sa malalim nitong mga mata. Siyempre anak siya ni Alexander. Halatang lumalaki siya araw-araw. Minsan pakiramdam ko, magiging footballer siya. Sa sobrang lakas niyang sumipa. Napailing si Celso at napangiti. Hindi hahayaan ni Alexander na maging source of entertainment ang kanyang anak. Source of entertainment? Kumunot ang noon ni Isabel. Ang ibig mo magsabihin, sabihin, ang mga footballer ay entertainer. Nagkibit balikat si Celso. Iniikot ni Isabel ang kanyang paningin. Hindi lang sila mga entertainers. Mga hero sila. Maraming babae ang nababaliw sa kanila. Narinig mo na ba ang tungkol sa pinakasikat na footballer? Oh my God, he is hot and sizzling. Ngumiti si Celso. Huwag mong sasabihin ang words na yan sa harap ng baliw kong kapatid. Nawala na ang kalahati ng brain cell niya sa iyo at mawawala pa ang kalahati pagkatapos niyang marinig ito. Anong sinabi mo? Bulalas ni Isabel at hinampas ang balikat ni Celso. Lumawak ang misi ni Celso. Ngayon, siya ay mas katulad ng isang tao kesa sa isang halimaw. Sabi ni Celso nang nakangiti. Hindi binago ni Alexander ang kanyang sarili. Ngunit hinayaan kanyang mamunog sa kanya. Excuse me. Tawag ng mataas na boses ni Juliana mula sa ibaba. Bumaba na kayong dalawa. Huwag kayong magpahuli. Hinawakan ni Celso ang belo at isinuot ito kay Isabel. Ayaw ni Alexander na suotin ko ito. Gusto niyang makita ang mukha ko pagpasok ko sa simbahan. Napaka-romantiko. si Celso at binigyan siya na kinda. Bumaba na tayo bago ulitin ni Juliana ang mataas niyang boses. Naputol ang pagtawa ni Isabel. Tumahimika, Siya ang lola mo. Oo naman. Ang pinakamagandang lola sa balat ng lupa. Bumaba sila ng mansyon at naglakad palabas. Isang limusin ang naghihintay sa kanila at dalawang sasakyan sa harap at likod para sa kanilang proteksyon. Nasaan nga pala si Wim? Tanong ni Isabel nang hindi niya ito makita. Kasama siya ni Alexander. Sagot ni Celso nang may ngiti sa labi. Hindi nagtagal at huminto ang driver sa harap ng simbahan. Bumilis ang tibok ng puso ni Isabel nang tumama sa kanya ang realisasyon. Pakakasalan niyang muli si Alexander sa harap ng daan-daang tao. Ngayon, hindi na siya sikreto. At ngayon, ay ipinaalam na ni Alexander sa buong mundo na asawa siya nito. Napakasaya niya na muli ay pinakasalan siya nito. Masaya siya na itinutuwid nito ang pagkakamali. Naaalala pa niya ang una nilang kasal paano siya nito hinalikan ng mahigpit at paano nito isinuot ang singsing ng mag-isa. Lumabas ka na, Iha. Naputol ang pag-iisip ni Isabel sa malambing na boses ni Juliana. Iniabot nito sa kanya ang isang magandang bouquet at hinalikan siya nito sa noo. Inabot ni Celso ang kamay niya. Lumapit siya dito at ipinatong ang kamay niya kay Celso. At inihatid siya nito papasok sa simbahan. Nanikip ang lalamunan niya. Nang sumilay sa kanyang isipan, ang nakangiting mukha ni Ned. Kung hindi niya ito binaril nung araw na yon, nandito sana ito ngayon. Binigyan niya ito ng pagkakataon. Ngunit pinili nito ang kanyang kapalaran. At pinili naman niya si Alexander. Bumuntong hininga siya at naglakad kasama si Celso sa loob ng simbahan sa ikalawang pagtapak dito. Nawala ang eri ng daldalan at bulungan ng mga tao. Habang ang lahat ng tao ay napaangat ang ulo kay Isabel. Itinunghay ni Isabel ang kanyang ulo. At buong pagmamahal niyang tiningnan si Alexander. Matigas ang ekspresyon nito. Ngunit malambot ang mga mata nito. Ganon din ang puso nito. Kahit sino ay makapagsasabi kung gaano siya nito kamahal sa pamamagitan ng pagtingin nito sa mga mata niya. Punong-puno ang mga mata nito ng labis na paghanga at pagmamahal. Ginawa kami para sa isa't isa at hindi hindi kami maghihiwalay hanggang kamatayan. Biglang nagflash siya isipan ni Isabel ang nangyari noon. Niyuyugyug niya ang katawan nito. Buksan mo ang mga mata mo, Alexander. Paano na ako kung wala ka? Sagutin mo ko, Alexander. Buntis ako sa anak natin. Sagutin mo ko, Alexander. Ipinagbubuntis ko ang anak mo. Buntis ako, Alexander. Biglang humigpit ang hawak nito sa kamay niya. Alexander, buksan mo ang mga mata mo. Marahan niyang sinampal ang mukha nito. Bigla siyang nakarinig ng sagitsit ng mga gulong. At ang ulo niya ay napalingon sa direksyon ng dagundong. Nang sumunod na sandali, may isang pamilyar na lalaki na bumaba ng kotse at nagmamadaling sumugod sa kanila. Wim, bulalas ni Isabel. Tulungan mo ko. Lumuhod si Wim sa tabi ni Alexander. Kailangan nating magsagawa ng CPR. Tumango si Isabel. Anong gagawin ko? Itagilid mo ng bahagya ang kanyang ulo. Utos ni Wim at sinunod iyon ni Isabel. Dapat kanina mo pa ito ginawa. Sabi ni Wim at ipinatong ang kamay sa dibdib ni Alexander. At paulit-ulit itong diniinan ng malakas at mabilis. Napalunok si Isabel at pinagmasdan si Alexander ng may pag-asa. Hingahan mo siya sa bibig at pisilin mo ang ilo. Sigaw ni Wim sa kanya. Agad na tumabi si Isabel sa asawa niya at pinisil ang ilong nito at binigyan ng hininga sa bibi. Ngunit hindi pa rin ito tumutugon. Hindi ito gumagalaw. Nabasag ang boses ni Isabel. Paulit-ulit nila itong ginawa kay Alexander. Palakas ng palakas at pabilis ng pabilis. At kasunod noon ay narinig nila ang mababaw na hininga ni Alexander. Napahinto si Isabel sa paghinga habang nakatingin sa kanyang asawa. Napalunok siya ng dahan-dahan at dinala niya ang kanyang nanginginig na kamay sa dibdib nito. Isabel, boses ni Celso, ang nagpabalik sa kanya sa kasalukuyan. Napatingin siya dito at ngumiti. Tumingin siya kay Alexander na nakangiting nakatingin sa kanya. Buong puso nitong inilahad ang kamay sa kanya at napabuntong hininga siya nang masilayan niya ang gwapo nitong mukha. Napakagwapo nitong tingnan sa dark na suit na may gray na kurbata. Ang buhok nito ay nakaistilo ng pagiging perpekto at wala itong balbas ngayon. Pinisil ni Alexander ang kamay niya at sinalubong ni Isabel ang mainit nitong titig. Ikaw ang pinakamagandang bride na nakita ko. Alexander, para akong balyena sa tabing daga. Lumapit sa kanya si Alexander at bumulong sa kanyang tenga. Gusto ko ang balyena sa tabing daga. Pinigilan ni Isabel ang mapangiti at umatras dito ng bahagya. Pagkaraan ng ilang sandali, sinimula na ng pari ang seremonya. Sa buong oras, ang mga mata ni Alexander ay nasa kanya. Parang hindi nito maalis ang tingin sa kanya. Nanatili itong nakatitig sa kanya. Ang seremonya ay nangyari sa isa-kisap mata. At makaraan ang ilang sandali ay natapos na. At dumating ang pinakamagandang bahagi. Ang halik sa kasal. Hinawakan ni Alexander ang kanyang kamay. Bago marahang inilapat ang mga labi sa kanya. Nanginig ang tuhod niya. Nang dumampi ang labi nito sa labi niya. Sa pangalawang pagkakataon. Iyon ang pinakapinong halik na natanggap niya mula kay Alexander. Sa akin ka lang, Isabel. Hinila siya ni Alexander sa isang mahigpit na yakap. Hindi na ako makapaghintay. Alexander, ibaba mo ako. Namumulang sigaw ni Isabel nang buhatin siya ni Alexander palabas ng simbahan. Alexander, ibaba mo ko. Pinagtitingin tayo ng mga tao. Hayaan mo sila. I don't give a damn. Sabi ni Alexander, bago sila tuluyang umalis. Nakarinig si Isabel ng mga sipol at hiyawan sa may bulwagan nang dumaan sila sa daan-daang mga bisita. Gumapang ang init sa pisngi niya habang pinagmamasdan sila ng lahat. Ilang sandali pa, bumukas ang pinto ng sasakyan at iniupo siya ni Alexander. Saan mo ko dadalhin? Tanong niya dito. Inistart ni Alexander ang makina at nagmaneho. Ngayon ang wedding night natin. I want to make it special for us. Matapos ang ilang milyang pagmamaneho, huminto sila sa harap ng isang dalawang palapag na bahay. Anong lugar ito? Walang sabi-sabing lumabas si Alexander at binuksan ang pinto sa side ni Isabel. Welcome sa bago nating beach house. Napabuntong hininga si Isabel nang matanaw niya ang napakagandang tanawin ng asul na karagatan. Ang mga alon ay humahampas sa dalampasigan. Nalanghap niya ang maalat na amoy ng tubig at nakinig sa huni ng ibon. Kailan mo ito ginawa? Hinawa ka ni Alexander ang kanyang mga kamay at hinila papasok ng bahay. Pagpasok sa loob, umalingaungaw sa hangin ang amoy ng mga bagong kasakapan at sariwang pintura. Halos tumigil ang tibok ng puso ni Isabel nang mapadpad ang kanyang mga mata sa mga mata ni Alexander na puno ng pagnanasa at hinaplos ang kanyang labi at tinitigan siya nito ng mabuti. Dahan-dahan niyang itinaas ang kamay niya at tinanggal ang suot nitong suit jacket. Dumaos-dos ang kamay nito sa likod niya at hinubad ang gaw niya. Nang hindi maputol, ang pagtama na kanilang mga mata. Kinalas niya ang kurbata nito at hinila at niyakap ng ilang saglit. Ramdam na ramdam nila ang tibok ng puso ng isa't isa. Mahal na mahal kita, Isabel. I'll never stop loving you. I've always wanted to make you mine. Nung unang araw na nasa sasakyan ka at hinila ka palabas. Wala kang malay sa aking mga bisig. Patuloy kitang pinagmamasdan ng ilang minuto. At inisip na patayin ka ng sandaling iyon. Pero paano ko papatayin? Ang babaeng nakatunaw sa puso ko. Sa unang pagkakataon. Nag-isip ako ng paraan. Para maging akin ka. Nag-isip ako ng paraan. Para manatili ka sa piling ko habang buhay. And that was the moment. When I decided to marry you. And sealed your fate with me. I love you, Isabel. Mahal na mahal din kita, Alexander. Nagdikit ang kanilang mga ulo at mainit na naghalika. Pumasok sila sa kwarto. Inalis ni Alexander ang damit niya bago ang sarili nito. Pwede mo bang patayin ang ilaw? Tanong ni Isabel, sabay baba ng tingin. Hinila siya ni Alexander at hinaplos ang kanyang baby ba. Ang ganda. Ang ganda-ganda mo. Gusto kong makita ang lahat while making love to you. Thank you guys for listening and watching. Hanggang sa muli.